ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating dakilang Diyos. Amen. Una po sa lahat, mga minamahal, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauukol lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos at lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin, amen, ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida and at ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. At magandang gabi po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeida family, sa ating pong mga beloved elders, na ating pong kapiling, sa ating pong mga beloved pastoral worker, amen, sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier, at ating pong beloved Ate Vine Nier, at sa ating pong mga minamahal mga bisita, praise the Lord po, sa ating mga minamahal mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa mapagpalang gabi po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. At ngayon po ay araw po ng Biyernes, amen. Ating pong Friday overnight worship, tayo muling pinagpala ng ating dakilang Diyos sapagkat muli tayo po ay idinako ng maluwalhati ng ating dakilang Diyos sa lugar na ito, amen, sa dakong ito upang atin siyang papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan, amen. Ang sabi po ng aklat ng mga awit sa kabanata ay 92, talatay 1 hanggang 2, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan upang magpakilala ng iyong kagandahang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi. Amen. Napakabuti ng ating dakilang Diyos. Kahit sinasabi po, mga minamahal, amen, wala tayong maigaganti, wala tayong maibabayad sa kagandahang loob ng ating dakilang Diyos. Amen. Ang ating dakilang Diyos, binago ang ating mga buhay. Amen. Pinagaling ang ating mga karamdaman. Pinagpala tayong lubos ng ating dakilang Diyos. Yung mga wasak na sahanan, binuumuli ng ating dakilang Diyos. Amen? Lahat tayo pinagpala sa dinami-rami ng tao sa buong mundo, mga minamahal. Tayo ang pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos. Isa tayo sa tinawag, pinili ng ating dakilang Diyos upang atin siyang papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Amen? Ang pagpupuri, mga minamahal, amen, ang pag-awit ng mga papuring awitin, ito po ay kinalulugdan ng ating dakilang Diyos. Sa langit po, mga minamahal, ang mga anak ng Diyos hindi po tumitigil sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen. Hindi tumitigil, kahit isang segundo, mga minamahal, tuloy-tuloy ang pagpupuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen. Kahit ang ating dakilang Diyos, sabi nga po, mga minamahal, ay nananahan, amen, sa kalagitnaan ng pagpupuri ng mga anak ng Diyos. Kahit kung tayo magpupuri, mga minamahal, amen, ang ating dakilang Diyos, kasama po natin, mga minamahal, amen. At kung kasama po natin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, lahat ng ating mga karamdaman, lahat ng ating mga problema na ating daladala, mga karamdaman, mga minamahal, yan po ay aalisin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Katulad nga po ng puno, ang puno kapag nagpuri, mga minamahal, amen, kapag ito'y nagpupuri, nauhulog ang mga tuyong dahon, mga tuyong sanga. Katulad ng ating mga karamdaman, mga minamahal, ito rin po ay mahuhulog gaya ng tuyong dahon at tuyong sanga kapag tayo po ay nagpuri sa ating dakilang Diyos. Amen? Purihin po natin ating dakilang Diyos ng ating buong puso, mga minamahal. Amen? Nang may kagalakan, hindi napipilitan. Kailangan ang pagpupuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Kailangan, mga minamahal, galing sa puso. At nais ng ating dakilang Diyos, yung ating pagpupuri, kailangan maingay, mga minamahal. Amen? Hindi tahimik na pagpupuri. Talagang sumisigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Amen. Ito po ang kinalulugdan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. At bago po tayo magpuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, ang lahat po ay inihiling na tumayo. Tayo po'y tumayo, ating itaas mga kamay, ipikit ang mga mata, sama-sama po tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala naming Ama, Diyos na magapangyarihan sa lahat.
aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Maraming pong salamat, mahal na Panginoon. Hallelujah. Sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin, kami maluwalhating nakarating sa dakong ito, o Panginoon, sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkakalo mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod sa kalayaan, na kami patuloy makapagpuri, makapagpasalamat, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. At kami po ay nagkakaisa, o Panginoon, dumudulog po sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi, nagsusumamo, o Panginoon. Kami humihingi ng habag, o Panginoon. Kabagan mo po kami, hallelujah, at kami patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugumagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po, Panginoon, bawat yugto ng iyong banal na gawain, hallelujah. Mula po sa mga congregational singing, joyful solemn, Panginoon, sa mga beloved song leader, beloved assist, sa aming mga minamahal, mga kapatid, Panginoon, mabibigyan ng pagkakataon, makapagpasalamat, makapagpatutuo, samahan mo po sila sa mag-assist sa pagpapatutuo, i-guide mo po mga minamahal ang mga kukuha ng magpapatutuo, o Panginoon, sa mga papuring awitin, espesyal na awitin aming iaalay sa iyo, o Panginoon, hallelujah, mula po sa kapunan ng beloved youth and singers choir and beloved adults choir, Panginoon, hallelujah. Lakipan mo po, Panginoon, hallelujah, ng iyong kapangyarihan. Samahan mo po kami, Panginoon. Kailangan ka namin, Panginoon, hallelujah. Kumilos ka sa aming kalagitnaan, iyong ibuhyong matamis at banal na presensya. Purpusin mo po kaming lahat ng iyong Santong Espiritu. Hipuin mo po ang bawat puso ng isa, Panginoon. Hallelujah. Lalo lang mga aanlangan sa pagbibigay ng kanilang kasampung bahagi at handog. Pagpalain mo po, Panginoon, ang mga nais magbigay, subalit walang maibigay. Pagkalooban mo po sila ng trabaho, negosyo, pagkakakitaan, Panginoon. Pagpalain mo po yung matatapat na mga anak, Panginoon, na patuloy mo po silang pag-ingat ang 10 ng kanilang mahal sa buhay. Pagpalain mo po kanilang negosyo, trabaho, Panginoon, at higit sa lahat, Panginoon, hallelujah, patuloy mo po silang panghawakan hanggang simuling pagbabalik, Panginoon, higit sa lahat, Panginoon, sa ebanghelyo ng kaligtasan na dadalhin ng aming pinagpalang mga aral sa araw na ito. Ikaw po maglagay, Panginoon, magbigay ng mensahe na aming mapag-aaralan, Panginoon. Lakipan mo po ito ng kapangyarihan. Buksan mo po pang unawa kaisipan ng matagapakinig sa ebanghelyo ng kaligtasan. Ito po'y tumimo sa aming mga puso't isipan, maipamuhay ang iyong banal na salita sa aming po mga minamahal, mga kapatid, Panginoon, na naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa. Ingatan mo po sila, Panginoon, paratingin mo po na maluwalhati sa iyong banal na gawain, i-provide mo po kanilang pamasay, kanilang sasakyan, at sa pangkalatang dalangin na aming pong dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Amen. At sa ating pong mga puring awitin. At narito po ang ating pong beloved elder, beloved brother Jan Aquino. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, ating beloved Brother Alvin. Praise God. Sa moros mo yun, mahal. Bago tayo mag-awit ng husay, awit tayo pumanay mawit. Magbusa ng panal, awit ng malumanay na awitin sa ating mga praise. Praise God. Hallelujah. QG. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, gumikilos ka sa aming pagsambahan at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo
kami magsama-sama. Kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin, pag-ibig na Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakil sa lahat. As we God obey your Spirit work within us, as we God may we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we came, will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases, His mercies never come to an end. They're new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. As we God may your Spirit work within us, as we God may we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we came, will be blessed because we came. That steadfast love from the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness.
is, oh Lord, release thy faith, oh name. I live for those Jesus, they under. I live for those weak who come one way. That sweet old spirit will I obey. I live for those Jesus, they under. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than love. Lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. I'll live for those Jesus, they outdo them. I'll live for those Jesus who come one day. That sweet old spirit will I obey. I'll live for those Jesus, they outdo them. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than love. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. I live for those Jesus, they outdo them. I live for those Jesus who come one day. That sweet old spirit will I obey. I live for those Jesus, they outdo them. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do as you commands me, and the world shall hold. He's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do as you commands me, and the world shall go. He's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do as he commands me, and the world shall go.
He's the joy of living. He's everything to me. Jesus, the joy of living. He's everything to me. Oh, Jesus, the joy of living. He's everything to me. I will do as He commands me, and the world salvos. Lord, hallelujah. He is the joy of living. He's everything to me. Jesus, the joy of living. He's everything to me. Oh, Jesus, the joy of living. He's everything to me. I will do as He commands me, and the world is salvation. He is the joy of living. He's everything to me. Jesus, the joy of living. He's everything to me. I'll just keep thirsting my Lord. Say walk alone. I'll just keep thirsting my Lord. Forgiving song. The storm louder in the sky. Oh, what a heavenly realm. I'll just keep thirsting my Lord. He would never fail. I'll just keep thirsting my Lord as He walk alone. I'll just keep thirsting my Lord. Forgiving song. Those storm louder in the sky. Oh, what a heavenly realm. I'll just keep thirsting my Lord. He would never fail. And simply pouring, simply pouring. I can count on Him to the very end. Those storm louder in the sky. Oh, but a heavenly realm. I'll just keep thirsting my Lord. He would never fail. And simply pouring, simply pouring. I can count on Him to the very end. The storm louder in the sky. Oh, what a heavenly realm. Oh, just keep thirsting my Lord. He would never fail. I'll just keep thirsting my Lord as He walk alone. I'll just keep thirsting my Lord. Forgiving song. Don't storm louder in the sky. Oh, what a heavenly realm. I'll just keep thirsting my Lord. He would never fail. Hands to people rain. Sets to people rain. I can count on Him to the very end. The storm louder in the sky. Oh, what a heavenly realm. I'll just keep thirsting my Lord. He would never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo man, humagdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya, ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo man,
Magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon, kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, love Him more and more. Jesus saves and gives me, and is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, love Him more and more. Jesus saves and gives me, and is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and is the one living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost in sin, I had been sweetened to save my very soul, and know that but Jesus came to me, and by His grace I breathe. Now He ran, so He ran down. Once I was lost and sin, I had been sweetened
say my favorite song and all that but Jesus came to me. In my screams I breathe. Oh, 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 now different. Oh, so different now. It's different now. Since he my soul, it's different now. My blood I'm home. Satan and me, but Jesus rescued me. Oh, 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 now different. Oh, so different now. I went to the church one day to hear them sing and pray. The preacher grimly brings the gospel through. Ooh, he said you must repent, so down the hills I'll wait. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. It's different now. Since he my soul, it's different now. By his blood I'm whole. Satan and me, but Jesus rescued me. Oh, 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 now different. Oh, so different now. I went to the church one day to hear them sing and pray. The preacher grimly brings the gospel through. Ooh, he said you must repent, and down the hills I went. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. It's different now. Since he my soul, it's different now. By his blood I'm whole. Satan and me, but Jesus rescued me. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. Do your hand, the mighty Lord, on the rain. Leo walked the four hands on the prairie. Lord, you for the mountain, rains and the mountain. My Lord, keep your mighty hand on me. You lay your hand, mighty Lord, on the rain. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you put for the mountain, raise out the mountain. My Lord, keep your mighty hand on me. You dance the clouds, made the rain. From the rain you made a sea. From the sea formed the cloud to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, we give your precious hand on me. You lay your hand, the mighty Lord, on the rain. Lay your wonderful hands on the prairie.
Lord, you for the fountain, raise up the mountain. Lord, keep your mighty hand on me. You touch the clouds, made a rain. From the rain you made a sea. From the sea formed the cloud. Give us life about a thee. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on. Holy, holy is your name, mighty God indeed. Your connections from ages past, and now He touches me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God who's born. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. There's happiness within my soul, where God has chosen me to be part of His master plan. How glorious this will be. Jesus, there's Jesus, the promise of God who's people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. Holy, holy is your name, mighty God indeed. Your good nations from ages past, and now He touches me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God who's people. Oh, Jesus, the promise of God to be. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the price and earn that I go through. To be and I want you, and I don't worthy. Just a little spot in heaven close to you. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the price and hurt that I go through. To be and I want you, and I don't worthy. Just a little spot in heaven close to you. Oh, precious Lord, give me that on past the behind. Oh, there must be others where you and I. But if you can, Lord, this what I have you do. Save a little spot in heaven close to you. I think out so long ago, I got acquainted. And as time goes by, the love in my heart grows. If He's an asking too much, Lord, to please me. Just a little spot in heaven close to you. Oh, precious Lord, give me that on that's the behind. Oh, there must be others where you and I. But if you can, Lord, here's what I have you do. Save a little spot in heaven close to you. Oh, gracious Lord, give me that on past the behind. Oh, there must be others where you and I. But if you can, Lord, this what I have you do.
they will lead us on in heaven close to you. Sa aking kahinaan, oh, wala kong simondulan. Puso'y may kapayapaan pag ikaw laging tatbang. Oh, Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y hilapit mo ang aking buhay, o Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. Buhay ko pag nagwakas, anak ko iyong dinawa. Iwanan doon sa hirap, uuwi sa bayang Marilan. Oh, Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, o Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. Sa aking kahinaan, sunod-hali, oh, palagusin mo tunay. Puso'y may kapayapaan pag ikaw laging takbang. Oh, Jesus, dinadalangin ko, Jesus, sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, o Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Sipan ay laging litong-litong sunod-hali. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, titiyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging basa, tila ba wala nang katapusan. Nang si Kristo at pinatagpuan, lahat ng hirap hinapatan. Buhay ko'y binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, di ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya tanglang sa aking landas.
pag-ibig niya laging namamalas. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap pinaparang, buhay ko'y natin binago niya dudahan. O Kristo'y salamat sa iyong magmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap hinaparang, buhay ko'y natin binago niya dudahan. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, di ako'y ligtas. Yes, Lord, hallelujah. Buhay ko, Kristo ang may hawak. Liwanag niya tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya laging namamalas. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap hinaparang, buhay ko'y nahin binago niya dudahan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap hinaparang, buhay ko'y narin binago niya dudahan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Kay ganda ng umaga, kisaya ng buhay ko at kisaya lang. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. Kay ganda ng umaga kung si Kristo na iyong kasama. Tulad ng isang umaga, may liwanag ng buhay ko ngayon sa halik. Galing din sa kaliwan, punong-punong hirap at pagdurusahan. Sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Naging maganda ang umaga kung si Kristo na iyong kasama. Diyan tanging daan ang katotohanan. Sa piling mo walang hanggang buhay. Ang mundo ko punong-puno ng gulat. Ulap man ay maklim at gabi may rito, may umaga pa rin darating. Dahil si Kristo kapiling. Yes, Lord, hallelujah. Kay ganda ng umaga, kisaya ng buhay ko at isila. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. Kay ganda ng umaga kung si Kristo na isama sa haliw. Tulad ng nagsang umaga, may liwanag ng buhay ko ngayon. Galing din sa kaliman, punong-puno ng hirap at pagdurusahan. Sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Maganda ang umaga si Kristo na
kasama. Siyang tanging daan ng katotohanan, sa piling niya'y mawalang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulay. Ulap man ay magdilim at gabi may dumating, may umaga pa rin darating. Dahil si Kristo napiling, siyang tanging daan ng katotohanan, piling niya'y mawalang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulay. Ulap man ay magdilim at gabi, may umaga pa rin darating. Nang dahil si Kristo napiling, halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang magkasama ang Diyos ilan pa man. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang magkasama ang Diyos ilan pa man. Diyos, purihin ka, Diyos na dakila, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. Tayo'y niligtas, tayo'y dinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang magkasama ang Diyos ilan pa man. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa amin upang magkasama ang Diyos ilan pa man. Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Tanging ikaw lamang ang papupurihan ko. Kami niligtas at tayo'y dinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, ilaan sa atin upang magkasama ang Diyos ilan pa man. O Kristo, tunay na dakila, binigyan pansin ang katulad ko. Buhohin at umong mga kasalanan mo at pagpilubos iyong binago. O Kristo, tunay na dakila,
dakila, binigyan pansin ang isang katulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko at nagilubos iyong binago. Magmula na makilala ka, ang buhay ko anong siya. Magmula na tanggapin kita sa halin ang buhay ko. Handong sila, O Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang katulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko at nagilubos ngayong binago. O Kristo, tunay na dakila, binigyan pansin ang salat ko. Ako mo mga kasalanan ko at nagilubos ngayong binago. O Kristo, pangako mo di ako iiwanan at ika'y sasagi saan man ako bumaroon. O Kristo, pangako mo di ako iiwanan at ika'y sasagi saan man ako bumaroon. Kahit saan man ako bumaroon, di ako mangangamba dahil kasama ka. Ako'y lagi natin wala sa'yo yun. Nalalagi ka sa'kin, pinahan. O Kristo, pangako mo di ako iiwanan at ika'y sa akin saan man ako humaroon. O Kristo, pangako mo di ako iiwanan at ika'y sa akin saan man ako humaroon. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang umaalalay, walang gumagabay, hirap at suliranin ang laging tanda. Sinikap kong lutasin ngunit bigong tunan. Ngayon kasama ka, buhay ko'y gumanda, binigyan mo ng kulay, pinustos ng pag-asa, hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng silahan. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumba, iyong pinawit. Kaya't ang hawit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, pag-asa ng pag-ibig.
ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y sumaya, lungkot ay naglaho. Binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumang iyong binawi, kaya't ang awit kong ito ay alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang binigay mo, sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisip kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, ibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, tumatay ka dahil sa sala ko. Ano ang may gaganti ko. Ang araw ay napakalapit na, gabi iyong kukunin na, at amin ka nang makikita, at tayo'y magsama-sama. It's Lord, hallelujah. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, tumatay ka dahil sa sala ko. Ano ang may gaganti ko. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang binigay mo, sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin ko lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko. Ano ang may gaganti ko. Listen, hallelujah. Lahat ibinigay mo, pati na ng buhay mo, tumatay ka sa sala ko. Ano ang may gaganti ko. O napagkaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid, ang nagkakaisa lagi sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, isa'y wala ng pera, hindi ba't laging masaya? Is Lord, hallelujah. Ganyan nga ang buhay ko na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Kung napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasisabay, ang nagkakaisa laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, minsan wala ng pera, hindi ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay ko na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y nagbabatihan. Di nag-iingitan, iwasan ng tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap puri, kay sarap umawi, Diyos nating Ama sa langit. Hinipon niya tayong magkakabagin, upang magkasama-sama ukay ligaya. At sa araw ng ito tayo'y sama-samang nagpupuri,
Ika'y ligaya, amen, hallelujah. At sa araw ng ito tayo'y sama-sama nagbubuhay. Ika'y ligaya. At sa araw ng ito tayo'y magkasama. Ika'y ligayin natin ng si Kristo. Ika'y ligayin natin ng si Kristo. Ika'y ligayin natin ng si Kristo. Ay kasama. Huwag ka nang mga bagong si Kristo na iyong kasama. Pag-iingat niya'y maya't-maya ipamamahal sa'yo. Pag isa pagsubok ay hindi kanya pababayaan. Pagkat siya ang nangako, hindi kanya iiwanan. Lord, hallelujah. Manampalataya sa nag-isang ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Lord, hallelujah. Pangambay ng magdali sa puso, lito siyang katis. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanya pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-isang ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso ang kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanyan papawin sa'yo. Who serves beyond your handle, my heart. Try me and my Lord, and see if really some way can reason me. Leads me in the way, oh Lord. Leads me in the way, oh Lord. Leads me in the way everlasting. Oh, search beyond and oh, my heart. Try me and oh, my Lord, and see if there be some way can resend me. Leads me in the way, oh Lord. Leads me in the way, oh Lord. Leads me in the way everlasting. Pupurihin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kagalakan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Paglilingkuran kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay
sa aming buhay. Sasambahin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilang banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Aawitan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilang banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay, Lord, hallelujah. At kapayapaan, may bagong buhay sa Espiritu Tanan. May bagong buhay, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May pagpapala, Lord God, hallelujah, sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala sa Espiritong Banal. May pagpapala, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May kaligtasan sa Panginoon. May kaligtasan at kapayapaan. May kaligtasan sa Espiritu Tanan. May kaligtasan, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. You left the piano under my way. He planted my feet out on the highway, and it's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 left me up, you left me up under my way. He planted my feet out on the highway, and it's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 left me up, happy, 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 happy the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing is a word. I want you to know how happy and well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 Lord, hallelujah. Happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing is a word. I want you to know how happy and well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 Lord, hallelujah. Happy in the Lord. Praise God and appreciate, believing is a word. I want you to know how happy and well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Lord, I will think, yes, I will think what you want me to think. And I will say, yes, I will say what you want me to say. You must wait,
wait on the Lord. You must wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to do, what to say, what to do, where have to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will go, yes, I will go where you want me to go. You must wait on the Lord. You must wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to think, what to say, what to do, where have to go. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to keep on your life. I'm blessed 'cause He walks with me and leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. And I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to keep on your life. I'm blessed 'cause He walks with me and leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. And I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to keep on your life. I'm blessed 'cause He walks with me and leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Oh, I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to keep on your life. I'm blessed 'cause He walks with me and leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brethren? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Oh, I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to keep on your life. I'm blessed 'cause He walks with me and leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, Christian? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Oh, napaka-buri mo sa akin. Hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Pagkila, pagsasalamat ang hihandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarapa, natatalo sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo'y kailan may dakilang pagsasalamat ang iyahan mo. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig ko sa'yo. Para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko'y dati-dati puno ng gulo. Hindi alam ang pinagmulan, lalo't higit ang patutunguhan. Subalit nang makilala kita na ang katotohanan na buhay, ano pa ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibinigay, dulot mo'y magsaganang buhay. Dakilang pagsasalamat ang ihandog kong dunay. Dakilang
pasasalamat ang iyahandog. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan ang ibig kong para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang iyahandog. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan ang ibig kong para sa iyo ang aking awitin. Di ko man maunawaan ang iyong kabutihan, ang puso ko'y nagagalan at di ko ito maihayag. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kagalakan. At ngayon ako'y natutong umawit ng pasasalamat sa ating Diyos na tagapagligtas. Ikaw lamang ang ibigin at paglilingkuran ng tapat. Dakilang pasasalamat ang iyahandog. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig kong para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang iyahandog. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig ko para sa iyo ang aking awitin. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na walang hanggang. Magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na walang hanggan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama sa buong katawan. Nadarama sa kamay, nadarama sa isip, nadarama sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama sa buong katawan. Nadarama sa kamay, nadarama sa isip, nadarama sa buong katawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Ang wala nang tanggapin ko si Jesucristo, may kagalakan sa aking puso. I have what you believe in my heart. I have you believe in my heart. Since Jesus set me free, I have you believe in my heart. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, may kawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Sino nga akong babalik dito upang tayo kukunin at dadalhin niya sa kaharian,
sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ngalak ng Panginoon ay kalakasan, ngalak ng Panginoon ay kalakasan, ngalak ng Panginoon ay kalakas, ngalak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla at maglingkod ka sa Diyos, kung nais bigla at maglingkod ka sa Diyos, kung nais bigla at maglingkod ka sa kanak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla at magpuri ka sa Diyos, kung nais bigla at magpuri ka sa Diyos, kung nais bigla at magpuri ka sa kanak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla kawitan mo ang Diyos, kung nais bigla kawitan mo ang Diyos, kung nais bigla kawitan mo, kalat ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigalak magtapat ka sa Diyos, kung nais bigalak magtapat ka sa Diyos, kung nais bigalak magtapat ka sa kalat ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigalak purihin mo ang Diyos, kung nais bigalak purihin mo ang Diyos, kung nais bigalak purihin mo ang Diyos, kalat ng Panginoon ay kalakasan. Lakad-lakad wag gumbo, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumay ay mayroon. Lakad-lakad wag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Dinig ng awiran siyang naririnig, kawal ng katotohanan siyang sa larangan ng digmaan. Watawat ay pag-ibig, tayo makisama. Ben, hallelujah! Lakad-lakad wag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. To glorify His name, we come to glorify His name, we come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name, we come to praise Him and to praise, we come to praise our coming King, we come to praise Him and to praise, we come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah is the coming King, for Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah is the coming King, for Jesus Christ the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. Amen. In the name of Jesus, the demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, and tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I am free. Jesus, give me victory. Glory, glory. Hallelujah, and song. And for me, well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. It's not by mine, nor by power, and by my spirit, send the Lord. It's not by mine, nor by power, and by my spirit, send the Lord. To this mountain shall be removed, this mountain shall be removed, to this mountain shall be removed, and by my spirit, send the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout to victory. I'm on my way to heaven, shout to victory. I'm on my way to heaven, shout to victory. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. Oh, bomb being said, bomb being said, bomb being said. It's all over me. Oh, bomb being said. Jesus, bomb being said. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Press his soul over me. Oh, bombing said, bombing said, his soul over me. Oh, bombing said, Jesus, bombing said, his bombing my soul. Keep singing, shouting for Jesus. Some people understand me, Jesus, save my soul. It's bombing, it's bombing my soul. Keep singing and shouting for Jesus, save me home. Some people understand me, Jesus, save my soul. It's bombing my soul. He's the King of kings, He's the Lord of lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is written, that's His soul leading. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His soul leading. Bless His soul leading. Palakpakan po natin ng malakas ang ating lahat. Magsabi ng praise the Lord. Hallelujah. And praise God sa nito. Ang kapos sa mga papuring awitin. Mamasayang awitin sa ating pinakamalap sa praise God. Sa moros sa minahal. Tabi tuloy na sa mga minumahal. At tabi tuloy na sa mga ngayon. Tabi dadako na sa ating mga malumanin awitin. Tabi dadalhin po nating beloved elder, mga kapatid beloved brother Alvin Reyes in praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po. Ating po beloved elder, beloved Brother John Aquino, sa panguna po sa atin po sa mga joyful songs. At bago po tayo mga minamahal, magpatuloy po sa ating pong pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Tayo po muli ay sama-samang dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Amen. Tayo po ay humingi, amen, ang habag sa ating dakilang Diyos na tayo po'y samahan sa ating pong pagpupuri. Hallelujah, hallelujah. O dahil mapag-ala namin Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo sa urang dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. Maraming pong salamat mahal na Panginoon sa pag-iingat mo po sa bawat sa amin kami malulhating nakarating sa dakong ito, sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkakaloob mo po sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Hallelujah. Kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan, o malapinoon. Muli kami nagpapakumbaba sa iyong banal na harapan. Kami humihingi ng habag, o malapinoon. Kami nagsusumamo, malapinoon. Hallelujah, na kami iyong patawarin sa lahat ng aming mga pagkukulang. Saan man kami nasumpungan, sa mga oras di po namin nababantian ang aming mga sarili, malapinoon. Kabagan mo po kami patawarin, hugas sa linisin ng iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po malapinoon, bawat papuring awitin aming iaalay sa iyo. Maging ang iyong abang lingkod, gamitin mo lamang pong daluyan na masaganang pagpapala, malapinoon. Mahabag ka po sa bawat sa amin, kumilos ka po sa aming kalagitnaan, iyong ibuos ang iyong matamis at banal na presensya. Puspusin mo po kaming lahat ng Santong Espiritu, malapinoon. Hallelujah. At sa panggalatang dalangin na aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Oh Lord, my God, when I in awesome wonder consider all the words thy hands have made.
start. I hear the rolling thunder, and I pass throughout the universe display. Then sings my soul, my Savior God to thee. How great thou art! How great thou art! Then sings my soul, my Savior God to thee. Ooh, how great thou art! How great thou art! When Christ shall come with shout of acclamation and take me home, what joy shall fill my heart. Then I shall bow in humble adoration and they proclaim, my God, how great thou art! Then sings my soul, my Savior God to thee. Ooh, how great thou art! How great thou art! Then sings my soul, my Savior God to thee. Oh, how great thou art! How great thou art! Pinupuri kita sinasamba, dakilang Diyos, dakilang Diyos. Pinupuri kita sinasamba, dakila ka, Panginoon. Dakilang Diyos, kung
mamalas ang kariktan ng iyong mga kawan. Araw, buwan, bituin lahat ng bagay, lahat ng iyay likha ng iyong kamay. Pinupuri kita, sinasamba. Dakilang Diyos, dakilang Diyos, pinupuri kita, sinasamba. Dakila ka, Panginoon. Oh, kahangahangang tunay na kaibigan si Jesus. Langit ay kusang nilisan upang tayo'y matubos. Dakila ang pag-ibig ni Jesus, akong makasalanay tinubos. Maging sa lupa, sa langit man, siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, kung aawitin, dakila niyang pagmamahal. Nakilala ko si Kristo, ng pag-asa'y madilim. Buhay ko'y kanyang pinako, nagliwanag, nagdigdig. Dakila ang pag-ibig ni Jesus, akong makasalanay tinubos. Maging sa lupa at sa langit man, siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin,
Dakila ang pag-ibig ni Jesus. Akong makasalanay pinubod, maging sa lupa at sa langit man. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Oh, kahagahangang tunay na kaibigan si Jesus. Langit ay kusang nilisan upang tayo'y matubod. Dakila ang pag-ibig ni Jesus. Akong makasalanay tinubod, maging sa lupa at sa langit man. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila ng pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Dakila ang pag-ibig ni Jesus. Hallelujah. Akong makasalanay tinubos, maging sa lupa at sa langit man. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila ng pagmamahal. Mundo man maangkin po, kung mawawalan sa'yo, kahit maghirap man ako, huwag nilang malalayo sa'yo. Matatapos din ito sa oras ng pagbabalik mo. Kung magpatuloy lang ako sa paglilingkod sa'yo, kaligayahan
kaligayahan ko. Ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo. Ang siyang panghahawakan ko. Kaligayahan ko. Ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo. Ang siyang panghahawakan ko. Buhay ko'y binago mo. Hallelujah. Nang lumapit ako sa'yo. O Jesus, dinggin mo at panghawakan mo ako. Sa talikod ako. Saan ako tutubo? Ikaw lang ang buhay ko. Yan ang pangako ko sa'yo. Kaligayahan ko. Hallelujah. Ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo. Ang siyang panghahawakan ko. Hallelujah. Kaligayahan ko. Ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo. Ang siyang panghahawakan ko. Kaligayahan ko. Hallelujah. Ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo. Ang siyang panghahawakan ko. Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoon, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Binago mo ang buhay ko. Sa'yo
buhay ko'y gulong-gulong. Kaya naman, Panginoon, ang buhay ko'y laan sa'yo, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoon, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, Panginoon. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, Panginoon. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikat. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil tayo ay mahal niya. Ano man ang ibig mo'y ibibigay para sa iyong kaligtasan. Hindi kanya pababayaan at hindi kanya iiwanan. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikat. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil tayo ay mahal niya. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil tayo ay mahal na. Paglilingkuran kita, O Jesus, usigin man dahil sa ngalan mo. Pagkatunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin.
at ang buhay ko'y laging laan sa'yo. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo. Pagkatunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y laging laan sa'yo. Ako raw ay nagbibiro, di raw totoo, buhay na walang hanggan, buhat sa'yo. Kahit patuloy na nilalain, pagpapuri di ipagpapalit, at kahit ano pa ang sabihin nila, oh, paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo. Pagkatunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y laging laan sa'yo. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo. Pagkatunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y laging laan sa'yo. Kaligtasan ay nakamit, pag-ibig mo'y di pinagkain, kasalanan pinatawad, inugasan. Ikaw pa rin aking pupurihin, magmula ngayon at magpakailan pa man. Oh, paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo. Pagkatunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y laging laan sa'yo. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo. Pagkatunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y laging laan sa'yo. Nagsimula ang aking buhay, magbuhat ng siya ay matagpuan. Si Jesus ang siyang kaligtasan, nilinisan aking kasalanan. Ang puso ko'y ginising niya sa tamis ng kanyang presensya. Nagkaroon
ng bagong pag-asa, nalimutan mga problema. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-isa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Nagsimula ang aking buhay, magbuhat na siya ay matagpuan. Si Jesus ang siyang kaligtasan, nilinis ang aking kasalanan. Ang puso ko'y kinising niya sa tabis ng kanyang presensya. Nagkaroon ng bagong pag-asa, nalimutan mga problema. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Hindi ako ngayon nag-iisa. Ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay magpakailanpaman. Buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Hindi ako ngayon nag-iisa. Ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay magpakailanpaman. Buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Sa sandaling ako'y nag-iisa, ibig ko na sanang makapiling ka. Damdamin ko'y andong sigla. Buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Hindi ako ngayon nag-iisa.
ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay, magpakailan pa man, buhat lang tayo'y ginawang kapiling niya. Ang buhay ko nooy kasamaan, ibig ko na sanang ako ay magbago, magbuhat ng aking matagpuan. Pag-ibig ni Jesus, tunay na walang hanggan. Hindi ako ngayon nag-iisa, ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay, magpakailan pa man, buhat lang tayo'y ginawang kapiling niya. Sa mundo ako'y parang nag-iisa, sa akin walang nagpapahalaga. Sa mundo'y kabilang at dito'y tumatahan, at ikaw ang siyang nagturo na muling ipanganak. Di ko sukat akalaing mababago mo ang buhay ko ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, ang paniging binulat mo ay aking napatunayang iganda pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Nang si Kristo'y makilala lubusan, buong buhay ko'y binago niya tunay. Nung una'y may nagsabing mababago mo ako, siya'y aking tinawanan. Ang mali pala'y ako, di ko sukat akalaing mababago mo ang buhay ko ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, ang paningin minulat mo ay aking napatunayang iganda pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Di ko sukat akalaing mababago mo ang buhay ko ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, ang paningin minulat mo ay aking napatunayang iganda pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Di ko sukat akalaing mababago mo ang buhay ko ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, ang paningin minulat mo ay aking napatunayang iganda pala ng isang nilikha mo.
O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Di ko sukat nakalaing mababago mo ang buhay ko ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, ang paniging minulat mo ay aking napatunay ang giganda pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Ngayong mga huling araw, anong laking kagalakan, malapit nang maghari ang hari ng mga haring mangaral. Siya'y darating, siya'y darating, may halak na sasalubungin. Maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. Ang sakay Kristong na hindi, sila'y magbabangong muli, at sila'y tatanggapin sa dakong inilaan sa atin. Siya'y darating, siya'y darating, may galak na sasalubungin. Maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. Siya'y darating, siya'y darating, may galak na sasalubungin. Maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. Nung una kitang matagpuan, ako ay nag-alinlangan. Subalit ako'y hindi mapalagay na di ka muling balikan. Nung una kitang matagpuan, ako ay nag-alinlangan. Subalit ako'y hindi mapalagay na di ka muling balikan. Kagalakan na naman sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig.
sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig ay di ko malilimutan. Panginoon, salamat sa iyo. Binago mong lubos ang buhay ko. Ayoko nang lumayo pa sa iyo. O Jesus, paghawakan mo ako. Kagalakan na dama ko. Sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig ay di ko malilimutan. Kagalakan na dama ko. Sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig ay di ko malilimutan. Ay di ko malilimutan. Ay di ko malilimutan. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Amen, hallelujah. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but I wasn't within. Ooh, I pulled a lot of friends of mine. They thought I have a peace of mind, but I never had a thing till I opened up and let Jesus in. And I say, Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Hallelujah. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. I know that someday, oh, I'll be there. I know that someday I'll be with Him where there's no sorrow, no pain, no sickness, but happiness. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Praise the Lord, oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. I was not worthy then, for I was a sinner. My destiny was a burning hell. But Jesus came to me, and
He has saved me. Now I am free from the burning hell. Thank you so much, there is Jesus. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Praise the Lord, oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. There are some things I may not know. There are some places that I can't go, but I am sure of this one thing. My God is real, for I can feel Him deep in my soul. My God is real, hallelujah, He's real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. His love for me is like to gold. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. Some folks may doubt, some folks may scorn, or can go on and leave me alone. But as for me, I'll take God's part. My God is real, for can feel Him deep in my heart. My God is real, He's real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. His love for me is like to gold. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. Once my life is easy, nothing satisfies. Peace of mind I couldn't find, no matter how I try. But then one day I met you, Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change. A great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change. A great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. Been a great change. Oh, do you know who Jesus is? The man from Galilee. Made the lame to walk again, and the blind eyes to see. Some say He was a good man who walked the earthly shore. Well, cry Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way. God's fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace is here. Well, cry Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way. God's fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace is here. Well, cry Jesus, my Lord and my God. I'm blessed
And I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed. And I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed. And I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, 'cause He promised me to give a new life. Yes, I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? You're blessed, you're blessed, you're blessed. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the work of the enemy. In a difficult tower, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. Come on and shout from the mountain top, hallelujah, proclaim it on the city street. Sing everywhere you go, tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. A peace on earth, goodwill towards men, singing angels long ago. And they proclaim the Son of God to the shepherds down below. Oh, Jesus came and went away to some that were with Him. I'm here to tell the whole wide world that Jesus is coming again. Come on and shout from the mountain top, hallelujah, proclaim it on the city street. Sing everywhere you go, tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. There was a crowd gathered around from all over town and came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost been poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew at Pentecost, praise God, blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. The word today, as the prophet Joel said it would do, will be the day of Pentecost. It's for you and the children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never, never be the same again. And the wind that blew on Pentecost, it's blowing and blowing again. Hallelujah. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Oh, just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Oh, Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Amen! Kasalanan ay huwagsi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba,
upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na. Amen, hallelujah. Kapatid, handa ka naman. Kasalanan ay iwakti, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. If the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me. Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, it's bubbling up inside. It's bubbling up inside, it's bubbling up inside. It's all over me, it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, that Jesus saved my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, that Jesus saved my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. We give double honor and respect to our beloved parents in the Lord, and we cherish the blessed preachings and teachings to our dearly beloved Pastor Evangelist Wilde Estrada Almeida and our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Hallelujah. Greetings from the whole Almeida family, to our beloved ordained preacher, to our beloved elders, to our beloved brethren, to our visitors. Hallelujah. Tunay na tayo pinagpala ng Diyos sa isang pinagpalang hating gabi po sa ating lahat. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Napakabuti muli ng ating dakilang Diyos sa ating mga buhay. Hallelujah. At tayo minamahal ay dadako po minamahal muli sa pagbabahagi ng mga buhay na patotoo, mga pinagpalang patotoo ng mga anak ng Diyos. Hallelujah. Tunay minamahal na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon na muli nating makikita ang mga bagay na kamanghamanghang gawa ng ating dakilang Diyos. Para po sa kapakanan natin mga minamahal na bisita, kung mayroon man po tayong mga bisita, hallelujah, welcome na welcome po kayo sa gawain natin pinakamamahal na Panginoon, lalo na po sa mga beloved viewers. Hallelujah, tunay na inyong pagpapanood at pagparito ay talagang grabing pagpapala na nagmumula sa Diyos.
Hallelujah. Lubos po kayong pinagpala dahil sa grabing pag-ibig sa inyo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po sa buong magdamag, wala tayong magagawin. Kagaya ng ginawa natin kanina, minamahal, talagang simula nang tayo umawit ng mga joyful at mga solemn sa buhay na ating sa buong magdamag ang gagawin natin kundi walang iba kundi papurihan ang ating dakilang Diyos. Lalo ngayon minamahal, ito'y bahagi ng pagpapatotoo, ito pa rin ay pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At minamahal, hallelujah. Kagaya po ng sabi po nga po ng banal na kasulatan, ang pagpapatotoo daw minamahal ay ito'y isang grabing pag-ibanghelyo minamahal na talagang wag dapat na dapat talagang isagawa ng bawat Kristiyano, lalo na sa buong bansa, minamahal, maging sa buong daigdig, minamahal, na talagang ihayag ang kabutihan ng Diyos. Hallelujah, ito raw ay grabing pagpapala, minamahal, hallelujah. At tunay na talagang grabing kahabagan ng ating dakilang Diyos, hallelujah, na talagang nandoon, minamahal, grabing dating mga buhay ng mga Kristiyano, minamahal, nandoon na talagang dating magulong-magulo ang buhay, walang direksyon ang buhay, puro talagang halos talagang wala nang patutunguhan pa, hallelujah. Maging ating mga minamahal na kapatid na talagang punong-puno ng karamdaman, talagang nandun minamahal, talagang halos di na makabangon. Kalamitan minamahal ay mga tinaningan na ng buhay, hallelujah. Ngunit lubos na pinagpala ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay na ganyang kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran, hallelujah. Lalo na po sa ating mga minamahal na bisita, talagang kayo magtataka minamahal sa mga inyong makikita minamahal. Ngunit amin nang pinapauna sa inyo maging sa ating beloved viewers, wala po diyang tumatayo minamahal na binabayaran. Lahat po ng kanilang mga ibabahagi ay pawang katotohanan at sinabi ng banal na kasulatan. Praise the Lord. Tunay minamahal, talagang yan ay grabing pagpapala na nagmumula sa ating dakilang Diyos. Hallelujah, na talagang mga kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang at maging sa ating mga minamahal na kapatid, hallelujah. Talagang pag nakakapuntos po ang ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, talagang huwag natin ipagkait yung ating pagpalakpak sapagkat na yan ay talagang nagpapatunay na pag-agree natin, minamahal, doon sa mga pagpapalang tinanggap ng ating mga minamahal na kapatid. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigil ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At tunay po minamahal, sa hindi na po pagtatagal minamahal, atin na pong pinaghahanda ang ating mga minamahal na kapatid na mapapalad po na magbabahagi ng kanilang buhay na patotoo. Amen, praise the Lord, hallelujah. Ang una po magbabahagi ng kanilang buhay na patotoo, ang ating beloved brother Jose Padua. Sundan po siya ng ating beloved sister Norma Bilwan. At ang pangatlo po ang ating beloved Arnel Nodado. Ang pang-apat po ang ating beloved Abilina Rosario. At ang pang-lima po ang ating beloved brother June Sabangan. At ang pang-anim po ang ating beloved sister Nida Bakuyag. At ang pang-sampu po praise the Lord. Wala pong number 10, Brother Rom. Praise the Lord. Bali, yun na lang po muna minamahal ang mauna, yung bali siyam na yun na nabanggit minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At sa hindi na po pagtatagal minamahal, atin na pong ibigay pong pagkakataon sa ating beloved Brother Jose Padua. Amen, praise the Lord. Sundan po siya ng ating beloved sister Norma Bilwan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati, pagsamba, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. At ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganun din po, hindi natin makalimutan, turot aral ng ating beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeida. Ganun din po sa buong Almeida family, sa lahat po ng mga manggagawa,
sa mga elders na kasama natin ngayon, sa lahat po ng mga viewers, sa lahat po mga kapatiran, magandang ating gabi po sa ating lahat. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sapagkat muli aking ipahayag ang kabutihan ginawa ng ating pinakamamahal na Jesus sa aming buhay. Hallelujah. Tunay po minamahal na nakakilala ako sa ating pinakamamahal na Jesus, hindi sa karamdaman kundi sa problema minamahal. Hallelujah. Na andyan na grabing kalungkutan po minamahal. Hallelujah. Sapagkat aking malasawa nung siya po nag-decide na mag-ibang bansa ang mga minamahal, tunay po na bago pa siya umalis, talagang kami po nag-away na grabing pag-away ng aming malasawa na hindi ko po alam ang gagawin mga minamahal sapagkat kinabukasan mga minamahal siya po paalis na po ibang bansa mga minamahal. Kaya ako'y nalungkot po minamahal na andyan na hindi ko po alam ang aking gagawin hanggang sa kinabukasan na siya na po paalis na po at talagang nung ako po'y nasa bahay minamahal sa aking pag-iisa na nandyan sa aking kalungkutan, parang may nagudyok sa akin na buksan ko po ang aming TV, mga minamahal. Tunay po, mga minamahal, pagbukas ko po ng aming TV, gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Andyan na napakinggan ko po yung mga buhay na patutuo ng ating mga minamahal na mga kapatiran na sila po may mga problema. Ito po nilutas ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, andyan ang kanilang mga kalungkutan, ito pinawi ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Mga karamdaman, sila pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po minamahal, talagang hinanap ko po ang gawain nito minamahal, aking nasumpungan sa dako ng Amoranto minamahal. Tunay po minamahal, talagang andyan, pagpasok ko lang po sa gitna, mga minamahal andyan, nadama ko po ang banal na presensya ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, na talagang grabe po ang aking pagluha, mga minamahal. At tunay po minamahal na andyan na talagang tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po minamahal na andyan na nagkaroon po ako ng kapayapaan sa puso at isipan, nandyan na aking kagalakan, mga minamahal. At tunay po minamahal na talagang ang mga bisyo, mga minamahal, bilang kalakihan na nasa akin po, mga minamahal. Tunay po minamahal na aking mga bisyo, mga minamahal na yan, pag-inom ng alak, pagsusugal, talagang andyan na inalis ng ating pinakamamahal na Jesus. Talagang ako po'y binagong lubos ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya ako Amen. po'y Praise the Lord. Hallelujah. nagpakiinit sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Tunay po na talagang andyan po ang gusto ko mga minamahal, talagang araw-araw gawain mga minamahal. Pagkat pag nasa gawain po, andyan aking kagalakan mga minamahal. Hanggang Right, amen. Praise the Lord. nag-decide po ako na umuwi dito sa Pangasinan, mga minamahal, upang i-share ko po ang kabutihan na ginawa ng ating pinakamamahal na Jesus sa aming buhay. Hallelujah. Tunay po minamahal na talagang hinanap po namin ang gawain ito minamahal sapagkat hindi ko po alam kung saan ang gawain dito sa Pangasinan. At tunay po na aking mahal na kapatid na matagal na born again sa ibang siktang minamahal na mayroon siyang kakilala minamahal na kapatiran na naglilingkod sa ating banal na gawain sa dako ng lingkain po minamahal. Kaya yung po hinanap po namin minamahal at tunay po minamahal na aking mahal na siya po una kong inanyahan minamahal na talagang aking mahal na hindi basta-basta naniniwala sa ganitong gawain minamahal sapagkat sarado katoliko po minamahal. Tunay po minamahal na talagang nagpapagamit din sa ating nakagisnan na reliyon bilang adorers siya doon minamahal. Subalit nung siya po aking sinabihan na sasama minamahal, siya po sumama minamahal. Tunay po na hindi ko pala alam na ang aking mahal na mayroon pala siyang karamdaman na lagi po siyang nahihilo minamahal. At tunay po minamahal na talagang ang aking mahal na nung siya po nagpabautismo sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal na Jesus, tunay po ang aking mahal na siya po insta na
pinagaling ng ating pinakamamahal na Amen. Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Ganon din Hallelujah. po ang kanyang mga bisyo, mga minamahal, ito po inalis ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At siya rin po siya po ang nagpagamit bilang adult squire sa dako ng linggay minamahal, sapagkat ang aking malaman, nasa piling na rin po ng ating pinakamamahal na Jesus. Siya po nakapaglingkod ng mahigit 20 years minamahal. Ganon din po ang aking mahal na ina na may kidney failure minamahal, talagang dyan na nung siya rin po'y nagpabautismo sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal na Jesus, ang aking mahal na ina sa laman, siya rin po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Siya rin po'y nasa piling na rin po ng ating pinakamamahal na Jesus, nakapaglingkod din po ng mahigit 20 years minamahal. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Ganoon din po aking mahal na kapatid na may cancer po, minamahal. Tunay po na siya rin pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Ganoon din po aking mahal na kapatid na may hika, na talagang hirap po siya maglakad, talagang hinihingal po siyang minamahal, tunay po minamahal. Pagkatapos po siyang binautismuhan, siya po instant pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. na Jesus. Aking mahal na tiyahin na nasa balina po ng karamdaman, talagang hindi na po siya kumakain, hindi na po siya nakakakilala, butot balat na po minamahal. Noon siya po pinuntahan ng mga magagawa, siya po inilians sa unang dalangin natin beloved Pastor Evangelist Will Estrada Almeida, tunay po aking mahal na tiyahin, siya po instant pinagaling ng ating Praise the Lord. na Jesus. Hallelujah. At siya rin po nakapaglingkod ng almost 20 years minamahal, sapagkat nasa piling na rin po siya ng ating pinakamamahal na Jesus. At tunay po aking mahal na pamangkin, mga minamahal na dyan na siya po'y inaapoy sa lagnat, nagsusuka po minamahal, talagang siya po aking inilians po minamahal sa unang dalangin ng ating kagalang-galang beloved Pastor Evangelist Will Estrada Almeida. Tunay po ang aking mahal na pamangkin, siya po instant pinagaling ng ating pinakamamahal na po Jesus. Hallelujah. Talagang marami po ang aking mga mahal sa buhay na pinagaling sa banal na gawain ito, mga minamahal, aking mahal na kapatid na talagang nandyan na may almoranas po minamahal. Nung siya pinagpalias mo minamahal, tunay po sa unang dalangin ating kagalang-galang beloved Pastor Evangelist Will Estrada Almeida, siya po instant pinagaling ng ating pinakamamahal na pa Jesus. Amen. Praise the Meron Lord. din po aking malasawa na mayroon pong karamdaman, sakit sa puso, diabetes, tunay po minamahal. Nung siya rin po naglingkod sa ating pinakamamahal na pa Jesus, tunay po na siya po pinagaling din po ng ating pinakamamahal na pa Jesus. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na pa Jesus sa mga pagpapalay na yan, ng mga himala na ginawa na ating pinakamamahal na pa Jesus sa aming buhay. Tunay din po minamahal, aking mga kapitbahay, mga minamahal na andyan na talagang marami silang bisyo minamahal, talagang lasinggiro po minamahal, nung sila po sumama minamahal at naglingkod sa ating pinakamamahal na pa Jesus, tinanggap nila ang bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na pa Jesus, ang kanilang bisyo ay inalis po ng ating pinakamamahal na pa Jesus. Kaya tunay po minamahal na talagang tunay po ang ating pinakamamahal na pa Jesus, talagang andyan na talagang nagmabago ng buhay, nagpapagaling ng karamdaman minamahal. At tunay din po minamahal na andyan ang aksidente mga minamahal, aking mahal na kapatid, nung siya po nakuryente po, nahawakan niya yung live wire minamahal, talagang yung kanyang katawan minamahal, talagang parang damit na nakasabit sa wire mga minamahal, talagang wala na siyang buhay minamahal, talagang patay na po aking mahal na kapatid mga minamahal. Ngunit nung siya po'y nahulog minamahal, at ilang minuto lang po minamahal, siya po'y binuhay ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Ganon din po aking mga mahal sa buhay na talagang marami po silang minamahal, may 10 po silang minamahal. Aking pamangkin, mahal na pamangkin ng mga kapatid, aking mga kapatid mo minamahal, tunay po minamahal na talagang sila na aksidente sa dako ng Tarlac po minamahal, talagang makikita mo yung jet na kanilang sinakyan, talagang tuping-tupi mo minamahal, parang latang sardinas mo minamahal. Subalit, talagang marami nagsasabi na sa lugar na yun, talagang pag may na-aksidente, talagang walang nabubuhay, namamatay silang mga minamahal. Subalit, totoo ating Diyos na pinagliling ko ng minamahal, talagang sapagkat ang aking mga mahal sa buhay, sila po pinag-ingatan ng ating pinakamamahal
na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganon din po, andyan ang kahirapan sa buhay. Talagang nakatira lang po kami sa squatter area. Talagang maliit lang po yung tinitira namin. Nakapatong lang yung kama sa lupa minamahal. Talagang ilang hiro lang po may natakpi-takpi yung dingding namin mga minamahal. Talagang grabe po. Doon na po kami kumakain, natutulog minamahal. Talagang grabe pong hirap po minamahal. Talagang napapakinggan namin yung pagbibigay. Ito po susi ng pagpapala minamahal. Yung po sinunod po namin kami pinagtapat sa pagbibigay, sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, hindi nagtagal, pinagkalupang kami ng sariling bahay at lupa ng ating Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Panginoon. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang tunay po minamahal na andyan, na patuloy na nagpro-provide ng aming pangangailangan sa araw-araw, andyan na pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming sa aking mga mahal sa buhay. Kaya yung po labis kong lubos kong pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon na hindi kami pinapabayaan na nandyan ang kalakasan, kalusugan na bumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganon din po yung abang lingkod minamahal, talagang nandyan sa aking pagdadrive ng motor minamahal, tagulan mo minamahal sa aking dinadaan ng minamahal, talagang putik po minamahal, talagang isang talagang ako po muntik na nahulog minamahal. Tunay po na sambit ko po yung hallelujah, praise the Lord. Tunay po na ako po pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Ganun Hallelujah. din po minamahal, pag nakakaroon kami ng karamdaman, andyan na talagang magsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon, magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay po na kami po kami po pinagagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga lahat ng mga pagpapala na pinagkakalob sa amin mula sa pagpapalang material, financial, physical, higit sa pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po lahat ng kapuriang pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Jose Padua, sa pinagpalang buhay na patutungan. Hallelujah. Tunay po na ganyang kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah. Talagang grabe mga pagpapala, minamahal. Ngunit ang mga bagay na yun talagang inilaan ng ating Diyos sa atin, mga grabing pag-iingat, minamahal. Talagang napakabuti lang talaga ang ating dakilang Diyos. Napakabait na Ama. Hallelujah. At yan din naman nanatili ng lakas po natin, minamahal, habang tayo bumabiyahe patungo sa kanyang kaharian, minamahal. Yan na talagang patuloy magtiwala lagi sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Na dapat talaga itiwala ang lahat sa Kanya. Huwag na tayo magtiwala sa ating sarili, minamahal. Huwag na tayo magtira, minamahal. Ibigay na natin ang lahat ng tiwala sa ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Hallelujah. Tunay na napakabuti natin dakilang Diyos. Yung pag-iingat na lamang, minamahal, talagang hindi natin mabayad-bayaran sa ating dakilang Diyos. Isipin nyo, minamahal, pero nyo, dumadalo tayo 3 times a week, minamahal, lagi tayong bumabiyahe. Pero grabe mag-ingat ang dakilang Diyos. Sa mga dinadaanan natin, halos araw-araw, minamahal, may na-aksidente, may sumisilong sa truck, kung ano-ano, minamahal. Ngunit ang mga anak ng Diyos, protektado ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen, praise the Lord. Kaya tayo mapalad sa lahat ng mapalad ng mahal. Dahil meron tayong buhay ng Diyos na nag-iingat sa atin. Amen, praise the Lord. Minsan pa ho natin palakpakan ang buhay ng Diyos. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Atin na pong bigyan pong pagkakataon ng mahal sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Norma Bilwan. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Arnel Nodado. Amen. Praise the Lord po. Ang kamataas na pagpupurit, paglalhati at pagparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y Hallelujah. nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, sa ating beloved Evangelist Weldy Estrada Almeida, sa ating inaalala mga aral na at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na
Pastor Wilde Estrada Almeida, minamahal na Assistant Pastor Lena C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa Beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved ambassadors. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na nabigyan ng pagkakataon po na upang maipahayag ko po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng ating Jesus Miracle Crusade Center National Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Diyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako pinakikibarkada. Umiinom po ng gin. Palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong gumalang sa aking beloved ate ko po noon. Naway ko po yan sa aking mga magulang. Talagang sinasagot ko po sila. Alam niyo po nung ako pinabautisman po sa tubig, sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tunay po. Inalis po ang aking pagbibisyo na yan. Ang aking noon din po, hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganito, mahaba. Naiksi po ang aking buhok, naka-short, naka-sleeveless, naka-pantulon. Lahat yan, inalis po ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Hallelujah. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil year 1998, mayroon po akong sakit na symptoms po. Ako po nag-bleeding na. Akala ko po, oras ko na po dahil dumating sa punto na talagang wala po akong makita, wala po akong hininga. Alam niyo po, ang ginagawa ko po, talagang pinabagsak ko po ang aking katawan para lang po ako makahinga, makakita. Alam niyo po, sa oras na po na yun, ako po humingi po ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Tunay po ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal Praise the Lord. na Hallelujah. Jesus, na bagamat ang aking mga kapatid, talagang takot po sila. Ako po itinakbo sa hospital. Alam niyo po, nung pagdating ko po doon sa hospital, talagang dyan na ako po inobserbahan, tinignan, chinik up. Alam niyo po, sabi po ng doktor, dahil talagang ako po niraspa po. Alam niyo po, talagang nung pagkaraspa po sa akin, mayroon pong bukol na sumama. Yun po, sabi po ng doktor, ay tumor daw po ito sa mattress. Alam niyo po, sa examen po, alam niyo po, hallelujah, praise the Lord. Sa patuloy po yan na ako po inaobserbahan, in-examine po, alam niyo po, nakita po sa examination po dahil talagang ako po in-ultrasound po. Sabi po ng doktor, yung bukol na yun dahil mayroon pa po, yun po ang sanhi po na sabi po ng doktor ay cancer daw po ito sa mattress. Kaya andun nga po ang takot ko po noon dahil malilit pa po ang aking anak. Alam niyo po, sabi ko po sa aking beloved ate, nung pagkasabi na cancer po ang sakit ko, sabi niya po sa akin, manampalataya ka. Walang imposible, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Right, Panginoon amen. Jesus. Praise the Sabi Lord. niya po sa akin, dahil umiyak po ako, talagang sabi ko po, mahal na po Jesus, pagalingin niyo po ako. Malilit pa po ang aking mga anak. Ayaw ko po silang magkawatak-watak pag ako'y nawala. Sabi ko po, dahil ako lamang po ang naghahanap buhay po sa aking mga anak. Alam niyo po, sa patuloy po yan na talagang ako po humihingi po ng habag sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ako po ipagalingin. Andyan po, hallelujah. Ang pagkasabi po ng doktor ay lumabas ka muna. Sabi niya po ng doktor, ikay magpahinga ng 2 linggo at ikay bumalik, schedule operahan na. Hallelujah. Praise the Lord. Alam niyo po, nandun na nga po ako
ako sa bahay, nagmumukmuk po ako. Iniisip ko po yung sakit ko pong cancer sa matris. Andun lamang po ako nakahiga. Halos takot na takot po ako gumalaw. Dahil naranasan ko po, na nag-bleeding po. Halos talagang mamatay na po ako dahil napakababa po ang aking dugo. Alam niyo po, nung pinasyalan po ako ng aking bilabad ate dahil marami pong gamot na ibinigay po ng doktor. Sabi niya po, sabi po ng aking bilabad ate, lahat ng gamot mo, sabi niya, itapon mo. Sumama ka sa gawain sa Jesus Miracle Crusades International Ministry. Alam niyo po, sabi ko po sa kanya, ate, hindi ko po kaya. Sabi ko po sa kanya, pagsasama po ako sa iyo, sabi ko po, hihiga po ako doon. Alam niyo po, pinaunlakan ko po ang sumama po sa kanya. Pagdating ko po dyan sa gawain po natin sa Barangay Lagban pa po noon, ang mga kapatiran nadatnan ko po sila na nagpupuri po. Alam niyo po, ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nakisabay, nagpuri na po akong nagpuri. Pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan. Nakalundag po ako ng 3 Praise beses. the Lord. Nalakas Hallelujah, po hallelujah. ako ng aming pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, ako po ay nagpatuloy po sa paglilingkod. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Right, amen. Jesus, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa una at panalangin po ng ating beloved Pastor Wilde Estrada Almeida, kabalikat po ng ating beloved Mamang Gagawa, ang sakit ko pong cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Jesus, hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa year 1998 na yan. Hanggang sa mga oras na ito, andyan po, malakas po ako. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po noon po, baguhan lang po ako, talagang ang aming bahay, talagang butas-butas po yan tumutulo dahil kawayan lang po, tuwing bagyo po yan, talagang natutukla po yan, talagang hindi ko po yung tinignan, nagpatuloy po ako kahit ako po'y tinatawanan. Nasabi po nila kung saan daw po kami kumukuha ng pagkain dahil napakahirap po ang aking buhay. Dahil yun nga po, nag-iisa po ako, hindi po naghahanap buhay, hindi ko po mapagawayan. Tinatawanan po ako tuwing dumadalo po ako, naglalakad. Dahil boundary po kami ng nagsaing, ang Tandok po, highway po, nilalakad ko po yan kahit gabi po, kasama ko po ang aking mga apo. Hindi ko po yun tinignan. Nagpatuloy po ako sa paglilingkod sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang aming bahay ngayon talagang hindi na po kami nababasa. Naayos na rin po. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil noon po kahit gamit wala, kahit kuryente wala po kami, kahit ang aga ko po kasi wala po akong kasama, kahit gripo wala, talagang napakahirap po ang aking buhay. Pero ngayon po, pinagkalooban po kami ng sariling sasakyan. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, yun po ang sinasakyan po namin papunta sa banal na gawain. Pinagkalooban din po kami ng sariling gripo po, nawasa po. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa aking anak din po, siya po'y kinagat ng ahas. Alam niyo po, alas 9 po ng umaga po yan, alas 12 po, nakadrive pa po ng motor niya papunta sa aming bahay dahil nakatira dyan po sa Barangay Malacanang. Sa amin pa po Barangay
tanto, napakalayo po yun. Pero nung pagdating niya po doon sa aming bahay, talagang nanginginig po sa takot dahil siyempre first time niya pong nakagat ng ahas. Sabi niya po sa akin, umiyak po yan, Nay, kinagat ako ng ahas. Sabi ko po sa kanya, dahil sabi ko po, magpasalamat ka dahil kung tumalab yung kamandag, minuto lang marahil wala ka na. Sabi ko po, alam niyo po ang aking anak na yan, iningatan po ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal Right, na amen. Jesus. Walang kalugihan po ang maglingkod po sa ating pinakamamahal na Right, amen. Jesus. Praise the Lord. Tuwing tayo dumadalo po, talagang pagpapala po dahil sa Amen. 3 times sa a week na yan na tayo po ay nakakadalo. Right, amen. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil po ang aking pinsan po na nandun po sa ibang bansa po, sabi niya po, tumawag po sa amin, Ate Norma, sabi niya po, may pangpamasko kayo. Sabi niya po, magbibigay po ako ng, sabi niya po, 5,000. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang nahihipo po ang aking mga pinsan na yan. Ang aking apo din po, sabi niya po, bibigyan din po siya ng pan-tuition po. Kaya napakalaki po. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ayan, maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Right, amen. Praise the Lord. Salamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ako po'y kinahabagan po, pinili bilang ang aawit po sa kanyang banal na ubusan bilang adored square ka. Pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat, sa kagalingan, sa aking anak na nandun po sa ibang bansa din po. Talagang iniingatan din po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-provide lahat ng pang-araw-araw naming pangailan sa kagalingan po ng aking beloved mga apo. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Palakpakan mo rin pinakamamahal na Panginoon. Let's be and praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Norma Bilwans. Pinagpalang buhay na patutong yan, hallelujah. Tunay na ganyang kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran, hallelujah. Imagine, hallelujah, sa totoo lang po, hallelujah. Minsan may mga kapatid na nagsasabi, medyo mahirap lang kami kapatid, minsan nagre-remedyo lang ng mga pamasahe para lang makadalo sa banal na gawain, hallelujah. Pero sa totoo lang po, minamahal, kung atin talagang titignan, halos lahat ng membro ng Jesus Miracle Crusade ay milyonaryo po. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Nagulat na mahal na kapatid, bakit? Alam niyo, minamahal, sa totoo lang, talagang milyonaryo talaga mga membro ng Jesus Miracle Crusade. Alam niyo kung bakit? Yung karamdaman lamang natin minamahal. Maraming tao, mayroon mga cancer na tinaningan ng buhay, milyon-milyon ang ginagastos nila dyan para maipagamot lamang yung minamahal, ngunit wala pang kagalingan. Tayo minamahal, wala tayong hinahawakang milyon, pero meron tayong Diyos na nagpapagaling. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Grabing pagpapala, minamahal. Kaya talagang huwag natin tignan yung mga bagay na material lamang, minamahal. Bagkus tumingin lagi sa grabing pagpapala ng Diyos. Panghawakan natin yung ating mga patotoo, minamahal, hallelujah. Talagang tunay, minamahal, kung sincere tayo maglilingkod, sabi nga ng banal na kasulatan, unahin mo lamang ang kalooban ng Diyos. Lahat ng bagay, ibibigay sa atin ng Diyos, walang hindi ibibigay. Dahil sa totoo lang, ang ating pinakamamahal na Panginoon, ano bang mahalaga? Mga material na bagay ba o buhay? Tayo nga minamahal, pag nilooban ng magnanakaw ang ating bahay, talagang paglalo nagising tayo minamahal, ang kalimitan na sinasabi ng mga taong milyonaryo, mga mayayaman mahal, huwag nyo lang kaming saktan, kunin nyo na ang lahat. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Doon lamang natin makikita minamahal na mas mahalaga ang buhay kaysa sa pera minamahal. Ngunit ang buhay ng pinakamamahal na Panginoon, siya niya lang ibinigay minamahal para sa atin. So ano pa kaya ang hindi ibibigay? Kaya tingnan natin sa ating mga minamahal na kapatid, talagang kung patuloy magtitiwala, laging dadalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon, unahin lang ang kalooban ng pinakamamahal na Panginoon. Siguradong sigurado, lahat ng pagpapala, susunod sa ating mga mahal na kapatid na dapat maglingkod. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon.
Lahat sumigaw ng praise the Lord. Talagang patuloy ipoprovide niya ng nakamamahal Panginoon. Lahat ng ating mga pangailangan, gagamitin niya lahat ng tao. Minsan kahit yung mga taong galit na galit sa iyo, magugulat ka na lamang, silang gagamitin ng Diyos para pagpalain ka. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At bago po tayo magpatuloy minamahal, minsan pa po tayong tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Hesus Kristo, may kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Hesus Kristo, may kagalakan sa aking puso. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Hallelujah, siya'y nangako babalik dito upang tayo kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Hallelujah, siya'y nangako babalik dito upang tayo kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang maliw magpakailanpaman. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang maliw magpakailanpaman. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tuloy na po tayo, mahal, sa mga pagbabahagi po ng buhay na patuto. At atin na pong binibigyan buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Arnaldo Dado. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Abilina Rosario. Praise the Lord, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati, pagsamba, pagpaparangal ay aking pinabot sa ating pinakamahal na Presos po lamang. Hallelujah. Amen, praise the Lord. At ako'y nagpapabot ang nubling pagalang sa ating minamahal, ginagalang mga pastor, Ulde Estrada Almeida. At kailanman, hindi natin malilimutan ang ganitong turo at aral ng ating beloved Mama Dear, beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Pagbati rin sa kanilang mga anak at sa inyong mga mahal, mga ginagamit sa ubasan ng ating pinakamahal na Panginoon. Sa mga lahat na nanonood ng Facebook and YouTube, ako'y bumabati ng isang magpalang hating gabi po sa ating lahat. Hallelujah! Praise the Lord. Amen, mahal. Ako'y lubos ng kapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. At muli naman ako nabigyan ng pagkakataon upang sariwain lagi ang kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon sa aking buhay. Hallelujah. Una ko pinasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah.
ang patuloy niyang kahabagan sa aming buhay na sa araw-araw ng aking pagbiyahe, nandiyan yung pag-iingat ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Maging sa katiwasan ng aming buhay, ang kapayapaan, kagalakan, hallelujah. Kalusugan sa aming pamilya, hallelujah. Tunay na dakila ang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay kong pinasalamatan sa aming buhay, hallelujah. Aming mahal, sariwain ko lang, nung wala pa kami sa gawain ito mahal, na masasabi ko, kung wala kami dito mahal, talagang aming buhay, napakagulo. Walang kapayapaan sa aking puso't isipan, hallelujah. Bagaman ang aking beloved Lola nung araw mahal, ito'y masabi kong maka-Diyos mahal. Bagaman nung araw mahal, ito'y hindi pa nakakilala sa katotohanan. Makita ko sa kanyang buhay mahal, aking beloved Lola, naghahanap siya ng katotohanan mahal. At sa kanyang buhay mahal, makita ko sa kanyang buhay yung kaayusan ng kanyang pamumuhay mahal. Dahil ito'y nakakilala na sa ating pinakamahal na Panginoon. Bagaman wala pa sa katotohanan mahal, na sa kanyang buhay mahal, yung kanyang panalita, pagkilos mahal, ito talaga may kaayusan mahal. Hallelujah. Lubos ko na unawaan mahal ang aking beloved Lola nung maglingkod siya sa gawain ito mahal, lalo na pinangaral ng ating beloved Mama Der, yung kabanalan sa ating buhay mahal. Kaya ako'y lubos na pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Kami nakakilala sa gawain ito. Hallelujah. Ganang mahal, aking beloved Lola, nung araw mahal, talagang nagsasaliksik ng katotohanan mahal. Dahil kung saan siya dumadalo ng sikta denomination mahal, may isa pang pagkakataan mahal, ako'y napapasama sa kanyang dalo-dalo mahal. Grabe mahal, masigasig aking beloved Lola. Hallelujah. Ngunit ang kanyang karamdaman, sakit sa puso mahal, ito hindi gumagaling-galing mahal. Hallelujah. Sa paghahanap ng katotohanan ng aking beloved Lola mahal, ang gawain Diyos Miracle Crusade, ito'y kanyang natagpuan sa ako ng Marikina mahal. Sa una, siya nag-observe mahal. Dinaglawan mahal, ito'y nagpatuloy ng dalawang mahal at tumanggap sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa patuloy na magdalawang mahal, ang karamdaman ng aking beloved Lola mahal, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Yun ang naging daan mahal, kung bakit kami dito mamahal, lubos na pinagpala sa gawain ito mamahal. At masasabi kong totoo talaga ang ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Aming mahal, nung araw mahal, bagaman nakita ko ang pagkagalingan ng aking beloved Lola sa kanyang karamdaman, ito'y binabaliwala ko lang mahal. Akala ko ganun-ganun lang paglilingkod ng mahal. Sumasama ako sa gawain mahal, pasok sa kabilang taiga, labas sa kabilang taiga mahal. Kaya, yung bisyo sa aking buhay mahal, yung pag-iinom, pagdadrugs mahal, pagsusugal, walang kapangyarihan na malabanan mahal, gaya ng mga pinapangarap ng ating beloved pastor mahal. Hallelujah! Sa ganung kalagayan mahal, ang aking beloved Lola, sinasabi sa akin, anak, maglingkod ka ng seryoso, isa puso't isa isip po ang paglilingkod mahal. Hallelujah! Kaya naman mahal, di naglawan ng panahon mahal, ako ay nagkaroon matinding problema mahal, na halos masakit ko lang ang pamilya mahal at ako na rin magpatiwakal mahal. Hallelujah. Dahil sa kaguluhan ng aking puso't isipan ng mahal. Hallelujah. Sa ganung kalagayan mahal, ako'y nakinig sa aking beloved Lola na sumama sa kanya sa pagdalo-dalo mahal. Hallelujah. Sa dako ng kunita ng araw mahal, na ang panalain ko lang sa ating pinakamahal na Panginoon, tanggalin nila sa akin ang problema mahal. Hallelujah. Kasama ang pagtanggap sa ating pinakamahal na Panginoon, pag-ayon sa dako ng pambanggang mahal, yung panalangin ko mang mahal, sobra-sobra pa, labis-labis pa ang magpala ng aking natanggap sa ating pinakamahal na Panginoon. Bakit mahal? Dahil paglabas ko ng pastor na mahal, grabing kagalakan sa aking puso't isipan mong mahal. Hallelujah. Na parang ako'y nakalutang sa akin mong mahal, sa kagalakan mong mahal, na ang aking mga problema mahal, ito'y limot ko ng mahal, bagos pinalitan ng kapayapaan ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ganang mahal, ito'y masasabi kong napakadakila ng aking pinakamahal na Panginoon sa aking buhay mahal. Hallelujah. Dahil sa kanyang pagsunod sa kalooban ng ating pinakamahal na Panginoon, sa unang paglood ng ating beloved pastor, nakaptan ko mong mahal, ang tunay na kapayapaan, kagalakan sa aking puso't isipan. Hallelujah. Hallelujah. Kaya, mahal, napakabuti na ating pinakamahal na Panginoon, maging sa aming buhay mahal. Hallelujah.
Kaya pinapasalamatan ko mahal ang ating pinakamahal na Panginoon sa pagbabago niya sa akin, mahal. Hallelujah. Dahil nung araw mahal, talagang masasabi ko mahal na walang pag-asa ang mahal. Kung hindi ako nakakilala sa ating pinakamahal na Panginoon, lagi kong sinasabi, malamang wala na ako sa mundong itong mahal. Hallelujah. Dahil nung araw mahal, pag sinabi ko, hallelujah. At maraming tayo nasaktan ng taong mahal, pasalamat lang sa mahal Panginoon, at ako'y buhay pa mahal. Hallelujah. Kaya napatakila na ating pinakamahal na Panginoon. Pasalamatan ko rin mahal sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Na kung kami nagkakasakit, mahal, gaya ng pinapangaral sa ministeryo ito, mahal. Hallelujah. Kami mahal, nagpupuri, titiwala sa ating pinakamahal na Panginoon. Sa unang paglood ng ating beloved pastor, kami pinagkagaling na ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Maging sa mga pagsubok mahal na dumating sa amin ng aking beloved wife mahal na grabe pagsubok mahal, ngunit sapat ang pangarang ating beloved pastor mahal na lubos pagtiwala sa ating pinakamahal na Panginoon. Sa patuloy na pagtitiwala sa ating pinakamahal na Panginoon, yung mga dumaan na pagsubok sa amin mahal, ito'y aming nalagpasan mahal. Kaya ako'y lubos ng kapasalamat sa mga palangin mahal hanggang sa kasulukuyan mahal. Hallelujah. Maging sa aking pagmamaniho ng araw mahal, sa dako ng Maynila mahal na lagi ako iniingatan ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Na may isang pagkakataon mahal na sa aking magdadrive mahal, talagang sagani akin mahal, kung ako lang mahal, talagang mababangga ko ang aking nasusundan mong mahal. Hallelujah. Ngunit sa kabagan mahal Panginoon, totoo ang salitang hallelujah, ito'y makapangyarihan mong mahal. Sa pagsigaw ko lang, hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Ako iniingatan ng ating pinakamahal na Panginoon. So, hallelujah. Amen. Maging dito sa dako ng Pangasinan mahal na nandiyan yung pag-iingat. Talagang lagi natin kasama ang ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Patuto ko rin mahal ang aking pamangkin mahal na ito yung nagkaroon dati ng trangkasong mahal na napakataas ng kanyang lagat mahal na umaabot ng 40 mahal na ito'y nagdideliryo ng mahal. Hallelujah. Ngunit sa dakilang kahabagan nating pinakamahal na Panginoon, hindi nawala ng pag-asa ang aking kapatid mahal na lubos ang tiwala sa ating pinakamahal na Panginoon. Nananalangin lang sa ating pinakamahal na Panginoon, pupuri lang sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang karamdaman ng kanyang anak mahal, ito'y pinagaling na ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya napakadakila na ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Walang sapat na dahilan mahal upang hindi natin paglingkuran ang ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Maging aking kapatid mahal, patuto ko rin sa inyo mahal dahil ang aking kapatid mahal, ito'y dati ring may dinadalang sikta denominasyon mahal na sinasabing dating daan daw mahal. Ngunit walang kapangyarihan na magbago ang kanyang buhay mahal. Hallelujah. Sa kabagan mahal Panginoon, sa patuloy kong pag-share sa kanyang mahal, bagaman nung araw mahal, talagang sumasagot ito mahal, talagang magaling mong salita mahal dahil sa may kunti ding alam mahal. Ngunit akong ginagawa mahal, ako'y lagi nagpapatutuo ang kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa patuloy ng ganung mahal, ang aking kapatid, di naglaw ng panahon mahal, ito'y nakakasama na rin maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya ako'y lubos nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa magpalangin mahal. Maging aking beloved, mama ng araw mahal, ito'y may ugali din mahal na masungit, maldita rin mahal. Ngunit sa patuloy na paglilingkod, kanyang naunawaan mahal, yung pag-ibig, pagpakumbaba mahal. Hallelujah. Ito'y binago at inas ang kanyang masamang ugali mahal. Hallelujah. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa nakakamta na yung pagpalang yan, maging ang kanyang karamdaman ng mahal na iskinas mahal na ito'y sobrang katim mahal at ito'y nagdanaknak sa katim mahal. Sa patuloy na paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ito'y pinagaling at tinuyo ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Tunay at takila ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Maging ang aking beloved tita nung araw mahal. Ang aking beloved tita nung araw mahal. Dahil sa kanyang negosyo mahal, ito hindi nagpatuloy mahal. Una na itong nabautismo nung 1995 mahal sa dako ng Maynila mahal. Ngunit sa kanyang negosyo, ito hindi nagpatuloy mahal. At ito'y napunta pa sa ibang sikta mahal na sinasabi niya, siya ay may
dinasalan at may pwede rin siya manggamot mahal. Sabi ko sa kanya, tita, hindi yan totoo. Nakita mo yung sa nanay mo, sa beloved lola natin, hallelujah, lola ko, na yung kabutihan ng mahal Panginoon, ngunit binabaliwala mo ng mahal, hallelujah. Di naglaw ng panahon, mahal, ang aking beloved tita, ito'y nagkaroon ng karamdaman kulang, mahal. Yung kanyang inuutuban na sinasabi niyang may kapangyarihan din, mahal, ito'y walang nagawa, mahal, hallelujah. Nung bago ang pandemya, mahal, ang aking beloved tita, talagang naman sa kanyang katawan na nagdudumi na parang giniling, mahal, pasintabi sa kumakain, mahal, na talagang parang lantang gulay ng mahal, hallelujah. Ngunit ang aking beloved, mama mahal, hindi siya tumigil na magpaalala sa kanyang kapatid mahal na sabi niya yan ay paalala at dumalo ka na sa gawain, hallelujah. Sa ganong kalagayan, mahal, aking beloved lola, ay tita mahal, dahil sa hirap na rin siya mahal, ito ay kanyang pinalaka, dumalos na ako ng Antipolo, autos mahal, at kasama ang pag-i-esteem mahal, at pag-aayon sa dako ng Antipolo mahal, sa kabagan ng mahal Panginoon, mong mahal, sa patuloy na pagdalo, pag-aayon ng mahal, napakalaga talaga ang pag-aayon ng mahal. Ito ay pinagaling na ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah! Sa unang paglood ng ating beloved pastor mahal, kaya napakabuti na ating pinakamahal na Panginoon, lubos-lubos ang ipasalamat mahal, maging sa mga nakakamtan ng aking mga kapatid mahal na pagpapalang, hallelujah, spiritual mong mahal. Kaya ako'y lubos-lubos salamat mahal sa mapapalang yan mahal mula sa material, physical, higit sa lahat spiritual. Kaya ang lahat ng purihan, pasalamat aking binabalik sa ating pinakamahal na lamang, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Palapakan po na natin ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord. Lahat ng gising magsabi, praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. Mga minamahal, manatili po tayong gising. Mga minamahal, God bless you po sa ating beloved brother Arnel Dodado. Mga minamahal sa pagpapalag yan. Mga minamahal, tunay mga minamahal, napakabuti. Mga minamahal ng ating dakilang Diyos. Mga minamahal, hindi lamang mga minamahal, hallelujah, nagbabago ng ating mga buhay. Mga minamahal, bagkus mga minamahal, hallelujah, nagpapagaling din mga minamahal sa bawat karamdaman. Mga minamahal, hallelujah, purihin po. Mga minamahal ang ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal, hallelujah, ngunit bagong lahat. Mga minamahal, hallelujah, kung muna'y nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang, hallelujah, doble paggalap, pagrespeto po, mga minamahal, hallelujah, sa ating mga magulang, sa mga Panginoon, hallelujah, sa mga turo at aral, mga minamahal na di malilimutan, mga minamahal, hallelujah, natin Honorable Pastor World Estrada Almeida, mga minamahal, hallelujah, ganun din po, mga minamahal sa ating Assistant Pastor Lina C. Almeida, mga minamahal, pagbati rin po, mga minamahal sa beloved Almeida Children, mga minamahal, hallelujah, sa ating mga bisita, mga minamahal, hallelujah, kung sa ating mga live discuss viewers, mga minamahal, sa lahat ng mga manggagawa, mga minamahal, hallelujah, isang mapagpalang hating gabi na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal po rin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, tayo na po magpatuloy, mga minamahal, akin ang pong tinatawagan, mga minamahal, hallelujah, sa ating beloved sister Abilina Rosario, mga minamahal. Amen, praise the Lord. Sa akin na pong tinatawagan, ating beloved sister Abilina Rosario, mga minamahal, hallelujah, andin po, mga minamahal, hallelujah, ang iyong abang lingkod po. Amen, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Ako'y Praise the nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, ating inaalaala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldy Estrada Almeida at minamahal na rin Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako po rin po ay mabati sa beloved Almeida family, beloved preacher, beloved workers, beloved veteran at ang mga hallelujah visitor. Ako'y nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus, talagang hallelujah.
maibahagi ko na naman po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Dati-rati rin po, may pag yan ay sinusumpong ng aking pananakit ng ulo, halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Hallelujah, praise the Lord. Ngunit nung na-switch ko po yung television namin, talagang nilipat-lipat ko po yan. Hallelujah. Tamang-tama ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Talagang habang sinusubaybayan ko po yan, ay talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah. Praise the Lord. Hindi nagtagal. Hallelujah. Hinanap po namin ang gawain ito. Talagang natagpuan po namin dyan sa Lukban. Pagkatapos ng gawain ay talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Yung Praise the Lord. karamdaman kong sakitin ng ulo ay stand pong pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil talagang napakabuti niya, napakabait niya. Hallelujah. Maraming salamat din po sa mga beloved. Hallelujah. Praise the Lord. Evangelist Wilde Estrada Almeida, sila ang ginamit upang makakilala tayong lahat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Siya po ang gumawa ng paraan. Hallelujah. Talagang napakabuti ng pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang mula noon hanggang sa mga oras na ito, yung karamdaman kong sakitin ng ulo, hallelujah, sa patuloy ng pagdalo, talagang hindi na po sinusumpong yung pananakit ng aking ulo. Talagang lubusang pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya sa aming buong sambahayan. Hallelujah, praise the Lord. Napakabuti ng pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil, hallelujah, talagang nandyan ang pag may balita sa television, talagang panay aksidente, wala silang matatawagan. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nandiyan po ang pinakamamahal na Panginoong Hesus na nag-iingat, hallelujah, sa aming buong sambayan. Kaya purihin ka, mahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil siya po ang nagpro-provide naming pangangailangan sa araw-araw. Hallelujah, praise the Lord. Hindi po nagpapabaya ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Para pakapunan natin ang naman ang ating gusto po sa ating beloved sister Abilino. Pagpapala na pagpapala po niya. Praise the Lord. Hallelujah sa pagpapala mo yan. Maminamahal na tunay, maminamahal. Hallelujah, napakabuti ng ating dakilang Diyos na nabuhay. Maminamahal kung ikaw at minamahal at pinili. Maminamahal ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah, mga minamahal. Hallelujah, kapag ikaw ay pinili ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa pamamagitan, mga minamahal. Hallelujah, ng telebisyon, mga minamahal. Hallelujah, ng kanilang binuksan, mga minamahal, na panood nila ang ating banal na gawain, mga minamahal, na dati-rati, mga minamahal. Hallelujah, grabing sakit, mga minamahal, ng kanilang ulo kapag ito ay sinusumpong, mga minamahal. Hallelujah, hindi po sila makapagtrabaho, mga minamahal. Hallelujah, subalit, mga minamahal. Hallelujah, habang sila nanonood ng TV, mga minamahal. Hallelujah, sa ating banal na gawain, mga minamahal, na po ang ating banal na gawain, mga minamahal. Hallelujah, sila po ay nagpabautismo sa tubig, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah, sa kanilang patuloy na pagdalo, mga minamahal, yung kanilang karamdaman na laging sumasakit ang kanilang mga ulo, ang kanilang ulo, mga minamahal, yan po ay pinagaling ng ating dakilang Diyos na buhay na walang gamot na ginamit, mga minamahal. Hallelujah, sa unat pagluhod lamang pananalangin ng ating ginagalang mga Pastor Wilde Estrada Almeida. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah.
At akin din po maalala, mga minamahal, hallelujah, nung wala pa po ako, mga minamahal, sa paglilingkod na ito, mga minamahal, hallelujah, nandyan po, mga minamahal, hallelujah, na napakagulo, mga minamahal ng aking buhay, mga minamahal, hallelujah, walang kapayapaan sa puso't isipan, mga minamahal, hallelujah, nandyan, mga minamahal, ang aking mga bisyo, mga minamahal, hallelujah, bisyo ng isang kalalakihan, mga minamahal, hallelujah, ako'y umiinom ng alak, mga minamahal, suga pa po ako sa alak, mga minamahal, nung araw, mga minamahal. Grabe rin po ako, mga minamahal, kung manigarilyo nung araw, mga minamahal, hallelujah, hanggang mga minamahal, hallelujah, ako na po'y gumagamit, mga minamahal, hallelujah, ng marijuana, mga minamahal. Hallelujah, nandyan mga minamahal sa aking pakikipagbarkada, mga minamahal, hallelujah, nandyan mga minamahal, hallelujah. Sari-saring mga barkada, mga minamahal, hallelujah, ang aking nakasama, mga minamahal. Napasama rin po ako, mga minamahal, hallelujah, sa isang samahan, mga minamahal, hallelujah, ito kung tawagin fraternity, mga minamahal, nandyan, mga minamahal, grabe po, mga minamahal, bago po ako pumasok, mga minamahal, hallelujah, sa samahan yan, mga minamahal, hallelujah, grabe ang aking dinanas, mga minamahal. Minasakar po ako, mga minamahal, yung talagang grabe, mga minamahal, bago ka talaga, mga minamahal, maging membro, mga minamahal. Hallelujah, almost, mga minamahal, grabing pasa, mga minamahal ng aking binti, mga minamahal nung araw, mga minamahal. Hallelujah, dyan mga minamahal, walang kapayapaan sa puso't isipan, mga minamahal, napakagulo, mga minamahal, hallelujah, nandyan din mga minamahal, nung ako'y tumagal, mga minamahal, sa samangyan, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, binigyan po ako ng posisyon, mga minamahal, sa samangyan, mga minamahal. Hallelujah, pumapalo po ako, mga minamahal, hallelujah, ng 2 beses, mga minamahal, kapag may baguhan, mga minamahal. Hallelujah, tinatapos namin, mga minamahal, hallelujah, ang aming ginagawa, mga minamahal, kapag may pumasok, mga minamahal na baguhan, mga minamahal. Grabe, mga minamahal, hallelujah, hanggang dumating yung araw, mga minamahal, hallelujah, na nagkukonsensya na po ako, mga minamahal, sa aming ginagawa, mga minamahal. Hallelujah, naalala ko, mga minamahal, hallelujah, ang ating banal na gawain, mga minamahal, naalala ko, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah, huminto po ako ng pag-aaral, mga minamahal, dahil lang po, mga minamahal, hallelujah, nung ako'y nakasama sa isang samahan yan, mga minamahal, hallelujah, napakagulo ng aking buhay, mga minamahal, hanggang ako'y nakapag-asawa, mga minamahal, hallelujah, nandyan pa rin, mga minamahal, ang aking bisyo, mga minamahal, hallelujah, sa aking pagkikipagbarkada, mga minamahal, nakulong po ako, mga minamahal, hallelujah, andyan mga minamahal, na napasama po ako sa patayan, mga minamahal, nakapatay ang aking kasama, mga minamahal, 4 po kami nakulong, mga minamahal, hallelujah, grabe, mga minamahal, hallelujah, ang hirap sa kulungan, mga minamahal. Hallelujah, grabe ang mga minamahal, hallelujah, ang pinapakain, mga minamahal, hallelujah, minsan di mo masikmura, mga minamahal, dahil po may mga uod talaga, mga minamahal. Yung gulay, mga minamahal, hindi po yan tinatanggal, mga minamahal. Hallelujah, nandyan mga minamahal, hallelujah, hanggang ako'y nakalaya, mga minamahal, dahil po mga minamahal, hallelujah, ang aking mga loved ones, mga minamahal, na una na naglilingkod, mga minamahal, hallelujah. At alam niyo po, mga minamahal, yung napatay ng aking kasama, mga minamahal, hallelujah, sabi mga minamahal ng hallelujah, ng nag-ampun doon, mga minamahal, dahil isa po siyang general, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sabi niya, panganya, mga minamahal, buhay ang kinuha nila, buhay. Yan, mga minamahal, hallelujah, na takot, mga minamahal, ang aking mga magulang. Takot, mga minamahal, hallelujah, ang aking mga magulang nung araw, mga minamahal, subalit totoo ang Diyos na buhay, totoo ang sinabi sa banal na kasulatan, mga minamahal, kapag may isang mananampalataya, mga minamahal, 10 kabayan niya maliligtas, mga minamahal. Hallelujah, hanggang ako'y nakapag-asawa, mga minamahal, walang kapayapaan, mga minamahal, napakagulo aming buhay, mga minamahal. Hallelujah, nandyan, mga minamahal, hallelujah, yung aking tahanan, mga minamahal, lagi kaming nag-aaway ng aking mahal na asawa, mga minamahal. Hallelujah, nandyan, mga minamahal, dumating pa nga po yung time, mga minamahal, dahil sa grabe, mga minapesikalan na mga minamahal, sinabit po, mga minamahal, hallelujah, na sinabit po niya ang kanyang liig, mga minamahal, ang aking mahal na asawa, mga minamahal, hallelujah, nandyan, mga minamahal, hallelujah. Anong umiyak po yung bata, nagtaka ako, mga minamahal, hallelujah, bakit umiyak yung bata, mga minamahal, hallelujah, yung pala, mga minamahal, nakasabi ng aking beloved wife, mga minamahal. Hallelujah, subalit salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, maging di po sa pagbabanta ng aking buhay sa aking mga nakaaway, mga minamahal. Hallelujah, sa pagtib mo, minamahal, ang aking mahal na asawa, meron hindi pinahintulutan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, dahil hindi kami pala ay kakahabagan, mga minamahal, sa banal na gawain ito, mga minamahal. Hindi man kami karapat dapat, mga minamahal, hallelujah, nandyan, mga minamahal, hallelujah.
sa aming paglilingkod, mga minamahal, grabing hirap ng aming buhay, mga minamahal, napakarit ng sahod dito, mga minamahal, sa ating probinsya nung araw, mga minamahal, hallelujah, nandiyan mo minamahal, kargador pa ako that time, mga minamahal, hallelujah, kikita ko mga minamahal ng 130, 150, 180, masaya na ako, mga minamahal, subalit, mga minamahal, hindi sapat, mga minamahal, dahil 4 ang aking mga anak, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, sa aming paglilingkod, mga minamahal, bilang baguhan, mga minamahal, narinig namin, mga minamahal, ang pagbibigay, mga minamahal, siyang susi ng pagpapala, mga minamahal, hallelujah, sinunod ko po yan, mga minamahal, ng may kagalakan, mga minamahal, hallelujah, dumating pa nga po yung time, mga minamahal, dahil po, mga minamahal, hallelujah, dahil sa kakulangan ng pinansyal, mga minamahal, alam niyo po, sabi ng aking mahal na asawa, wala na tayong pambili sa susunod na ating kakainin, mga minamahal, subalit hindi ko po yan pinakinggan, mga minamahal, bagkus sinunod ko, mga minamahal, ang kalooban ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, hindi mo po kami karapat dapat, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, hindi namin namalayan, mga minamahal, unti-unti na pala kaming pinagpapala, mga minamahal, ng mahal na Panginoon, mga minamahal, hallelujah, nandyan, mga minamahal, yung aking sahod nung araw, mga minamahal, napakaliit, mga minamahal, hanggang sa patuloy na paglilingkod, mga minamahal, hallelujah, pumasok po ako sa ibang trabaho, mga minamahal, mas malaki pa, mga minamahal, sa dako po ng Manila, mga minamahal, ganyan po, mapagpala ang Diyos na buhay, mga minamahal, na ating nakilala, mga minamahal, hallelujah, nandyan, mga minamahal, hindi rin po namin inaasahan, mga minamahal, sa patuloy na pagbibigay, mga minamahal, binigyan din po kami ng negosyo ng mahal na Panginoon, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, bago namin yan itayo, yung negosyo na yan, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, iniisip na namin kaagad, mga minamahal, yung first fruit, yung unang tubo, yung unang kita, mga minamahal, ibibigay namin lahat sa mahal na Panginoon, mga minamahal, hallelujah, hanggang ito ay ipinagkaloob ng mahal na Panginoon, mga minamahal, 2020, mga minamahal, 2020 ng January of last week, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, nandyan, mga minamahal, hallelujah, dahil sa kagalakan, mga minamahal, na ibibigay yung para sa mahal na Panginoon, mga minamahal, hindi pa kami nagbubukas, mga minamahal, mayroon nang bumibili, mga minamahal, hallelujah, nagdagsahan na, mga minamahal, ang nagtatanong, mga minamahal, ganyan po kabuti, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, alam din natin lahat, mga minamahal, that time, mga minamahal, nung pagdating ng March, mga minamahal, nag-lockdown, mga minamahal, dahil po sa COVID, mga minamahal, subalit napakabuti, mga minamahal, ang ating Diyos na pinaglilingkuran, mga minamahal, bago po magkaroon ng lockdown, mga minamahal, yung aming unan, mga minamahal, hallelujah, mayroon na po siyang tubo, mga minamahal, hallelujah, na ipinakita ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, salamat din, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, dahil dati-rati, mga minamahal, yung aking tahanan, mga minamahal, napakaliit po yan, mga minamahal, lupa pa lang po yung sa loob, mga minamahal, tinirahan ko na po yan, mga minamahal, katabi pa namin ang bahay ng anay, ang aming mga gamit, inaanay, mga minamahal, subalit totoo talaga ang pagbibigay, mga minamahal, buhay ang Diyos na ating nakilala, mga minamahal, yung aking tahanan na yan, mga minamahal, ginawang 2 grados ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, minsan, mga minamahal, hindi ko sukat akalain, mga minamahal, sa tuwing ako ay uuwi, galing trabaho, mga minamahal, itinatas ko ang aking kamay, mga minamahal, sabi ko, salamat, mahal na Panginoon, tunay ka mapagpala, mga minamahal, tunay ang pagbibigay, siyang susi ng pagpapala, mga minamahal, hallelujah, maging din po, mga minamahal, sa kagalingan ng aming mga karamdaman, mga minamahal, nandyan ang aking beloved wife, mahigit 1 taon, mga minamahal, yung kanyang dinanas, mga minamahal, sa karamdaman, lamig sa katawan, mga minamahal, ilang beses namin pinacheck up yan, mga minamahal, subalit walang makita ang doktor, mga minamahal, hallelujah, inuusig na kami, mga minamahal, ng kanyang mga ng kanyang beloved nanay, mga minamahal, kanyang mga loved ones, may pira naman kayo, bakit hindi kayo pagamot ng iyong asawa, sabi sa aking beloved wife, mga minamahal, subalit nanampalataya kami, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, pinanghawakan namin ang pananampalataya, mga minamahal, hindi namin namalayan, mga minamahal, hallelujah, sa pagdaan ng araw, mga minamahal, yung aking beloved wife, mga minamahal, unti-unting pinagaling ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, purihin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, at hallelujah, bilang karagdagan po, mga minamahal, ako po'y mag-aalay, mga minamahal, ng papuring awitin, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Palapakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah, napakabuti po, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. At maganda po, mga minamahal, ang magsusunod ng papasalamat, mga minamahal, sa ating beloved sister, Nida Bakuyag. Amen. Praise the Lord.
may pagsubok, bakit itinadara sa apoy? Hinuhubog, dinadalisan upang tumibay, maging tunay. Bakit sa aking paglilingkod ay dumaranas ng pagsubok? Ikaw ay aking tinalikuran, ngunit ako'y iyong binabalikan. Bakit pinili mo ako ngayong nalilita ng lalamig sa pag-ibig ko? Nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako ang siyang pinili mo, Panginoon? Hallelujah. Bakit may pagsubok, may nadaraan sa apoy? Hinuhubog, dinadalisan upang tumibay, maging tunay. Bakit sa aking paglilingkod ay dumaranas ng pagsubok? Ikaw ay aking tinalikuran, ngunit ako'y iyong binabalikan. Bakit pinili mo ako ngayong nalipit na nanlalamig sa pag-ibig mo? Nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako ang siyang pinili mo? Bakit, hallelujah, pinili mo ako ngayon malipit na nanlalamig sa pag-ibig mo? Nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako ang siyang pinili mo? Bakit pinili mo ako ngayong malimit na nanlalamig sa pag-ibig mo? Nagkukulang, hallelujah, nagkakamali. Bakit ako ang siyang pinili mo, Panginoon? Hallelujah. Hallelujah. Puring ka ating pinagkakamahal kay Jesus. Hallelujah. Ang lahat ng kapurihan, mga minamahal, pagdadakila
at pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Pulis po lamang. Hallelujah. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Tayo po muli magpatuloy, mga minamahal. Hallelujah sa pagkinig, mga minamahal, ng mga buhay na patotoo, mga minamahal. Hallelujah. Ang kinapong tinatawagan, mga minamahal. Sa ating pong beloved sister Nida Bakuyag, mga minamahal. At maganda po, mga minamahal, ang susunod po. Salamat sa ating beloved brother June Sabangan. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupurit, paglalwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. At dobling paggalang at pagbati po sa ating beloved Pastor Weldy Almeda. Di natin malilimutan ng mga turo't aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At nagpapabot din po ako ng pagbati po sa mga buong beloved Almeda family at sa lahat po ng ating mga beloved pastoral workers. Sa inyong mga kapatiran na magandang hating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah. Praise the Lord. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko pong mga kabutihang ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, talagang grabing pasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na talagang tunay ang ating Diyos na ating pinaglilingkuran. Hallelujah, praise the Lord. Dahil alam niyo mga minamahal, masabi ko po yung ganun po mga minamahal dahil noon po mga minamahal, bagamat ako po mga minamahal ay talagang grabe ang pagtanggi ko po sa banal na gawain. Ito po mga minamahal na noong araw talagang isang kapitbahay po namin noon sa dako ng Manila na talagang walang sawa po talaga yan na nag-share po sa akin po mga minamahal. Ngunit andyan na napakatigas ang aking puso at talagang binabaliwala ko lahat ang mga sinasabi niya po mga minamahal. Dahil nung araw po mga minamahal, may trabaho kasi ako mga minamahal, kaya wala akong panahon po mga minamahal. Ngunit tunay ang ating Diyos po. Hallelujah, praise the Lord. Dahil alam niyo mga minamahal, biglaan na lang po mga minamahal ang aking beloved kong anak na nagkaroon po siya ng karamdamang galis sa kanyang buong katawan po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Mga time na yun po mga minamahal, dinala ko po ito sa doktor po mga minamahal upang ipagamot po mga minamahal. Ngunit bigo po ako mga minamahal dahil wala pong kagalingan po mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa kagustuhan ko po mga minamahal na gumaling ang aking beloved kong anak. Ansa na ginawa ko po lahat, ang kaparaanan upang gumaling lang po ang aking anak. Ngunit minsan po mga minamahal na bigo po ako mga minamahal. Hanggang po mga minamahal na dahil nun po mga minamahal, nariyan din po mga minamahal na napakataas din po ang aking pride po mga minamahal. Ngunit tunay nga po mga minamahal kung sa ating pamilya po mga minamahal, gusto mo talagang gumaling ang iyong anak po mga minamahal, gagawin mo lahat ang paraan po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, dahil wala na po akong magawa, ako pinagpakumbaba po sa ating pinakamamahal ng Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. At talaga nga po mga minamahal, bagamat inaayawan ko po mga minamahal itong gawain ito po mga minamahal, ngunit sa panahon na yun po mga minamahal, hallelujah, hinahanap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, yung kapatid po mga minamahal na walang sawa pong mag-share sa akin. Sinubukan ko pong mga minamahal na sumama po sa kanila. Hallelujah, praise God. Sa dako po ng Marikina po ang banal na gawain po mga minamahal. Alam niyo po, yung unang dalo ko po mga minamahal, grabe po mga minamahal dahil doon pa lang po ako sa pintuan. Habang lumalakad po ako mga minamahal na dinadala po ako sa crowd, pakiramdam ko po sa aking sarili po mga minamahal, parang yung mga paa ko po hindi nakasayad sa lupa dahil sa sobrang kagalakan ko po mga minamahal.
Alam niyo mga minamahal, yung mga papuring awit na inaawit po dito, first time ko po yung marinig po yun mga minamahal. Ngunit ang pinagtataka ko po mga minamahal, abang inaawit po yung mga awitin po mga minamahal, tumutulo po yung aking luha po mga minamahal. Lalo na po mga minamahal, ng mga ganito po mga minamahal na nagpapatotoo po mga minamahal, at talagang pinakinggan ko po yung mga patotoo po. Lalo na yung nagpatotoo na yung cancer niya po mga minamahal na matagal sa ospital. Wala na din lunas po mga minamahal na sila po'y pumunta dito po sa banal na gawain ito at nagpabautismo sa tubig. Sila po mga minamahal ay pinagaling po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Hanggang isang kapatiran po mga minamahal na nagpatotoo po mga minamahal na ang kanyang kitong po mga minamahal ay talagang grabe po mga minamahal. Pati na yung daliri niya po mga minamahal, ito po ipudpud na po sa kitong po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sila rin po mga minamahal ay pinagaling ng mahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Sa aking mga pakikinig po mga minamahal, hallelujah, sabi ko sa aking sarili po mga minamahal, grabe, sabi ko, ngayon lang ako nakakita ng mga ganito. Sabi ko po mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, nung pagkatapos ng banal na gawain, ako po'y tumanggap po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tinanggap ko po siya sa aking tagapagligtas ko po mga minamahal, hari ng aking buhay po mga minamahal. At nang pagkatapos ng banal na gawain, tinanggap ko kaagad ang bautismo sa tubig. Sa pangalan ng mahal na Panginoong Hesus, alam niyo po mga minamahal, dahil sa aking kagalakan po mga minamahal. At talagang ako na po mga minamahal, nakapag-unahan po mga minamahal upang magpabautis po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sa aking pagdalo po, dahil pagkatapos ko pong nabautismaan, diretso na po akong dumadalo po mga minamahal na 3 beses sa isang linggo po. Alam niyo po mga minamahal, grabing aking kagalakan po mga minamahal. Sa aking pagdalo po mga minamahal, wala pa po akong 1 buwan po mga minamahal na dumadalo po mga minamahal. Nung napansin ko na lang po yung balat ng aking mahal kong anak po mga minamahal. Wala na pa akong ginagamot. Wala akong pinapahit po mga minamahal. Alam niyo po sa kahabagan ng mahal na Panginoong Hesus, tunay po mga minamahal sa pangunat panalangin po ng ating mga Pastor Wildes Radalmeda, yung galis ng aking beloved kong mahal kong anak po mga minamahal, ito po pinatuyo, pinagaling po ng ating pinakamamahal na Hesus. Alam niyo mga minamahal, napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus. Pagkat po mga minamahal, ako rin po, may tinataglay din po akong karamdaman noon mga minamahal, dahil mahina rin po akong baga po mga minamahal. Bata pa po ako mga minamahal, sakitin na po ako mga minamahal. At yan ang mga sakit na yan po mga minamahal ay pabalik-balik po sa akin po mga minamahal. Subalit nung ako po ay nakakilala po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mula nung ako po ay nabautismuhan sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Hesus, yung karamdaman kong yan po mga minamahal sa kahabagan ng mahal na Panginoong Hesus, ako rin po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, andyan po na andyan na yung mga minamahal no, sa aking paglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil sa sobrang kagalakan ko po mga minamahal, ang aking beloved husband po mga minamahal noon, grabe po mga minamahal, talagang ayaw niya po talaga akong padaluin sa banal na gawain ito po mga minamahal. Hinahadlangan niya po ako mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Naalala ko lang po mga minamahal noon po mga minamahal. Halos po mga minamahal, yung aking isusuot po mga minamahal, itatago niya po ito mga minamahal. Itatapon niya po yung mga damit ko po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, lahat ng yan po ay tiniis ko lang po mga minamahal. Hallelujah. Patuloy po akong dumalo po sa banal na gawain ito po mga minamahal. Hanggang isang araw po mga minamahal sa aking pagdalo po mga minamahal, talagang ang mahal na Panginoong po ang gumawa ng paraan upang aking mahal na asawa ay makakilala sa ating pinakamamahal na Hesus. Alam niyo po mga minamahal, noong time na yun po mga minamahal, nandyan po mga minamahal, nawalan po siya ng trabaho noon.
At alam niyo po mga minamahal, sabi ko po sa kanya, sabi niya sa akin, wala na akong trabaho. Sabi niya sa akin, hindi. Sabi ko, matagal ka nang inaantay ng mahal na Panginoong Yesus. Sabi ko, alam mo, sabi ko, dumalo ka lang sa banal na gawain. Sabi ko, ibabalik ng mahal na Panginoong Yesus yung trabaho mo. Sabi ko po mga minamahal, alam niyo mga minamahal, yung time na yun po mga minamahal, parang hindi ko pa siya makumbinsi noon po mga minamahal. Ngunit tunay ang ating Diyos po mga minamahal. Nung wala na talaga siyang magawa po mga minamahal, sumama nga po siya sa akin po mga minamahal. Alam niyo po yung grabing kagalakan ko po mga minamahal. No? Unas po siyang makadalo po sa banal na gawain ito po mga minamahal. Dahil isipin niyo po mga minamahal, 11 years po mga minamahal na nag-antay po ako mga minamahal upang siya po ay madala ko po sa banal na gawain ito po mga minamahal. Hanggang po mga minamahal, yung time na yun po mga minamahal. Dahil nidigyan na po siya talaga ng resignation paper po mga minamahal. Talaga, iniisip na talaga niya na wala na talaga siyang trabaho po mga minamahal. Iniisip niya na wala na siyang trabaho. Paano kami mabubuhay kung wala siyang trabaho na po mga minamahal. Ngunit ako po'y nanindigan at nanampalataya po sa mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sabi ko sa kanya, sumama ka lang sa amin. Sabi ko po mga minamahal, alam niyo po, nung siya po'y sumama po mga minamahal, dito po sa banal na gawain ito po, at tumanggap po siya sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Tinanggap niya po ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus at tumanggap siya ng bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon. Alam niyo po, nagulat na lamang po siya mga minamahal. Hallelujah. Pagkat po mga minamahal, yung time na yun po mga minamahal, kukunin na sana niya yung mga gamit niya po mga minamahal dahil alam niya po talaga wala na siyang trabaho po mga minamahal. Pero grabe po talaga ang himala ng mahal na Panginoong Yesus. Nung pumunta po siya sa kanyang trabaho po mga minamahal, biglang sinabihan po siya na, Mr. Bakuyag, pwede ka nang bumalik sa iyong trabaho, sabi po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, napakabuti ng mahal na Panginoong Yesus. Pagkat ansan po mga minamahal, yung panalangin ko mga minamahal na magkasama ko lang akin. Sa paglilingkod, sabi ko, tinugon ng mahal na Panginoong Jesus. Alam niyo mga minamahal, pagkabuti ng mahal na Panginoong Jesus sapagkat naglingkod din siya ng ilang taon po mga minamahal. Maraming mga himala na pinakita sa kanya. Mga kagalingan ng karamdaman na, alam niyo mga minamahal, nung po mga minamahal na meron po siya sakit na tuberculosis po mga minamahal. Sa kabaga ng mahal na Panginoong Jesus, yung karamdaman niya na pinagaling na mahal na Panginoong Jesus. Alam niyo mga minamahal, nagpapasalamat po talaga ako sa mahal na Panginoong Jesus. Sapagkat po mga minamahal, ilang taon po siya naglingkod sa mahal na Panginoong Jesus. Ngayon po mga minamahal, kinuha na rin po siya ng mahal na Panginoong Jesus. Dugumat kinuha po siya mga minamahal. Grabe po yung kagalakan ko po mga minamahal. Kahit pa paano po mga minamahal, bago siya kinuha po mga minamahal, ay nakapaglingkod po siya ng ilang taon po mga minamahal. Hallelujah, praise God. Papasalamat po ako sa mahal na Panginoong Jesus dahil nandyan yung mga himala na pinapakita ng mahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po, madalang ko rin po itong ipatotoo po mga minamahal. Hallelujah, praise God. Alam niyo po yung nagkaroon po tayo ng krusada po mga minamahal dito po sa may Septas po mga minamahal. Time po mga minamahal na ang overnight natin noon po mga minamahal ay Huwebes po mga minamahal dahil in advance po mga minamahal. Yung time na yun po mga minamahal, yung aking beloved kong anak na Sister Rona, siya po yung nag-aaral pa po noon po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. At noong po mga minamahal ay ako po mga minamahal, hindi na po ako umuwi dahil kinabukasan po, Friday po yun mga minamahal. Yun po yung napasama po ako mga minamahal na magbigay po ng mga leaflets po mga minamahal. Yung aking beloved kong anak, diretso po sa bahay po mga minamahal. Alam niyo po, grabe po talaga ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po pagbukas niya po, ang aming bahay po mga minamahal, bago pa lang yung bahay po namin, di pa po
natatapos nun po mga minamahal. Yung bintana po mga minamahal ay nilagyan lang po mga minamahal ng yung kawayan po na inikis-ikis po mga minamahal at nilagyan ng kortina po mga minamahal. Yung mga gamit namin po nandoon po sa loob ng bahay po mga minamahal. Nagulat na lang po ang aking beloved kong anak po mga minamahal dahil maliwanag. Hallelujah, praise God. Ibig sabihin, maliwanag po mga minamahal. Yung kortina, yung bintana, ito po'y binaba po mga minamahal. Hallelujah, praise God. Alam niyo po mga minamahal, grabe po talaga ang pag-iingat ng mahal na Panginoong Yesus. Nandun yung mga gamit namin, yung TV, electric fan, yung washing machine namin, lahat po nandoon po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, grabe po talaga ang ating mahal na Panginoong Yesus na mag-protection po mga minamahal. Unahin lang natin ang pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hindi niya po talaga tayo pababayaan. Alam niyo po, nung tinignan ko po yung mga gamit namin po mga minamahal, kompleto po yun mga minamahal, wala pong bawas. Ibig sabihin, wala pong ninakaw po mga minamahal. Talagang napakabait ng mahal na Panginoong Yesus. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, nung kinukwento namin sa kapitbahay namin dahil ang aking anak talagang pinicturean niya po talaga yung para talagang may pureba po mga minamahal. Nagulat na lang po yung mga kapitbahay po namin dahil akala nila po mga minamahal ay parang nag-aano lang po kami, ngunit totoo po talaga ang ating Diyos na pinaglilingkuran ay buhay. Hallelujah, praise the Lord. Pagkat yung meron po mga minamahal doon sa kapitbahay po namin po talaga, nandyan po mga minamahal, nakalak na lahat dyan mga minamahal, kapitbahay po namin, nanakawan din po sila mga minamahal, kinuha lang po yung isang TV nilang po mga minamahal, at talagang nabuksan po yung bahay po nila mga minamahal, subalit kami po mga minamahal, wala po kami sa bahay po mga minamahal. Ngunit yung mga gamit namin, nandiyan na iningatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah. And praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At pasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil po nandiyan ang kanyang paggabay at patnubay po mga minamahal sa kahabagan ng mahal na Panginoong Yesus. Nandiyan na hindi niyo po kami pinababayaan sa araw-araw namin pamumuhay. Hallelujah, praise the Lord. Nandiyan na sa kahabagan ng mahal na Panginoong Yesus. Nakakadalo po kami sa ating banal na gawain. Hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus dahil nandiyan na meron din po kaming nasasakyan po mga minamahal na pang-service po na kaloob ng mahal na Panginoong Yesus. Kaya totoo po talaga ang pagbibigay ay susi po talaga ng pagpapala po mga minamahal dahil isa rin po mga minamahal yung aking beloved kong anak po mga minamahal na bunso po mga minamahal. Nung kakagraduate lamang po mga minamahal, nung grade 12 po mga minamahal. Pagkatapos na pong nag-graduate po mga minamahal, tunay na ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na pinagkalooban din po siya ng trabaho po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa lahat-lahat ng mga biyaya at pagpapala na pinagkakalaob niyo po sa amin mula sa financial, material, physical, alatigid, ang pagpapalang espiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lang. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. God bless mahal na kapatid sa pinagpalang buhay na patutuo. Ganyan po magpala ang ating pinakamamahal na Panginoon. Talaga pong hindi po matatapos talaga mga minamahal yung kabutihan na ginagawa sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa kagalingan ng karamdaman, katugunan ng mga panalangin, mga minamahal. Kung isa-isahin po natin talaga mga minamahal, talaga pong kulang mga minamahal yung pasasalamat natin, mga minamahal sa lahat ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Lahat tayo, mahal ng ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat tayo, mga minamahal, tinutugon ng ating mga panalangin. Ayon na rin po sa kanyang banal na kalooban, mga minamahal. Masakit man, minsan darating din ang araw ng umaga na tayo pigiginhawa, mga minamahal. Ay lahat ng dumarating sa ating buhay, kalooban na malapan, dapat po natin papurihan, pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon para sa katitibay po natin ang lahat na ito, mga minamahal. Kaya purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, malaya mo na akong bumabati una sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay.
ang pinakamataas ng pagpupuri, pagpapasalamat, pagdakila sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo lamang po, mga minamahal. We always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa ating mga pastoral workers po. Magandang umaga po. Sa mga anak din po ng ating minamahal, na mga manuwang apo ng ating minamahal na magulang po natin sa mahal na Panginoon. Sa ating mga beloved elders po na kasama natin, mga minamahal, magandang umaga po, mga minamahal. Sa inyong mga kapatid ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, ganun din po sa mga bisita, sa mga baguhan, ating mga webcast viewers po, mga minamahal. Magandang umaga po sa ating lahat, mga minamahal. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po, mga minamahal, ating beloved brother John Sabangan po, mga minamahal. At sundan po siya ng ating beloved Adila Dumantay po, mga minamahal. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord po, ang pinakamataas na pagpupuri, paglulwalhati, pagparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. At ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal, magulang sa Panginoon, sa ating inaalala, aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang Pastor Wildy Estrada Almeida, minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved veteran and visitors. Nais ko rin pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa pamamagitan na to, sa gawain na to na dati hindi ako naniniwala, ngunit nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon na siyang nagbukas ng puso't isipan upang maniwala at magtiwala sa banal na gawain na ito. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos po ang Jesus Miracle Crusade ng isang krusada sa dako ng Luneta na kung saan ay nasa dambuhalang relihiyon ako na nakagisnan. Talagang nung una talagang sabi ko sa mga nagpapatuto sa harapan, sabi ko mga pinabayaran lahat yung mga nagpapatuto dyan dahil napaka-imposible po yung mga kanilang mga nababanggit na mga karamdaman nila. Sila ay pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na walang gamot ginagamit. Kaya nung una talagang nagkaroon akong duda sa gawain na ito. Ngunit nandiyan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na siyang nanguna sa akin. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa ako'y tumagal sa gawain na ito. Nagkaroon ng pamilya talagang hindi ako pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nandiyan ako'y pinanghawakan ng ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa oras na ito. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa paalala niya sa akin nung ako'y nalamig sa aking paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil kabilin-bilinan po ng ating beloved pastor na tayo dumalo ng 3 beses sa isang linggo. Ang ginawa ko lang po noon ay nag-Sunday Christian na lamang po ako. Sunday na lang po ako dumadalo. Ayaw ko nang dumalo ng Wednesday, Friday. Hindi ko na yan dinadaluhan dahil ang katuwiran ko noon ay ako po'y nagtatrabaho. Ngunit nandyan na ang paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. 2012, nung ako'y na-diagnose na napakataas po ng aking BP, na bigla na lang po akong nahilo at bumagsak. Pagkamulat ko po ng aking mga mata ay nasa ospital na ako. Nagkaroon na ako ng mild stroke. Hanggang sa pinayuhan na lang po ako na doktor na mag-maintenance na lang po. Sabi sa akin ng doktor na yung ibibigay ko sa iyo na gamot, yan ay panghabang buhay mo na yan na gamot. Sabi niya sa akin habang ikay nabubuhay dahil baka sa susunod na yung atake na sa high blood mo, baka sa puso na yan at yan ay kakitil na yung buhay.
Ngunit sa takot ko, ako rin po yung nag-take ng gamot na yun. Ngunit hindi po yung kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa tuwing take ko ng gamot ay kahit na ilang buwan na akong nagtitake, hindi po ako gumagaling. Sa tuwing balik ko sa doktor para magpa-check up, parang ganun pa rin yung BP ko. Sabi niya sa akin, bakit nagtitik ka ng gamot pero yung BP mo talagang hindi nag-stable, sabi niya sa akin. Hanggang sa palitan ko kaya yung gamot na iniinom mo, sabi sa akin, at tasa na ng dosage. Sabi niya baka hindi akma yung gamot na yung ininom. Ngunit na alala ko sa aking sarili na sabi ko, bakit ako bibili ng panibagong gamot samantalang may nakilala akong Diyos noon. Bakit hindi ko kaya balikan yung dati kong ginagawa, dumalo ulit ng 3 beses sa isang linggo upang manghingi ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nag-alay po ako ng pag-aayuno sa ating pinakamamahal na Panginoon at nagsisi ako sa aking nagawang kasalanan at binalik ko yung pag-overnight magamat ako'y sinabihan na bawal akong magpuyat dahil sa taas ng aking BP. Baka raw po ako atakehin pag ako'y nagpupuyat. Ngunit hindi ko yun pinakinggan. Ang pinakinggan ko yung ating pangangaral ng ating beloved pastor. Talagang nagsumikap ako na dumalo ulit sa ating banal na gawain. At hindi nagtagal, hindi naglaon. Talagang nandyan ang kagalingan na natamo ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Sus. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Sus. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Sus sa dakilan niyang pag-iingat. Last Monday po, bali 2 linggo na po yung nakakaraan, nagkaroon po yung nakawan sa amin. Talagang nandyan na yung bag ko sa aking higaan. Hindi ko namalayan na sinungkit pala doon sa may bintana. Ngunit bago po yun mangyari, talagang nandyan ang pag-iingat natin pinakamamahal na Panginoon dahil nung bago mangyari yun, kinuha ko yung wallet ko dahil may binili ako. Tapos nung pagpasok ko sa bahay, may biglang tumawag sa akin. Kinuha ko ulit yung aking cellphone sa bag ko. Hanggang sa nakuha ko na yung mga mahalagang bagay doon sa bag ko. Nung ako po ipapasok na para kunin yung bag ko, nakita ko na lamang po sa may tapat ng bintana na nagkanda punit-punit na. Tapos yung mga gamit ko na lang yung mga natitira doon hanggang sa sabi ko ba, ang inaalala ko yung mga ID ko dahil napakahirap po pag nawala yung ID. Ngunit pag punta ko ng barangay para i-report yung nangyari hanggang sa bumalik ako sa bahay, talagang nagronda yung mga kagawad. Hindi pa ako nakakaupo na sa bahay namin. Talagang nandiyan na pinatawag na ako ng kapitan. Sabi niya, nakita daw yung mga ID ko doon dahil pumunta ka sa barangay, nandun yung mga gamit mo, sabi niya sa akin. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil gano'n na lang po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Jesus. Praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nung una talagang wala rin kaming sariling bahay at lupa. Talagang nandyan na nakikitira lamang po kami sa aking mga gulang. Ngunit yan po ay pinagkaluban po kami ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa dako ng Cavite po, talagang nandyan din po na kami po ay nakapurchase ng bahay doon. Kaya kami po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa paggamit niya sa akin bilang mga awit niya, hindi na karapat-dapat. Kaya ang lahat ng kapurihan
pasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Alam niyo po mga minamahal, talaga pong ang mahal na Panginoon, hinahanap-hanap po yung unang pag-ibig natin. At tulad ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, pinaalalanan dahil nga po hinahanap ng mahal na Panginoon. Yung una nating pag-ibig gawa sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ayun po, napupunta po tayo mga minamahal dyan sa hindi dapat natin puntahan mga minamahal dyan sa pagpapauspir. Gagastos po tayo mga minamahal. Dahil nga po sa pagkukulang pagkakasala natin mga minamahal. Kahit manalangin po tayo mga minamahal, wala pong katugunan. Mga minamahal yung ating mga panalangin. Mga minamahal. Kasi po may hinahanap ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo sa atin. Muli, sinasabi ko yung unang pag-ibig natin. Yan, pinakamagandang gawin po talaga natin mga minamahal. Dito po sa Kawikaan, mga minamahal 28:13, ganito po ang pagkakasaad ng aming minamahal. Siyang nagtatakip ng kanyang mga pagsalangsang ay hindi giginawa, ngunit ang nagpapahayag at nag-iiwan ng mga yaon ay magtatamo ng kaawaan. Yun po mga kailangan po talaga natin lumapit sa mahal na Panginoon kung nagkulang, nagkasala po tayo. Pahayag po natin mga minamahal yung ating mga nagawang pagkakasala. Ang sabi ng banal na kasulatan sa nabasa natin, tayo po ay magtatamo ng kaawaan sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Yun po yung natanggap ng ating mahal na kapatid, mga minamahal. No, siya po yung manumbalik, balik niya po yung 3 beses po siya dumadalo mga minamahal. Ito po yung nagpapatunay na tayo yung mga anak po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga paalala, mga minamahal na nagpapatutuo na tayo nga ay anak ng mahal na Panginoon, tagapagmana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister Adelina Dumantay po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved brother Romiel Morante. Amen. Praise the Lord. Ang papurit pagdadakila ay para sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang po sa kagalang-galang na Pastor Rudy Estrada Almeida, ganon din sa turot aral ng Assistant Pastoral nila si Almeida, sa kanilang mga children, lahat ng sa lahat ng mga manggagawa, sa mga elders, mga instrumentalists, sa iyong mga kapatiran baguhan manudatihan. Aking nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nakilala ko po ang Panginoon Jesus dahil sa aking mga karamdaman. Alam niyo mga minamahal, marami po akong karamdaman tulad ng masakitin ng ulo, back pain, rayuma at higit ang aking kidney trouble mga minamahal. Ang nagpahirap sa aking napakatagal na panahon yung aking kidney trouble. Akala ko mga minamahal, ikakamatay ko na mga minamahal. Subalit, dakila ang pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pagkatapos ng gawain mga minamahal, tinanggap ko ang bautismo sa tubig sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon. Instant pinagaling ako mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil dati-rati wala po akong kapayapaan sa puso't isipan mga minamahal. Andyan magulo ang aking pamilya mga minamahal. Subalit nung kami nakakilala at naglilingkod na mga minamahal, binigyan kami ng kapayapaan sa puso't isipan mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Dati-rati mga minamahal, napakahirap ang aking buhay mga minamahal. Hindi ko alam mga minamahal kung paano ko mapatapos ang aking mga anak, mga minamahal sa kolehiyo. Subalit dakila ang pinakamamahal na Panginoon Jesus. Binigyan kami mga minamahal na pagkakataon na ang aking panganay na anak mga minamahal ay makapuntang abroad. Siya po ang nagpatapos sa kapatid niya sa kolehiyo mga minamahal. Kaya laki kong pasasalamat sa ating pinakamamahal pagbabago ng aking buhay mga minamahal.
Ang lahat ng kapurihan po sa salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ganyan po magpala ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung mga noon pa man, mga senior citizen, nakikita ko pa rin mga minaw ng panahon na nakakilala ko sa mahal na Panginoon. Sila na po yung mga kasama po namin, mga minamamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na natili ang pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa mga oras na ito. Alam natin magpakailan-kailan pa man ang pag-ibig ng mahal na Panginoon. Kaya manalangin po tayo ng gusto, mga minamahal, sapagkat ang panahon po talaga natin ay napakapanganib. Alam niyo po itong darating na mga araw pa, mga minamahal. Mayroon pong hindi po natin may tatotoo, hindi natin may paglilihim. Ito yung mga minamahal. May mga mangyayari na hindi po natin naasahan, mga minamahal. Napagka kung titignan po natin talaga sa buong mundo, mga minamahal, paggrabe ng paggrabe po, yung mga salot na lumalaganap, mga minamahal. Yung hindi na po may pahiwatig ng mga tao, mga minamahal. Patindi ng patindi po yan, mga minamahal. Kahit magpakainit po tayo kung gusto po natin maligtas itong darating ng mga araw, mga minamahal, na hindi po natin akala na mangyayari. Nariyan ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang kanyang pangako na tayo hindi iwanan, hindi tayo pabayaan. Mga minamahal, katulad po na ating mahal na kapatid, hanggang sa mga oras na ito, ay kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo sa katugunan ng panalangin, kagalayan ng karamdaman, mga minamahal, mga biyayag pagpapala na ating tinatanggap, pangako po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Basta magtapat lamang po tayo, mga minamahal, higit sa lahat yung pagtatapat sa pagbibigay. Ay yung pagbibigay dyan na po nakabuod ang ating pagkakristyano, mga minamahal. Kung nagtapat po tayo sa pagbibigay, lahat po, mga minamahal, ipagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon, lalo na pa yung kayamanan sa langit, mga minamahal, na kapayapaan, mga minamahal, na hindi po natin mawari kung saan nanggaling yung kapayapaan, mga minamahal, na sa tangang buhay natin, mga minamahal, ay hindi po natin naranasan maliban lang po nung nakakilala tayo sa tunay na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali tuloy-tuloy na po tayo, mga minamalaking tinatawagan na po ang ating beloved brother Romel Morante po, mga minamahal. Asundan po siya ng ating beloved sister Merly Sardido. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglahati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpakabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy A. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin din po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. At ako po ay nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pagbabago niya po sa aking buhay, na nung ako po ay hindi pa ako nakakilala po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, ay napakagulo po ng aking buhay. Diyan po ang aking mga bisyo, ang pag-iinom po ng alak, at ako din po ay nagmumura noon. At napakagulo din po ng aming pagsasama po ng aking mahal ko pong asawa. Wala po kaming kapayapaan. At umaabot po sa punto na pag kami po ay nag-aaway ng aking mahal ko pong asawa, ay akin po siyang nasasaktan. Ngunit nung may nag-share po sa akin ng mga kabutihan po ng ating pinakamamahal na Jesus, at sa patuloy niya pong patuloy na pag-share po sa akin, ay isang araw po ay ako po ay dumalo po at nagpabautismo na din po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus.
At ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon mula nung ako po ay tumanggap sa ating pinakamahal na Jesus ay yung aking mga hindi kaaya-ayang mga gawa ko po noon at mga bisyo ko po ay yun po ay inalis po ng mahal na Panginoon. Maraming salamat po sa mahal na Panginoon sa pagbabago po niya sa aking buhay at pinapasalamat ko din po ang kapayapaan. Bigyan po ako ng kapayapaan po sa aking puso at isipan ko po. At pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon na minsan din po ay andyan po ang mga problema. Tulad po nung yung aking mahal kong asawa ay siya po ay buntis po ay ako po ay nag-aalala po sa gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal kong asawa. Ngunit ang aking ginawa ko po ay nanalangin po sa mahal na Panginoon at nagpuri po. At salamat po sa mahal na Panginoon na yung aking pinoproblema ko pong yun ay yun po ay nilutas po ng mahal na Panginoon. Ako po ay pinagkalooban po ng gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal kong asawa. At ipinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon yung aking mga mahal ko sa buhay, aking mga anak ko po na minsan po pag sila po ay nagkakaroon po ng mga karamdaman gaya ng mga lagnat at mga ubo at minsan din po ay napipilay po sila. Noon po nung wala pa po ako sa mahal na Panginoon, ako po ay aburido, alalang-alala na po sa mga karamdaman pong iyon, problemado po. Ngunit mula nung ako po ay nasa mahal na Panginoon po ay yung mga ganong bagay na po ay ipinapanalangin ko na lamang po sa mahal na Panginoon at ang mga karamdaman pong iyon ay pinapagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at pinapasalamatan ko din po sa mahal na Panginoon ang pag-iingat po sa amin na sa araw-araw. Kami po ay pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na minsan po ay aking pong nababantayan po sa mga news po ay mga aksidente. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoong Jesus na meron po tayong kinahabagan po tayo ng mahal na Panginoon na nag-iingat po sa atin. Hanggang dito na lamang po ang pagpapasalamat ko po at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lang po. Amen. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. God bless mahal na kapatid sa pinagpalang buhay ng patutuwa. Totoo po yan, mga minamahal, yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong araw-araw. Mga minamahal, tingnan niyo po mga minamahal, mayroon nang maabot ng 30 years dito na naglilingkod, mahigit pa mga minamahal, 20 years, 10 years. Wala akong nabalitaan mga minamahal dito po sa Sangkalas, dito po sa atin mga minamahal na disgrasya po mga minamahal. Wala po mga minamahal. Kapag iniingatan nga po tayo araw-araw ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo na hindi po natin nalalaman. Kaya purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya pasalamatan po natin mga minamahal ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Biruin niyo po sa tagal ng panahon na naglilingkod po tayo, hindi tayo na sa mga aksidente na yan mga minamahal. Ay salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Totoo po ang salita ng mahal na Panginoon. Any man being crisis, and your creator, all things pass away, behold, all become new. Ito po yan mga salita ng mahal na Panginoon. Babaguhin ka talaga ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kung nasumpungan mo po mga minamahal sa mga viewers po natin katotohanan. Babaguhin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ayaw at sa gusto mo mga minamahal. Basta't nasa katotohanan ka, mananahan ng banal na Espiritu Santo, hindi sa ganang iyo, kundi yung nanahan ng Espiritu Santo na nasa sa iyo ang siya magbabago sa iyo mga minamahal. Ikaw at ang Espiritu ng Diyos magpapatutuo mga katugunan ng ating mga panalangin, mga minamahal sa mga karamdaman katulad ng ating mahal na kapatid. Ang kanyang mahal na asawa, mga minamahal talaga po, galit na galit po mga minamahal sa kanya noong siya po mga minamahal umalis sa trabaho, mga minamahal dahil sa paglilingkod.
sa unang pag-ibig natin sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, kung nalulugod ang Diyos sa mga lakad natin, maging yung mga namumuhay sa ating mga kaaway natin, sabi niya, gagawin niya, titiwasayin niya, mga minamahal. Sa banal na kasulatan po yan, mga minamahal. Kaya wala po tayong pag-aalala, mga minamahal, kung naglilingkod po tayo, mga minamahal, sa mahal na Panginoon natin, mahal na sa mga asawa natin na babae, mga minagalit na galit po sa atin, mga minamahal. Gagawa po ng kapamaran ng ating pinakamamahal na Panginoon. Siguro isang araw na lang, mga minamahal, ikaw ay magpapasalamat sa mahal na Panginoon. Mahal mo sa buhay na galit, mga minamahal, ay makakasama mo na rin pala na mas mainit na naglilingkod sa iyo. Nakita ko na rin po yung mahal na asawa niya, mga minamahal na galit sa kanya. At nakita ko dumadalo na rin po, mga minamahal. Kaya mapalad po tayo, mga minamahal, kapayapaan, katugunan natin, panalangin dyan sa mga problema natin, kailangan natin, mga minamahal, nagpapatuto na tayo po yung mga anak ng ating pinakamamahal. Hindi na po natin kailangan, mga minamahal, yung pag-alala sa ating mga anak, mga minamahal. Kung medyo may matindi po tayo nagawa na kasalanan, mga minamahal, isa lang po, mga minamahal, ating parusahan ng ating kaluluwa sa pamamagitan po ng pag-aayuno at sa pagtangis at makikita po ng ating pinakamamahal na Panginoon, yung ginagawa natin sakripisyo, instant na pagagalingin po ng ating pinakamamahal na Panginoon, yung ating mga mahal sa buhay, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Dahil tuloy-tuloy na po tayo. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister Merly Sardido po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved brother John Amaro. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating dakilang Diyos ng buhay. Amen and amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. At doble pong paggalang po sa ating pong sa magulang sa ating mahal na Panginoon. Sa pag-aalala po sa mga turo at aral po natin po, beloved, mahal na Pastor Will Estrada Almeda, sa ating pong beloved assistant Pastor Lina C. Almeda, sa ating pong mga ngaral, mga minamahal, sa Almeda family po, mga minamahal, sa ating po mga beloved workers, sa inyo po mga minamahal, mga kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal pa Jesus dahil nabigyan po ako ng pagkakataon, mga minamahal, upang maibahagi po sa inyo, mga minamahal, ang mga dakilat himala ng ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Diyan nga po, mga minamahal, maalala ko po, mga minamahal, na simula pagkabata ko po at hanggang sa nagdalaga po ako, mga minamahal, na lagi po ako nagkakasakit, mga minamahal. Sa isang taon, mga minamahal, hindi lang po yan 2 beses, mga minamahal, ilang beses po yan, mga minamahal. At tuwing nagkakasakit po ako, mga minamahal, umaabot po ng 1 buwan, mga minamahal. Pinakamababa ko po, mga minamahal, 1 linggo, mga minamahal. Diyan po, mga minamahal, tuwing nagkakasakit po ako, mga minamahal, lagi nagpapahirap po sa akin, mga minamahal, yung tonsillitis ko, mga minamahal, na hindi ko na po magawa magsalita, mga minamahal. Munting uminom lang po ng tubig, mga minamahal, nahirapan po talaga akong lumunok, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Nung time po, mga minamahal, na nagkasakit po ako ng 1 buwan, mga minamahal, praise the Lord. Kung titingnan po ako, mga minamahal, para po akong buhay na bangkay, mga minamahal, dahil hindi na po ako nakakakain, mga minamahal. At maging tubig, hindi na po ako makainom, mga minamahal. Andiyan din po, mga minamahal, na aking mahal na nanay nung time na yun, mga minamahal, hindi pa po masyadong dumadalo sa banal na gawain, mga minamahal. Ilang beses po ko dalhin na aking mahal na nanay sa doktor, mga minamahal. Ngunit wala pong kagalingan, mga minamahal. Andiyan na sa dakilat kabaga po na ating pinakamamahal po Jesus, mga minamahal, dahil ginagamit na po ko bilang mga awit, mga minamahal, bilang children's choir po noon, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, na nung time na hirap na po ako, mga minamahal, di na po ako makatulog, mga minamahal. Halos bumigay na po ang aking pisikal na pangangatawan, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, na sabi ko sa aking mahal na nanay, Nay, gisingin mo sila Ate Veron at Kuya June, dalhin ako sa pastoral house. Sabi ko po, mga minamahal, dahil hindi ko na talaga kaya, mga minamahal, di na po ako makatulog, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, sabi po nila, mga minamahal, ng aking mahal na ate, mga minamahal, na magpuri na lang po at manalangin sa bahay po nila, mga minamahal, dahil
Nung time na yun, mga minamahal, mga alas 2 po ng madaling araw, mga minamahal. At nung time na po noon, mga minamahal, ang pastoral house po mga minamahal, sa may lukaw po, mga minamahal. Nandiyan po, mga minamahal, ganun po yung ginawa po namin, mga minamahal. Nagpuri na nalayan po, mga minamahal. After po nila akong nilens, mga minamahal, nakaramdam po ako ng antok, mga minamahal. At alam niyo po, mga minamahal, sa paggising ko sa umaga, mga minamahal, instant healing po na ating pinakamang places pinagkalom na sa akin, mga minamahal. We praise the Lord. Nasa unat panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeda. At andyan din po, mga minamahal, maalala ko rin po, mga minamahal, andyan po, mga minamahal, na nagkaroon po ako ng sakit sa paa, mga minamahal. Praise the Lord, na akala ko, mga minamahal, na may nakita lang po ko sa hilalaki ng daliri ng aking paa, mga minamahal, na akala ko po simpleng maliit na parang nagkatubig po siya, mga minamahal. Tinusok ko po yan, mga minamahal. Tinanggal ko po yung tubig, mga minamahal. Pero hindi ko po napansin, mga minamahal, na lumalala po pala yan, mga minamahal. Excuse me po sa mga kumakain, mga minamahal. Ang itsura po nun, mga minamahal, kung titignan, mga minamahal, para po siyang tusino, mga minamahal, na sobrang pula na may nana, nagdurugo po, mga minamahal. Praise the Lord. Lumalala po yan, mga minamahal, na lumalaki po siya, mga minamahal, hanggang sa lumipas sa kabilang ilalaki ng paa ko, mga minamahal. Nagkaganon po ulit, mga minamahal. Praise the Lord. Ang sabi po ng mga nakakakita, mga minamahal, baka may diabetes po ko, mga minamahal. Praise the Lord. Andiyan po, mga minamahal, dahil gusto ko pong malaman, mga minamahal, kung ano po yung karamdaman na yun, mga minamahal. Nagpa-check up po ko, mga minamahal, at pinatingin ang aking blood sugar, mga minamahal. Ngunit bago po ako nagpunta, mga minamahal, sa hospital, mga minamahal, andyan po, mga minamahal, na nag-ali po ako ng ayuno, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, praise the Lord, nung lumabas po yung result ng blood sugar ko, mga minamahal, praise the Lord, pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal pa Jesus, mga minamahal, dahil andyan po na normal po yung blood sugar ko, mga minamahal, praise the Lord. At andyan po pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal pa Jesus, mga minamahal, dahil andyan po, mga minamahal, na may allergy lang po pala ako sa sabon, mga minamahal, praise the Lord. Diyan na pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal pa Jesus, mga minamahal, dahil yan po ay pinagaling ng ating pinakamamahal pa Jesus, mga minamahal, praise the Lord. At andyan din po, mga minamahal, maalala ko po, mga minamahal, praise the Lord. Noon po, mga minamahal, nung bata po ko, mga minamahal, praise the Lord, may karamdaman po ko sa tainga, mga minamahal, na bigla lang po yung nagkakasugat, mga minamahal, na halos napupuni na po yung part ng tainga ko, mga minamahal, dito po sa bandang gilid, mga minamahal, praise the Lord. Hindi ko po alam kung saan po yun ang galing, mga minamahal, pero hindi po ako nagpa-check up, mga minamahal. Bagkos nagtiwala lang po sa ating pinakamamahal, please, mga minamahal, hindi ko, lagi pong ilang beses po yan dati, mga minamahal, na nagkakaganon ako, mga minamahal. Ngunit hindi ko po namalayan, mga minamahal, yan po pala, hindi na po, yan po ay pinapagaling, tuwing umatake po yan noon, mga minamahal, pinapagaling po yan na ating pinakamamahal, Jesus, mga minamahal, praise the Lord. At andyan din po, mga minamahal, na hindi ko po namamalayan, mga minamahal, na hindi na po pala yung bumalik na yung karamdaman na yan, mga minamahal, praise the Lord. At andyan din po, mga minamahal, maalala ko rin po noon, mga minamahal, na may sakit po ko sa mga mata, mga minamahal, na bigla po yung bubukol, mga minamahal, at para po kung mablablak ayan, mga minamahal, na masakit yung mata ko, mga minamahal, praise the Lord, dahil nagkukulay parang purple na green po siya, mga minamahal. Hindi ko po alam kung saan po nanggaling yan, mga minamahal. Pero sa dakilat kabahan na ating pinakamamahal pa sa mga minamahal, dahil nga simula pagkabata ko po, mga minamahal, nakakilala na po ko sa ating pinakamamahal pa sa mga minamahal. Nililihans ko lang po yan, mga minamahal. Wala anumang gamot po, mga minamahal, at hindi rin po ako nagpapacheck up, mga minamahal. At sa dakilat kabahan na ating pinakamamahal pa sa mga minamahal, pinapagaling po yan ang ating pinakamamahal pa sa mga minamahal. At andyan din po, mga minamahal, hindi ko rin po namamalayan, mga minamahal, na hindi na po pala yan umatake yung sakit, yung karamdaman na yan, mga minamahal. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At andyan din po, maalala ko po, mga minamahal, na nung bata po ko at nung nagdalaga, mga minamahal, piksain po ko po
po ako noon, mga minamahal. At sa dakilat kabangan po natin pinakamamahal pa Jesus, mga minamahal. Hindi ko rin po namamalayan, mga minamahal, na matagal na po yung last nung nagkaroon po ako ng piksa, mga minamahal. Sa dakilat kabangan natin pinakamamahal pa Jesus, mga minamahal, din na po ako nagkakapiksa, mga minamahal. Praise the Lord. At andyan din po, mga minamahal, praise the Lord, maalala ko rin po, mga minamahal, praise the Lord, andyan po, mga minamahal, na nakaranas din po ako, mga minamahal, na halos makagat na po ko ng aso, mga minamahal, praise the Lord. Ngunit sa tagkilat ka ba natin pinakamamahal, praise mga minamahal, sa pag-review ko po ng hallelujah in Jesus name, hallelujah in Jesus name, alam niyo po, mga minamahal, yung aso na yan, mga minamahal, na halos muntika na po ako makagat, mga minamahal, bigla po yung natakot at bumalik po sa bahay po nila, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Diyan po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal, praise mga minamahal. Nakaranas din po ako, mga minamahal, na halos madisgrasya po, mga minamahal. At andyan po, mga minamahal, na sa dakilat kabangan natin pinakamamahal, praise mga minamahal. Andyan po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal, praise mga minamahal. Ngunit nakaranas din po ako, mga minamahal, na disgrasya po kami, minamahal, nung April po, mga minamahal, praise the Lord. Pinapasalamatan ko pa rin po yan sa ating pinakamamahal po Jesus, mga minamahal, dahil sa dakilat ka ba natin pinakamamahal po Jesus, kahit nakaranas po kami ng disgrasya na yan, mga minamahal, andyan pa rin po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal po Jesus sa amin, mga minamahal. Praise the Lord. Andyan din po, mga minamahal, pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal po Jesus, na kahit nakatamo po kami ng mga sugat, mga minamahal, andyan po na sa dakilat ka ba natin pinakamamahal po Jesus, mga minamahal. Andiyan pa rin po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal pa Jesus, dahil sabi po nila, mga minamahal, sa lugar na yun, mga minamahal, accident-prone area po yan, mga minamahal. At tuwing may nadidisgrasya daw po doon, mga minamahal, andiyan na namamatay po, mga minamahal. Ngunit kami po, mga minamahal, sa dakilat kabangan na ating pinakamamahal pa Jesus, mga minamahal, andiyan po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal pa Jesus, mga minamahal. At andiyan din po, mga minamahal, tunay nga po, mga minamahal, ang pagbibigay isusin ng pagpapala, mga minamahal. Dahil ang aking beloved husband, mga minamahal, nung time na nagtuturo po siya, mga minamahal, andyan po, mga minamahal, na nung time na nag-apply po siya papuntang ibang bansa, mga minamahal, ilang beses po yan, mga minamahal, na pumunta ng Manila, mga minamahal, dahil doon po yung interview, mga minamahal. At nung time din po, mga minamahal, nung medical po, mga minamahal, ilang beses po yan, mga minamahal, na 2 linggo, mga minamahal, ngunit hindi po siya magkasunod, mga minamahal, na hindi po siya pumasok, mga minamahal. So expected po namin, mga minamahal, mali lang po yung masasahod niya, mga minamahal. Ngunit alam niyo po, mga minamahal, sa dakilat kabangan natin pinakamamahal po Jesus, mga minamahal, hindi po namin na-expect, mga minamahal, buo po yung pinagkalob ng ating pinakamamahal po Jesus, mga minamahal, buo po yung sahod niya, mga minamahal. Praise the Lord. At andyan din po, mga minamahal, praise the Lord, nung time na nag-apply po siya, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po, mga minamahal, nung medical na, nung interview po niya, mga minamahal, praise the Lord, halos lahat po ng mga in-interview, mga minamahal, pahirapan daw po yung mga tanong, mga minamahal. Ngunit sa kanya po, mga minamahal, tinanong lang po siya, mga minamahal, kung may driver license po siya, mga minamahal. Nagtaka po yung aking beloved husband kung ilang po itatanong sa kanya, mga minamahal. Ngunit yun lang daw po ang tanong sa kanya, mga minamahal, praise the Lord. At sinagot nga po niya, mga minamahal, may driver license po siya, mga minamahal. Nung lumabas nga po yung result, mga minamahal, nakapasa po siya, mga minamahal, praise the Lord. At hindi lang po yung nagtatapos, mga minamahal. Dahil nung time na medical na po, mga minamahal, nakitaan po siya ng spot, mga minamahal, sa kanyang baga, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, praise the Lord, tunay nga po, mga minamahal, na sinabihan ko po siya, mga minamahal, mag-ayuno ka dahil matagal ka nang hindi nag-ayuno, sabi ko po, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nag-ayuno po siya, mga minamahal, kung hindi po ko nagkakamali, 3 araw po, mga minamahal. At tunay nga po, mga minamahal, bago po siya bumalik ng Maynila, mga minamahal, para sa another medical po niya, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sa dakilat kabangan natin pinakamamahal po Jesus, mga minamahal. Nagpa-medical po muna siya sa Cebu, mga minamahal, bago po siya pumunta ng Maynila, mga minamahal.
Nandiyan po mga minamahal, habang inaantay po namin yung result, mga minamahal, diyan po yung pagpupuri namin sa ating pinakamamahal po Jesus, mga minamahal. Sa dakilat kabahan na ating pinakamamahal po Jesus, sa unat panalangin ng ating ginagalang mahal na pastor, mga minamahal, lumabas po yung result, mga minamahal. Wala na po yung spot, mga minamahal, sa kanyang baga, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Andyan po mga minamahal na nagtaka po yung doktor, mga minamahal, nung nag-check up po siya, mga minamahal. Dahil niresetahan po siya ng mga antibiotic, mga minamahal, ngunit hindi po yan tinake ng aking beloved husband, mga minamahal. Bagkus nagtiwala po kami sa ating pinakamamahal pa Jesus, mga minamahal. Praise the Lord. Nagpapasalamat din pa pala ako sa ating pinakamamahal pa Jesus, dahil simula pagkabata hanggang sa oras po ngayon, mga minamahal, na patuloy po kong kinakabaga, mga minamahal, ginagamit bilang mga awit, mga minamahal, di man po karapat-dapat. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal pesos, mga minamahal, sa papapalang material, physical, ligid sa lahat, sa papapalang spiritual. Kaya dito na lang po, lahat ng kapurihan pasasalamat ay tayo sa ating pinakamamahal pesos po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Ituloy po natin ang palagpag na yan, mga minamahal. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. God bless sa pinagpalapato ng ating pong beloved Sister Marley Sardido. Amen. At tunay nga po, mga minamahal, na ang patutong ito, mga minamahal, ay nagpapakita na ang ating Diyos, mga minamahal, ay ganoon na lamang, mga minamahal, na mapagmahal sa sangkatauhan, mga minamahal, partikular na sa ating mga minamahal. Amen. Sa libo-libong tao, sa hindi lamang libo, mga minamahal. Amen. Higit pa sa milyon, mga minamahal, ang populasyon ng tao sa mundo ito, mga minamahal. Subalit isa tayo sa kinahabagan, tinawag ng ating mahal na Panginoon. Amen. Upang sa ating karamdaman, mga minamahal, na taglay, tayo pagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa mga panahon ng problema, isa tayo, mga minamahal, sa milyon-milyon na tao, mga minamahal, na dumaranas ng problema, ng pagsubok. Isa tayo sa tinawag ng mahal na Panginoon upang magkaroon ng pag-asa. Amen. Gaya ng patutunan ating pong beloved Sister Marley Sardido, mga minamahal, na talagang sa dami ng tao, mga minamahal, na naghahanap ng kagalingan, ng karamdaman, isa tayo, mga minamahal, sa kinabagan ng mahal na Panginoon upang magkaroon, mga minamahal, ng libre, mga minamahal, na kagalingan. Amen. Samantala, mga minamahal, alam natin, mga minamahal, na talagang marami po ang nasa sa pagamutan, mga minamahal. Amen. Sa oras na ito, mga minamahal, na talagang sila'y umaasa sa kompletong kagalingan, mga minamahal. Subalit, napakapalad natin, mga minamahal. Amen. Na nang makilala natin ang ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, wala tayong anumang binayaran dito. Amen. Wala tayong binabayaran dito, mga minamahal. Hindi natin binabayaran ang tumatayo sa pulpito, ang ating malapastor, mga minamahal. Hindi, bagkus ang sabi ng ating malapastor, mga minamahal, kapag tayo ay manampalataya ng 100%, mga minamahal, 100% na panampalataya sa Diyos na kanyang ipinakilala, walang ibang malapensos, mga minamahal, ay talagang ayon sa ating panampalataya, mga minamahal, magkaroon tayo ng kagalingan ng ating mga karamdaman, gaya ng patutunan ng ating mga kapatid po, mga minamahal. At sa ating mga sarili, mga minamahal, tayo po ang saksi, mga minamahal, at nagpapatutuo, mga minamahal, na tayo nga po, mga minamahal, ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon, pinagpala ng ating mahal na Panginoon, binago ang masamang buhay, inhayo sa magulong buhay, mga minamahal, at tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Amen. At pinapataas sa puri, pagluluwalhati, pagsamba sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. At double honor and respect po, mga minamahal, at lagi ang ating po ipinapabuti, mga minamahal, sa mga taong ginamit ng ating mahal Panginoon para sa ating makaligtasan. Lagi po natin inaalala, mga turo nila sa aral po nila, mga minamahal, ating po beloved Evangelist Pastor Will Estrada Almeda and Assistant Pastor Lina C. Almeda. Mapapalang madaling araw sa kalang beloved children, sa ating beloved pastoral workers, sa ating pong beloved elders. Sa inyo po, mga minamahal, datihan man, at sa mga bisita, sa mga Facebook and YouTube viewers, isang mapapalang madaling araw po sa ating lahat. Amen. At tayo po yung muling magpatuloy, mga minamahal, sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo. Atin na pong ibinibigay ang pumugtaw sa ating pong beloved elder brother June Amaro. Amen. Ating pong pakinggan kung paano rin po sila pinagpalang ating mahal na Panginoon. Maghanda po ating pong beloved sister Corazon Juan. Amen.
Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon. Ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na pastor, Will Estrada Almeda. At ganoon din po sa ating minamahal na assistant pastor, Lina C. Almeda. At ako rin po ay bumabati sa buong Beloved Almeda family, Beloved preachers, workers, at sa inyo po mga minamahal po kapatiran. At kung may bisita, welcome po sa Banalagaway ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa unang panalangin ng ating minamahal at kagalang-galang na pastor, sa kanyang mga panalangin, mga minamahal, kanyang pag-iingat nung ako'y nasa ibang bansa. Last year, 2010, mga minamahal, nung nawala yung aking wallet doon sa dako po ng Riyadh, Saudi Arabia, mga minamahal, na nandun yung mga dokumento, mga minamahal, na ikakatsalan sana ako ng aking amo ng almost 32,000 sa Philippine money, mga minamahal. Salamat sa unang dalangin na ating mahal na pastor, Will Estrada Almeda, na ito po ay hallelujah, binalik sa akin, mga Amen. minamahal. Praise the Lord. At ganoon din po sa kanyang pag-iingat sa akin, sa pagtatrabaho ko noon sa ibang bansa, sa pag-iingat niya sa akin last 2019, April 7, mga minamahal, na nariyan, hallelujah, yung aksidente na hindi ko po inaasahan. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, na ito po ay hallelujah, naararo na po na aking trailer truck na minamaniho yung kotse. Ngunit sa tulong at habag na ating pinakamahal na Panginoon Jesus, ang nadalangin na ating mahal na pastor, Will Estrada Almeda, nandyan, hallelujah, iniingatan yung hallelujah, isang pamilya na nakasakay doon sa kotse, mga minamahal. Praise the Lord. Ako'y iniingatan na ating pinakamahal na Panginoon po sa hallelujah, pagpagaling sa aking karamdamang diabetes, mga minamahal, at ganoon din po sa COVID-19, mga minamahal, na hindi din ako na-exempted. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa lahat-lahat ng mga pagpapala na yan. Sa ulang dalangin nating mahal na pastor, Will Estrada Almeda, kabalikat ang ating mga beloved pastoral workers, hallelujah, sa kanila mga panalangin, hallelujah. Nandito pa ako nakatayo sa inyong harapan. Kailangan ko pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, hindi man kami karapat-dapat na aking beloved wife na patuloy kinahabagan, ginagamit bilang magawid sa kayang banal na basan. Kaya akin po pinapasalamatan ang pinakamahal na Panginoon Jesus, magmula sa pinakabalit hanggang sa pinakamalaking pagpapala, maging sa pisikal, sa material, pinansyal, at higit sa lahat ang pagpapala espiritual. Kahit dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. God bless sa pinagpalampatong ating pong beloved Elder Brother June Amaro. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Amen. At tunay nga mga minamahal sa mga panahon, mga minamahal na tayo, mga minamahal, ay talagang kumbaga mawalan ng isang mahalagang gamit po, mga minamahal, ay talagang hindi lahat ng nawawalan po, mga minamahal, ng mahalagang gamit, mga minamahal, ay bumabalik sa kanila. Amen. Lalo kapag doon, mga minamahal, ay may malaking halaga. Amen. Talagang bihira po, mga minamahal. Gaya nga ng pinuto ng ating mga kapatid, mga minamahal, nung sila po, mga minamahal, ay nagtatrabaho, mga minamahal, sa ibang bansa. Aksidente, mga minamahal, na talagang nawalan nila, mga minamahal, yung kailang pitaka. At alam natin, mga minamahal, sa ating buhay, amen, lahat tayo, mga minamahal, ay may mga mahalagang dokumento, mga minamahal, yung ID natin, mga minamahal, amen, maaring PhilHealth ID, driver license, mga minamahal, amen, yung ID, mga minamahal, na mga professionals, mga minamahal, yung mga nakapasa sa board exam, mga minamahal, amen, at marami po, mga minamahal, na kung saan, sabi nga natin, kapag nawala yung ating pitaka, ay okay lang kahit hindi na bumalik yung pera, amen. Ang mahalaga, kahit yung ID natin ay bumalik dahil sabi nga natin, mga minamahal, napakahirap yung maglakad. Naranasan natin yung pumila-pila tayo, mga minamahal, ng napakahaba, amen. Yung parito tayo, pabalik-balik sa pagpa-follow up, mga minamahal,
pagbibigay na update, mga minamahal. Amen. Yung ating pagod, mga minamahal, naroon. Amen. Kaya sa lahat, mga minamahal, ng mga tao, mga minamahal, na talagang dumanas niyan, sa mga panahon, mga minamahal, tayo ay talagang nawawala yung bag natin, mga minamahal, yung ating pitakan, mga minamahal, ay ang ating prayer, kahit man lamang, mga minamahal, ang bumalik na lamang, yung ID natin, mahalagang dumagito, kahit yung pera ay wag na, yun, mga minamahal, ay talagang diyan natin makikita ang pagdugo ng malapayon, ang paghipo ng malapayon sa puso ng taong maaaring makapulot nito, mga minamahal. Gaya ng pinagtuon ng ating pong mahal na elder po, mga minamahal, na imagine, mga minamahal, sa ibang bansa po yan, mga minamahal, hindi po natin alam ang kanilang kultura, hindi natin alam ang kanilang pag-uugali, mga minamahal. Amen? Hindi tulad dito sa Pilipinas, mga minamahal, talagang masabi natin, mga minamahal, na talagang may mga tao po sa atin, talagang yung ating kultura, mga minamahal, talagang pag hindi sa atin, ay talagang yan po natin ay pinagsisikopan natin na ibalik, isurrender po, mga minamahal. Subalit lalo na, mga minamahal, sa ibang grupo ng tao, amen, na may iba rin silang paniniwala at panampalataya, hindi natin alam. At lalo hindi tayo taga roon, amen, tayo lang yung bisita, amen, ay talagang baka isang porsyento lang, mga minamahal, yung pag-asa natin para bigyan tayo ng kaunting pagpapahalaga at pansin na ibalik yun, isauli, mga minamahal, napakalanggami. Subali yung ating mahal kapatid po, mga minamahal, yan po, mga minamahal, ay ibinalik, mga minamahal, ng kumpleto, amen, maging talagang hindi lamang yung dokumento, mga minamahal, kundi maging, mga minamahal, kung may mga mahalagang bagay pang naroon, mga minamahal, ay talagang yan po ay nagpapakita, mga minamahal, na saan man tayo naroon, mga minamahal, kapag tayo, mga minamahal, ay nagtitiwala sa Malapaynoon, sabi ng Malapaynoon, walang dapat ikabalisa, walang dapat ipag-alala, mga minamahal, dahil ang Diyos, mga minamahal, na ating pinagkatiwalaan, mga minamahal, ang siyang kayang gumawa ng anumang kaparaanan, mga minamahal, upang yung ating mga dalangin, mga minamahal, amen, yan po ay tugunin at tayo pagpalain ng ating pinakamamahal Panginoon. Palapakan natin ang ating Diyos na buhay, at magsabi ng praise the Lord. Amen. At muli, mga tayo magpatuloy sa paghinang mga buhay, pinapalapato, at pong ibinibigay ang bupato sa ating pong Sister Corazon Juan, ating pong pakinggan kung paano po sila pinagpala ating Malapaynoon. Amen. At maghanda po ating pong beloved brother George Bigao. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas pagpuri, paglulahati sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang po sa ating pong beloved and honorable Pastor Wildistrada Almeida. Ganoon din po sa turo at aral po na ating pong beloved assistant Pastor Lina si Almeida, sa Almeida family, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa inyo pong lahat ng mga kapatiran, baguhan, datihan. Magandang madaling araw na po sa ating pong lahat. Ako pinagpupuri, napapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon sa nakaraang linggo po. Diyan po yung sakit na grabe po, sumakit po yung aking pong sikmura, tagos po sa likod. Hindi ko po alam kung anong pong gagawin. Subalit, pinaisip po naman na Panginoon na ako nagpuri. Maraming salamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, at ako po pinagaling po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Inalis po yung pananakit po na aking tiyan po. Taong 1994 po, nakilala ko po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gawain pong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, na dati-dati po, marami po akong taglay po na karamdaman. Andyan po yung paniningkit po ng aking dibdib, pananakit po ng aking ulo, maging po sa aking likod. At yung sakit ko po na matagal ko pong tinaglay, simula po nung nagdalaga po hanggang nagkapamilya, nag-asawa, yung sakit ko po na bawal magpuyat, anemia. Alam niyo po, subalit, napakabait po ng ating po pinagmamalapay sa pamamagitan po ng pakikinig po ng mga patutuo. Dito po ako nagkaroon po ng pananampalataya, at dito po ako pinagaling po ng ating po pinagmamalapay sa pamamagitan po ng pag-overnight prayer. Amen. Praise the Lord. Ako pinagpupuri, napapasalamat sa ating po pinagmamalapay ng Jesus, na maging po yung sa taong din po yung nagkaroon po ako ng sakit po na ito po ay sign po ng leukemia. Nagkaroon po ako ng mga pasa-pasa sa aking katawan. Subalit simula po noon hanggang sa mga oras pong ito,
andyan po nakinabagan po ako ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Yung sakit ko po na aking pong nabanggit po ay wala po akong ininom po na gamot sa pamamagitan po ng pagsunod po sa kanyang mga kalooban. Dumalo po ng 3 beses sa isang linggo. Sa kahabagan po na ating pong pinakamamahal na Panginoon, ako po pinagaling po na ating pong pinakamamahal na Panginoon Sus. Amen. Praise the Lord. Kaya ako pinagpupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Sus. Maging po noon po, grabe po yung hirap po ng aming pong buhay. Yung aming pong tahanan, butas-butas, butas po sa dingding, sa sahig, sa yero, at tumutulo kapag umuulan. Subalit, maraming salamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Sus. At sa ngayon po, binigyan po kami ng tahanan po na hindi na po kami mababasa. Ako pinagpupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Sus. Maging po na noon po, kapag dumadalo po kami, wala po kami magagamit po na sasakyan. Kami po ay nag-arkila lamang po upang makadalo lamang po. Subalit, nanampalataya po kami sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Naghintay po kami kung ano ang kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sa ngayon po, kinabagan po kami na ating pong pinakamamahal na Panginoon na binigyan po kami ng aming pong mga masasakyan. Kaya ako pinapupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapala po na pinakakaloob niya po sa amin sa pang-araw-araw po naming pangangailangan. Ako pinapupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, maging po ang pag-iingat po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon sa aking pong mga minamahal na mga anak sa kanilang kanya-kanyang pagtatrabaho. Andiyan po yung paggabay, pag-iingat po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat din po sa ating po pinakamamahal na Panginoon sa kahabagan. Muli po ako binalik po sa kanyang panloobasan bilang isang mang-awit na bagaman hindi po ako karapat-dapat, subali ako po kinabagan at nirapat po na ating po pinakamamahal na Panginoon. Kaya hanggang dito na lamang po lahat po ng kapurihan, pasasalamat tanging po sa ating po pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ituloy po natin ang palakpak na yan, mga minamahal. Lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. God bless you. Pinapalampato ng ating buong beloved sister Corazon Juan. Amen. At tunay mga minamahal ang ating Diyos na buhay. Mga minamahal ay Diyos mga minamahal na sa ating po mga minamahal ay nagpapanumbalik. Amen. Sa mga Kristiyano mga minamahal na talagang dumanas po mga minamahal na sabi ng panghihina, panglulupay-pay mga minamahal. Amen. Kung saan yung punto na tayo ay napahagod na. Amen. Sa paglingkod sa malapay noon, ay talagang ang malapay noon, kailanman hindi napagod sa ating mga minamahal. Amen. Hindi napanghinaan ng loob ang malapay noon sa ating mga minamahal. Amen. Na balang araw na muli tayong makikinig at manunumbalik sa kanyang mga minamahal at sundin ang kalooban ng malapay noon. Gaya ng patuloy ng ating pong mahal na nanay pong mga minamahal. Amen. Na kung saan sa bagay na yun, mga minamahal, doon natin talagang mararamdaman na ang Diyos natin pinaglingkuran, mamila ipinakilala sa ating beloved evangelist Pastor Weldes Radameda, Assistant Pastor Lini Salmeda, ay totoong Diyos na nagmamahal sa bawat kaluluwa, mga minamahal. Amen. Na walang ibang hangarin ng malapay ng mga minamahal upang bawat isa ating mga minamahal ay makatiyak at magkaroon ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Amen. At mga minamahal, bago natin muna ibigay ang buwantaw sa ating beloved brother George Bigaw, mga minamahal, tayo po muna itumayo mga minamahal at pong ipagpag ating pong inantok na diwa mga minamahal. Amen. Tayo po magpuri sa ating malapay noon. Amen. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang maigaganti ko? O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang maigaganti ko? Ang araw ay malapit na at kami iyong kukunin na, at amin ka na makikita, at tayo ay magsasama. O lahat
namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kadakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti mo? O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Kami ay aawit, sana kayo ay makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag inyong nalaman, ay huwag nang ipagliban. Tanggapin ang inyong kaligtasan. O tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tubo ay kamatayan. Kahit kung inibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang nalapitan. Ngayong iyong narinig, himig na inaawit, sana tayong lahat ay lumapit kay Jesus. Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig ay ialay. O tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tubo ay kamatayan. Kahit kung inibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Si Jesus lamang ang lapitan. Praise the Lord! Amen. Amen. Sa oras na ito mga minimal, tayo po manatiling nakatayo at po sama-sama po ng awitin ialay ng kumpulan ng kuwan para lamang sa ating pinakamamalapan na Jesus. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the beloved Adults Choir. Amen.
Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat. Kulang ang buhay ko, maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Mananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat. Kulang ang buhay ko, maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Salamat, O Diyos, salamat. Mananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat. Kulang ang buhay ko, maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakilang ka, dakilang ka, dakilang ka, pag-ibig mo. Dakilang ka, dakilang ka, dakilang pag-ibig mo, oh Jesus. Jesus, salamat. Oh Diyos, salamat. Mananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat. Kulang ang buhay ko, maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakilang ka, dakilang ka, dakilang ka, pag-ibig mo. Dakilang ka, dakilang ka, dakilang ka, pag-ibig mo. Dakilang ka, dakilang ka, dakilang ka, pag-ibig mo.
pag-ibig mo, dakila ka, dakila ka, dakila ka. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Pag-ibig mo, dakila ka, dakila ka, dakila ka, pag-ibig mo, dakila ka, dakila ka, Praise the Lord. dakila ka, pag-ibig mo, dakila ka, dakila ka, dakila ka, pag-ibig mo, oh Jesus. Dakila ka, mahal po Panginoon. Sabi ng awitin mo, minamahal. Hallelujah. Sagana ang Diyos sa wagpala. Mga bagay na hindi nakikita ng mga mata mo, minamahal. Subalit, papalang ito'y pinagkalap ng malapay na tayo patuloy iniingatan ng malapay na. Imagine mo, minamahal, mag-isang linggo muli na tayo mo, minamahal, patuloy nililingam ng malapay na tinutugon sa ating mga dalangin. Taglay natin ang kalusugan ng kalakas. Dakila ang Diyos. Hallelujah. Dakila ang Dakila, Thank you, Lord. dakila ka, dakila ka, pag-ibig Hallelujah, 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 hallelujah. dakila ka, dakila ka, dakila ka, pag-ibig mo, dakila ka, dakila ka, dakila ka, pag-ibig mo, dakila ka, dakila ka, dakila ka, pag-ibig mo, oh Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Palapakan natin ang ating malapay noon. Amen. God bless sa pupuna awitin yan. Ating pong beloved adults choir. Amen. Salamat sa ating pinakamalapay noon at hindi sapat mga minamahal ang anumang kataga o maging ang awitin ito mga minamahal upang talagang ating maipaabot mga minamahal ang ating o matumbasan mga minamahal ang kabutihan ng malapay noon sa ating mga buhay. Amen. Subalit sa pamagitan itong mga minamahal once na ating ibuka ang ating mga bibig mga minamahal, awitan ng malapay ng pasalamatan ating malapay noon. Amen. Ang ating Diyos sa langit mga minamahal ay tuwang-tuwa mga minamahal. Amen. Na ang kanyang mga anak mga minamahal kailanman hindi nakalilimot mga minamahal na tayo po mga minamahal ay patuloy kinakahabagan, pinagpapala ng ating malapay noon. Palapakan natin ang ating Diyos sa buhay. Alat magsabi ng Praise the Lord! Alat magsabi ng Praise the Lord! Amen. At sa oras na ito, mga minamahal, tayo po muling patuloy sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkataon sa ating pong beloved brother George Bigaong. Amen. Atin po pakinggan kung paano po sila pinagpala ating malapay noon at maghanda ating pong beloved sister Martha Tamundong. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pitaas papuri, pagwalhati, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na pwedeng Isus. Amen. Praise the Lord. Pangalawa po, aking pong muli pinapaabot na aking doble paggalang sa ating beloved evangelist,
sa ating mga parents in the Lord, ganyan din po ang kanilang mga hindi malimutan turo at aral ng ating beloved evangelist Mrs. Suada Almeida, ganyan din po sa ating beloved Pastor Lisa Almeida, ganyan din po sa kanilang mga beloved children, maging po sa ating mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng beloved ordained preachers, sa ating mga beloved elders, sa inyo po mga kapatid, baguhan po datihan, tayo po lubos na pinagpalang muli ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako po mga minamahal ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Diyos mga minamahal sa pagkakataon to na binigyan po ang pagkakataon upang po ma-share sa inyo ang ating mga pagpapala, mga biyaya na aking makamtan mula ng makilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa ministeryong to ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Natuloy ka po mga minamahal, ako ay labis na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nga po mga sa panaginip, hindi ko po akalain, hindi ko po lubos na akalain mga minamahal na makapiling niyo po ko, mga minamahal na maglingkod, mga minamahal sa gawain to sa ating pinakamamahal sa magitan ng ministeryong to. Dahil po mga minamahal, ako po ay pinalaki na kay mga magulang, na kay mga beloved lovers, mga minamahal, na maging pari, mga minamahal, sa Catholicism, mga minamahal, na kung saan, diyan po ako lumaki, simbahan, mga minamahal. Halos po mga minamahal, diyan na po ako matulog, diyan na po mag-stay, dahil alaga po ako ng mga pari, mga minamahal, na kung saan, mga minamahal, ay akala ko po mga minamahal nung una, ay akala ko po tama na po yung aking ginagawa. Ako po mga minamahal, yung isa po sa nagpupunas-punas, mga lumuluhod, mga minamahal, sa mga inanyo ang larawan, mga minamahal. Sa tuwing mga ganitong gabi, mga madaling araw din po, gumigising din po kayo mga minamahal, upang po, kaya mag-rosaryo, kung ano po ang aming ginagawa, mga minamahal. Akala ko po, tama na po yung aking ginagawa. Akala ko po yung balikod ay banal na po, mga minamahal, sa paningin, subalit, mga minamahal, yun po yung mga mali po, malaba, aking ginagawa, mga minamahal. At hanggang nga, aking pagkikita ako magkaisip, mga minamahal, nandun po mga minamahal na hindi ko po maisip mga minamahal dahil yung aking kapag nasa loob po kami ng simbahan mga minamahal ay banal na banal mga minamahal, wala po kaming ginagawa ko subalit pagka sa labas na po mga minamahal, nandyan po mga minamahal na typical pa rin po yung aking ginagawa, matigas sa aking ulo, yung aking puso mga minamahal, nagmumura, typical na ginagawa ng makasanlibutan mga minamahal, wala po mga kabanalan mga minamahal, subalit mga minamahal, nung ako po'y magkaisip, mga minamahal, andyan po na, mapunta po kami sa Maynila, mga minamahal, upang ako po'y maging lubusan pare na po, mga minamahal, andyan po, mga minamahal, na ang iyong mabalingkod, mga minamahal, dahil tunay nga po na natuto pong uminom ng alak, ang iyong mabalingkod. At tunay nga po, mga minamahal, hindi na po lang manginginom sa bayat, mga minamahal, naging talamak po sa alak, mga minamahal, naging alcoholic po, mga minamahal. Umabot po na hindi na po ako makatulog mga minamahal kapag hindi na po ako nakakaamoy at nakakainom ng alak mga minamahal. At doon po mga nagsimula yung kalbaryo mga minamahal dahil mismo Pasko at bagong taon mga ganitong panahon, maraming okasyon mga minamahal, nandyan po yung abal lingkod mga minamahal na grabe mga minamahal, wala na po ibang ginawa ko niya sa barkada mga minamahal. At ilang Pasko at bagong taon mga minamahal na yung abal lingkod na natulog sa kulungan mga minamahal. Dahil sa kagagawa ng makasanlibot ang bagay, mga minamahal. At doon po, mga minamahal, inabot na po ako, wala na po magawa yung aking beloved loved ones. Nandiyan na po lagi, mga minamahal, na lagi na lang po mga problema aking dala, mga minamahal. Naging problema na rin po ako, mga minamahal, ng kapulisan sa dako po ng Pasig, mga minamahal. At doon, mga minamahal, hanggang umabot, mga minamahal, pinaka-counsel nila ako, inabot na rin po ako, dumalo rin po ako sa mga minamahal, sa mga ganitong gawain, mga minamahal, sa balit. Yung sa mga Trinitarian mga minamahal, nag-INC mga minamahal, nandyan po mga minamahal na wala pa rin po pagbabago mga minamahal. Hanggang sa isang araw mga minamahal, nung mayakag po ko mga minamahal sa kasama sa trabaho mga minamahal, na sister po sabi niya, Brad, magbabago ka, sabi niya. Sabi ko, wala na pag-asa, buhay ko na yung alak. Wala na pag-asa mga minamahal, subalit mga minamahal, sabi niya, subukan mo lang. Sagot ko, merienda mo, pamasahe mo, alam mo mga minamahal, ililibre kita, alam niyo po mga minamahal. Yun lang po pumaw sa aking isipan, mga minamahal. Sige, wala namang mawawala, sabi ko. Sige, pagbibigyan kita dahil sister po, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, pagdating po na sa Madrid Saita, dumalo po ako linggo yun, mga minamahal. Kursada po yun, sa dako ng Luneta. At doon po mga minamahal, na umabot mga minamahal na sabi ko, grabe, nung makita ko po ang mga kapatiran, nagtatalunan, nagpapalakpakan, mga joyful pa po yung mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sabi ko, bakit kayo ito naramdaman dahil nga pa gusto ko nang umalis mga minamahal.
At pagka dapat sana aalis na po ako mga minamahal, subalit sa dami ng tao, mga minamahal, parang hindi po ako makalabas mga minamahal. At doon po mga minamahal, wala na po ako magawa mga minamahal, kundi ako po yung nagmasid mga minamahal, nag-observe mga minamahal, at doon ko po nakita yung papalubog yung araw mga minamahal. At doon mga minamahal, habang pinagmamastang papalubog yung araw mga minamahal, at nang umawi ito at beloved Friday Square mga minamahal, sa dako ng main, doon ko po na sa mga minamahal, doon ko po na hindi ko po naramdaman mga minamahal. Nung pag-awit po ng beloved Friday Square mga minamahal, sa unang awitin mga minamahal, nagulat na po yung abal lingkod mga minamahal, yung aking kamay ay nakataas sa papalubog yung araw, nakataas sa rin po mga minamahal, nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ngayon din po mga minamahal, doon na po mga aral po ang ating beloved evangelist with Estrada Almeida. Doon po mga minamahal na yung aking pinag-aralang Catholicism mga minamahal, naramdaman ko na para po kung dinurog mga minamahal. Para po hindi ko po alam kung anong aking gagawin dahil nga po, yung aming pinag-aralang Catholicism mga minamahal, baliktad po sa pinapangaral na ating beloved evangelist. Parang sabi ko parang kontra. Alam niyo po mga minamahal, hindi ko po saan mapigyan sa sarili mga tayo, upo ako, hindi ko po malaman kung anong gagawin. At doon po nung sabi sa nagyakag sa akin, Brad, huwag kang magalit, huwag kang sundan mo ang pangaral ng beloved evangelist, mga Brad, sabi sa akin. Alam niyo po mga minamahal, nung pagkasunod ko po sa pangaral ng beloved evangelist, sabi niyo mga minamahal, doon ko po pagtanto mga minamahal, sabi ko, parang iba yung aming binabasa, sabi ko, doon ko po pagtanto mga minamahal, yung aming pinag-aralan pa, yung aming binahawakan Biblia, mga minamahal, revise na po yan mga minamahal. At doon po mga minamahal, habang dahan-dahan, mga minamahal, akin na mapakinggan, mga minamahal, wala naman pong labang doon sa binabasa kong Biblia, mga minamahal, yung sinasabi ng beloved evangelist. Alam niyo ba mga minamahal, hanggang umabot mga minamahal, nung ako po'y patanggapin, na magpapatanggap daw ating beloved, ang ating mahal na pastor, mga minamahal, alam niyo po, tunay nga po mga minamahal, na parang nung time na yun, may lumabas na masamang amoy sa aking katawan, na hindi ko mawari mga minamahal, na para akong umuusok mga minamahal. At doon po mga minamahal, kapalit doon mga malamig na bagay na aking naramdaman mga minamahal, asataan ng buhay ko na hindi ko nagawa mga minamahal. Alam niyo po yung patak na aking luha, hindi ko mapigilan mga minamahal, at doon mga minamahal. Doon pa mga minamahal, doon ko for the first time na ako po'y umiyak mga minamahal, at doon ko naramdaman mga minamahal na parang nilingap ako. At yung mga palang behind that tears mga minamahal, yung sa likod ng mga pangluha na yan, naramdaman ko pong kagalakan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ngayon po mga minamahal, at ako labis na nagpapasalamat mga sa ating pinakamamahal, mula nung araw na yan, nakakita ng ating pinakamamahal, yung kagalakan na yan mga minamahal, yan pa rin po pinaparamdam ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus hanggang sa mga oras ito mga minamahal. Kaya ako labis na nagpapasalamat mga minamahal sa patuloy kong pagdalo mga pakikinig sa salita ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus mga minamahal. Nagkaroon po ng pananampalataya mga minamahal. Alam niyo po mga hindi ko po pinalangin mga minamahal na yung pag-inom ko ng alak mga minamahal ay alisin yun natin pinakamamahal ng Panginoon. Alam niyo po mga minamahal dahil hindi po ako makatulog mga minamahal. Nang pag hindi po ako uminom ng alak. Alam niyo mga minamahal, isang pagdalo ko mga minamahal, sabi natin pinabili sa kanyang pangangaral mga minamahal, kapag hindi kayo makatulog, dumalo kayo ng overnight. Amen. Alam niyo po mga minamahal, tunay nga po mga minamahal, sinubukan ko po yung sa dako ng Amoranto mga minamahal, at tunay nga po mga minamahal, sabi ng ating beloved evangelist, pag dumalo kayo ng overnight, pag hindi kayo makatulog, tiyak hindi pa tapos yung overnight. Kayo po'y paiilipin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, sa dumalo po ako mga minamahal, at nagpulo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, tunay nga po mga minamahal, hindi nga po ako nakatulog, wala nga po akong nainom na alak mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, pagdating kinabukasan mga minamahal, pumasok po ako trabaho mga minamahal, at pag uwi ko sa bahay mga minamahal, pagkalabag ko ng bag ko, naglinis ako ng katawan ko, alam niyo po mga minamahal, tunay nga po ako labis nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil yung gabing yun mga minamahal, ako'y pinatulog na mahimbing ng ating pinakamamahal na Panginoon. At tunay nga po sa patuloy ko pong pagdalo mga minamahal na pagdalo, pakikinig ko rin ng salita na ating pinakamamahal na Panginoon sa pangunang pangalan ng beloved evangelist with Estrada Almeida. Tunay nga po mga minamahal, dahil noon mga minamahal, hindi po rin po na nakikinig sa mga patutuon, dahil hindi po ako naniniwala mga minamahal sa mga patutunan mga minamahal. Dahil sa kagalingan mga sabi, tunay nga po mga minamahal, ako labis na nagpapasalamat mga sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil alam niyo po mga minamahal, nung mabigyan po yung beloved wife, mga minamahal na karamdaman, mga minamahal, yung kanyang magkabilang breast, mga minamahal. Yan po tinubuan ng bukol, mga minamahal.
At tuloy nga po, mga bata po yung aming mga beloved son and daughter doon, mga minamahal. Isa pa po, yung aming buso, alagin pa po yan, nag-breastfeeding pa po, siya po yung dumilipak sa kanyang mama, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, tuloy nga po, wala po kami bang magawa, mga minamahal. Kundi mga minamahal, ay kami, alam niyo po, sabi ko, malapag kayo po nanalangin, mga minamahal, at tuloy nga po, mga minamahal, kayo po humingi ng backup prayers sa mga developed pastoral workers. Alam niyo po, mga minamahal, tuloy nga po, mga minamahal, dahil kayo po pinaghahanda ng malaking halaga, mga minamahal, sa dako ng Pujap Floor, mga minamahal. At kami po nagsumamo, mga minamahal, sabi mo, tuloy nga po, mga minamahal, sabi namin, mga minamahal, yung mga patutuwa kami narinig, sabi ko sa kabilang wife, alam ko, anak na rin tayo ng Diyos, sabi ko, hindi rin tayo pababayaan. At tuloy nga po, mga minamahal, nung a week before na po siya dapat operahan na po, mga minamahal, na may lumalabas na po na push. Ngayon na po, mga minamahal, may lumalabas na po mga tubig, mga dugo, mga minamahal sa kanyang breast. Alam niyo po, mga minamahal, wala yung aking beloved wife, hindi na po yan makabangon, mga minamahal. At dapat alalayan siya. Wala na po siya magawa sa loob namin tahanan. Subalit, mga minamahal, a week before na po siya dapat operahan, mga minamahal. Tuloy nga po, mga minamahal, chinek po ni Dr. Villafor, alam niyo po, mga minamahal, aking beloved wife, sabi na, nagulat po si Dr. Villafor, mga minamahal, hinana po yung bukol na yan, mga minamahal, at tunay nga po, pinasok po siya sa mammogram, pinasok sa laboratory, lahat, mga minamahal, talagang tinis po siya, mga minamahal, alam niyo po yung bukol na yan, mga minamahal, yan po inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa paunang panalangin, Brother Beloved Evangelist with Estrada Almeida, mga kabalikan ng pastoral workers, alam niyo po, mga minamahal, tunay nga po, ngayon, mga minamahal, lubusan na po siyang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay nga po, mga minamahal, yung ang beloved daughter din po, mga minamahal, siya po tinubuhan mula ulo hanggang paa ng skin diseases, mga minamahal. Hindi na po yan makapasok sa school, mga minamahal. Sabi ko nga, hindi na po yan makapag-aral, mga minamahal. Hindi na nga po makakain. Dahil kapag mga minamahal, kumakain siya, yung kanyang daliri, mga minamahal, nagkakadadikit-dikit na po dahil nagkakaroon na po, nagbabasa na po, mga minamahal, sa galis na yan, mga minamahal, na kung saan, mga minamahal, anda kami namin nalapitan, mga minamahal. Kaya nga, pati lahat ng mga napunta po sa hospital, napunta po lahat sa Maynila upang mga minamahal mapaggamot, mga minamahal, subalit pabalik-balik din po, mga minamahal. Ilang taon din po niyang nidaas sa mga, almost mag-2 years po mga nidaas po yan, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, tunay nga po, mga minamahal po siya ay bautismo sa tubig sa pangalan natin, pinakamamahal dito po mismo sa Jesus Miraculous International Ministry Association, mga minamahal. Tunay nga po, siya po nilinis, pinagaling na lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung tunay nga po, mga minamahal, ako may labis na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal. Tunay nga, grabe, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, yung aking beloved daughter din po, mga minamahal, na bunso ko po, mga minamahal, kapag ito malamig ng panahon, kapag nag-aagaw yung lamig at init, mga minamahal, nandiyan na po, mga minamahal, hindi na po makahinga yan, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, kapag kayo nangingitin o kanyang labi, yung kanyang mga kuko, dahil sa asma, mga minamahal. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal, mga minamahal. Pag doon siya po maglingkod din po, mga mabatispuhan din po, mga minamahal. Yung asma na yan po, mga minamahal, pinagaling rin po yan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Ay pa, mga minamahal, sabi ko, hindi ko po pinalangin, mga minamahal, na yung aking pag-inom ng alak, mga minamahal, ay alisin yung ating pinakamamahal na Panginoon. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Yung pag-iinom na yan, mga minamahal, yan po inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon. At tunay nga po, mga minamahal, ako'y labis na nagpapasalamat, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Dahil po, mga minamahal, sa mga hindi po nakakarinig, mga minamahal, yung naalala ko po, mga balikan ko po yung aking beloved mother, mga minamahal. Tunay nga po yan, mga minamahal, siya po inakomatos ng 3 days, mga minamahal. Wala na pong malay, mga minamahal, dahil nga po, mga minamahal, inatake po siya, tumawag na po sa akin yung aking beloved kapatid, mga minamahal. Nagulat lang po kung, mga minamahal, na yung aking beloved mother daw, mga minamahal, ay wala na pong malay, nakomatos po siya. Ang sabi ng doktor, mga minamahal, sabi ng doktor ay wala ng pag-asa, mga minamahal. Ang sabi ng aking beloved kapatid, sabi niya, kuya, sabi niya, umuwi ka na lang sa dako ng Tuguegarao City dahil di po ako taga rito, mga minamahal. Taga Tuguegarao City po ako. Sabi ng isa mga minamahal, tumawag po sila, mga minamahal, at sabi, mga nakahiga, nakaratay lang yung aking beloved mother, wala ng malay, mga minamahal. Yun po, mga minamahal, sabi sa akin ng aking kapatid, umuwi ka na lang para maabutan pa si mama na humihinga.
Maabutan mo po siya, maabutan mo pa siya, makita mo pa siya na hindi po siya nakakabaong. Alam niyo ba, mahal, walang ka nang problemahin. Nakahanda na lahat ng kanyang kailangan, yung kanyang pag-aratayan, lahat ng kanyang mga minamahal, nakahanda na po yung gamit na aking beloved mother para sa kanyang himlayan. Alam niyo po mga minamahal, sa madaling salita, umuwi po ako mga minamahal, wala po akong dala, kundi yung pananampalataya mga minamahal, na nagmumula sa pakikinig ko sa patutuo mga minamahal, nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Umuwi po sa ako ng Cagayan mga minamahal, gabi pagkating ko po rin mga minamahal, umaga mga minamahal, at doon mga minamahal, nakita ko yung aking beloved mother. Hindi ko po yan tinignan mga minamahal, ako yung lumuhod mga minamahal, at humingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pagkatapos humingi ng tawad, yung sinama ko ang beloved mother, bagamat walang malay, tumanggap sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, dumating po oras mga minamahal na ako'y nagpuri. Tinatawanan po ako mga minamahal, aking mga, yung mga kasama doon sa mga minamahal yung mga tao. Dahil sabi nila, bakit daw ako nagpapalakpak na umiiyak? Alam niyo po mga minamahal, sabi na aking doktor, na aking mga kamag-anak, yung mga nurse, mga aking kamakas na hospital, sabi niya, sabi nagtataka sila dahil hindi ako ganoon. Sabi niya, di ba dapat magpaparihan? Ba't ganoon siya ngayon? Akala po nila man nasisiraan na ako ng bait, mga minamahal. Dahil nagpapuri pagkataos mga minamahal, napapuri sa joyful mga minamahal, papasolin pa lang po ako mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, kahabagan natin pinakamamahal pa dahil po mga minamahal, yung aking beloved mother, yan po yung ginising ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At paggising po niyan mga minamahal, tunay nga po mga minamahal, paggising po niya mga minamahal, akala po hindi ko po makilala mga minamahal. Subalit salamat sa ating pinakamamahal, nakilala po kami mga minamahal at tunay nga po mga minamahal. Ang sabi ng doktor na naman mga minamahal, opera niyo aking beloved mother sa kanyang brain mga minamahal dahil mayroong blood clot sa kanyang utak mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal, hindi po ako pumayag mga minamahal. Ngayon sabi ko sa doktor mga minamahal, sabi ko nga, ginising niyo ang beloved mother at pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, sabi sa akin, wala na ba ibang paraan? Sabi niya dahil yung mother, sabi hindi na rin yan makakagalaw. Dahil ginising lang siya pero hindi na yan makakagalaw. Sabi niya hindi na yan makaka-recover. Sabi niya kasi may blood clot siya, kailangan tanggalin daw yun para daw siya makagalaw. Sabi niya wala ka naman babayaran kuya. Sabi siya wala naman, kami nang bahala. Sabi ng mga kamag-anak ng mga medical science mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, asa hindi po ako pumayag, ako lang po yung hindi pumirma ng waiver mga minamahal. Sa kanyang mga anak, lahat ng kamag-anak, sabi sa akin ng doktor na sabi niya, Tito, madedemanda ka kapag may nangyari kay tita. Sabi nila kasi, sabi ko nga po mga minamahal na hindi po ako pumayag, sabi ko, isa po yung aking kondisyon mga minamahal. At sabi ko sa kanila mga minamahal, kapag i-check up nyo ulit, sabi ko, x-ray nyo ulit, MIR nyo ulit, sabi ko, kapag may lumabas pa, sige, papayag akong operahan. Sa panapin dapat i-check up nyo. Alam nyo po mga minamahal, sabi sa pumayag po sila. Siya po yung muling pina-check up mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, yung blood clot na yan po yung tinunaw, inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. At sa madaling salita mga minamahal, hindi po ba para niya kay beloved mother, mga ibagat na kabatos mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, pagdating sa ilang araw lang mga minamahal, 2 araw pa sa ospital mga minamahal, dahil din na po sa operahan. Pinauwi ka agad, ako po unang-unang pumirma ng waiver mga minamahal. Sabi ko sa bahay na magpapagaling, sabi ko, alam niyo po mga minamahal, pagdating sa bahay, bedridden po kay beloved mother mga minamahal, wala po ko bang ginawa ko nila langit, tuwing gabi mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal, pag uwi ko po dito, dahil nagpahal po ako mga minamahal, pag uwi ko dito, bedridden niyo kay beloved mother. Pag uwi ko dito, after 2 weeks, bumalik po ako ron mga minamahal. Yung aking beloved mother, siya po pinalakad ng ating pinakamamahal na Panginoon at pinagaling mga minamahal. Alam niyo po, ang tayong doktor, wala na po yung beloved mother mga minamahal. Subalit mga minamahal, bagamat siya po ikinuha natin pinakamamahal na Panginoon, yung kanyang buhay, mga minamahal, dinagdag pa ng 7 taon bago po kuhanin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako labis na magpapasalamat sa ating pinakamamahal sa pagpapalang yan, mga minamahal, yung beloved son, mga minamahal. Siya po ay madisgrasya sa dako ng Maynila na nagmamotor papasok sa eskwelahan. Tumalsik po siya mga minamahal na napakalayo dahil nasa bukid po ako noon, hindi ko po alam kung anong nangyayari. Naghihingaws po yung aking beloved wife mga minamahal, sabi niya yung anak mo na disgrasya. At umiiyak po siya mga minamahal na hindi pa makapagsalita. Sabi, tumawag ko yung pulis mga minamahal dahil yung beloved son wala daw malay na nasa kalsada. Kung meron daw kong mag-anak na pwede matawagan para kumuha sa kanya.
Alam niyo po mga minamahal, wala po akong magawa. Bilang tao, mga nasyak ako mga minamahal. Subalit sabi ko, nagsumamo sa ating pinakamama na po, sabi ko sa aking beloved wife, umuwi ka na, sabi ko, dahil nag-aarado po ako mga minamahal sa bukid mga minamahal. At doon po mga minamahal, pag-alis sa aking beloved wife, wala po akong ginawa mga minamahal, kundi bumaba sa traktora mga minamahal at lumuhod sa ating pinakamama na Panginoon Jesus. At doon po mga minamahal na nagkisumamo sa ating pinakamama na Panginoon Jesus. Doon ko po sabi ko sa ating pinakamama na Panginoon, kung nagawa mo kaming pagalingin, kung nagawa mo kaming iligtas, alam ko magagawa mo iligtas yung aking beloved son. Alam niyo po mga minamahal, wala po akong ginawa mga minamahal, hindi na po nag-alala nun, umuwi po ako, wala po akong ginawa kundi magpuri mga minamahal habang nagdadrive papauwi. Bagamat talagang hindi ko malaman ng aking damdamin mga minamahal. Nandyan yung pag-aala pero nandyan yung lubos na pagtitiwala sa ating pinakamama na Panginoon Jesus. Pag-uwi nagpupuri mga minamahal, pagdating sa bahay mga minamahal, nung kunin ko po yung phone, sabi, tumawag po sa aking beloved son, alam niyo po mga minamahal, ang sumagot, yung aking beloved son, sabi niya, Papa, huwag na kayo mag-alala. Nagkamalay na ako. Amen. Alam niyo po mga Praise the minamahal, Lord. sa pag-uusap po namin, siyempre unang tanongin ko, mga minamahal, sabi ko, kumusta anak, anong resulta ng x-ray? Sabi niya, Papa, yung x-ray dito, sabi sa, wala daw akong fracture. Praise the Lord. Grabe mga minamahal, pero hindi pa rin po nanigurado mga minamahal, yung doktor doon sa San Juan, mga minamahal, dinalawa po siya sa orthopedic para masigurado dahil may sugat po siya sa paa. Magamat mga minamahal, hindi yung malaki mga minamahal, 7 stitches mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, tunay nga po mga minamahal, pagdating sa orthopedic, sabi sa akin ng beloved son, sabi niya, Pa, pumunta ka rito, alayan niyo ako, sabi niya, pumunta po ako rin sa magsalita mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal, nung makausap ko po kanya mga doktor, sabi niya, grabing himala, Brad, sabi sa akin, yung anak mo, sabi niya, bagamat may maliit na sugat sa kanyang paa, sabi niya, wala naman siyang fracture. Tunay nga po mga minamahal, sabi niya, lahat na nila dito, halos wala sugat, puro busog naman ang kanyang buto mga minamahal. At sa himala po ng ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal, ako labis na nagpapasalamat mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil po mga minamahal, nung ako po ay mag-ayos sa kanyang billing mga minamahal, hindi ko pa alam kung paano, saan po ako kung saan po pupunta mga minamahal. At tinuturo lang kung saan mga minamahal yung billing. At pagkasabi sa akin mga minamahal, papunta po ako sa kanyang PhilHealth, baka sakali merong makakuha mga minamahal. Dumiretso po ako mga minamahal doon sa opisina mismo na pinakamataas sa PhilHealth mga minamahal. Na kung saan mga minamahal, pagsabi sa akin mga minamahal, pitanong ko mga minamahal, sabi sa akin, Brad, Papa, sa kabupunta, sabi ko, mamayado ko yung bilin na ganyan. Ay, pumunta ka dito sa mga ganyan-ganyan, tinuturo-turo niya ako. Tapos sabi kong ganun, ma'am, sabi ko, okay ma'am, salamat po, God bless po. Alam niyo po mga minamahal, tuloy nga po ako labis nagpapasalamat sa ating pinakamamahal. 3 hakbang pala po ako, tinawag po ako nung babae, sabi niya, Brad, sandali, Mr. Bigaw, sandali, sabi niya, bakit po, ma'am, anong relihiyon mo? Sabi ko, taga Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kaya pala, born again ka. Sabi sa akin, kasi iba yung pagsasalita mo, sabi sa akin, bihira lang daw. Yung narinig niya ngayon for the first time, yung narinig yung gano'n, mga minamahal, sa mga kliyente niya, mga minamahal. Okay, kung gano'n sabi sa akin, alam niyo ba mga minamahal, gumawa lang po siya ng sulat, mga minamahal, pinirmahan niya, pumunta ka sa window na to. Sabi mo, pinapadala ko. Alam niyo ba mga minamahal, hindi alam mo dahil sa dinala ko po ron, mga minamahal. Pagdating po ron, sabi niya, kaano-ano mo itong tao na ito. Alam niyo po, hindi ko kaano-ano. Sabi ko, basta binigay lang po yung referral. Alam niyo po mga minamahal, yung ang beloved son, sa lahat ng orthopedic mga minamahal, wala pong binayaran ni Cinco. Praise the Lord. Binayaran natin pinakamamahal na Panginoon. Sa kabagan po natin pinakamamahal na Panginoon. At tunay nga po, labis nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Ako sa lahat ng pagpapala po niya mga minamahal, maging sa pagpapala physical, pagpapala financial at material, lalo higit sa pagpapala material na po ng kapurihan. Pagpasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin mga minamahal ng malakas po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved brother George Bigaong sa kanyang pinagpalad buhay na patutuo. Amen. Napakabuti ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Talagang sa unang dalangin. Amen. Dahil sa extreme sacrifice, mga minamahal, may taong lumuhod. Amen.
nag-ayuno, nanalangin sa bawat isa sa atin, kaya tayo pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos. Amen. Kung narinig po natin lahat ng patutuo ng ating beloved kapatid, mga minamahal, talagang grabing pagpamala, mga minamahal. Amen. God is good. Amen. All the time. All the time, God is good. Mga minamahal, habang tayo naglilingkod sa ating pong pinakamamalapang Diyos, habang ating hinihintay ang kanyang muling pagbabalik, mga minamahal. Amen. Tayo po ay makakaranas ng mga himala galing sa ating pong pinakamamahal-apang Diyos. Amen. Ito po yung mga pruweba at ebidensya, sign, wonders, and miracles, mga minamahal. Amen. Na hindi naririnig, hindi nakikita sa mga ibang sekta, dominasyon, mga minamahal. Amen. Dito lamang yan sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Palakpakan po natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamalapeng. Tayo po muna tumayo, ating awitan, ating dakilang Diyos, ating munang ipagpag. Amen. Yung ating pong inaantok na diwa, mga minamahal, sapagkat napakahalaga ng ating pong pinakikinggan, mga minamahal. Amen. Talagang ito'y himala ng ating dakilang Diyos, mga gawa ng ating dakilang Diyos, hindi gawa ng tao, mga minamahal. Amen? Oh, I'll live for there is Jesus, day after day. I'll live for there is Jesus, oh come what may. Thy sweet Holy Spirit will I obey. I'll live for there is Jesus, day after day. Thy loving kindness is better than life. Thy loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that's when I bless thee. Thy loving kindness is better than life. Jesus is the joy of living, He's everything to me. I will do as He commands me, anywhere He leads I'll go. Jesus is the joy of living, He's everything to me. Jesus is the joy of living, He's everything to me. Create in me a clean heart, oh God, and renew right spirit within me. Create in me a clean heart, oh God, and renew right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew thy spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. At sa iyong harapan, huwag mo akong paalisin. Ang Espiritong Banal maghariin sa akin hanggang lahat na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik mo at ako'y gawin mong tapat. It's beginning to rain. Hear the voice of the Father saying, whosoever will come and drink of this water, I promise to pour my spirit out on your sons and your daughters.
If you're dirty and dry, look up to the sky. It's beginning to rain. It's beginning to rain. Hear the voice of the Father saying, whosoever will come and bring up this water. I promise to pour my spirit out on your sons and your daughters. If you're dirty and dry, look up to the sky. It's beginning to rain. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Tayo lamang po talagang mga minamahal, manatiling gising. Sikapin po natin mga minamahal. Amen. Sapagkat mga minamahal, tayo rin po ang pagpapalain ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Ito po, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos nalulugod. Lalong-lalo na talaga, mga minamahal, ay nagsasakripisyo sa gabing ito. Sa mga oras nito, ito po yung oras na masarap matulog. Amen. Masarap matulog sa mga oras na ito, lalong-lalo na preaching time, mga minamahal. Napakasarap matulog dyan. Subalit, mga minamahal, amen, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, nalulugod kapag talagang sinisikap natin, talagang manatiling gising, mga minamahal, amen. Kung tayo po talaga ay hindi mapigil yung ating antok, mga minamahal, amen, pumunta lamang po tayo sa may likuran, talagang lumukso-lukso, amen. Ipagpag po natin yung ating pong inaantok na diwa, ang ating pong beloved parents in the Lord, beloved pastor, beloved pastor Willie Estrada Almeida, mga minamahal, talagang gusto lamang pong manatiling gising, amen, nagpapakagat sa lamok, mga minamahal, amen, taga sa tumba-tumba doon nagpapakagat sa lamok para lamang makapagpuri, manatiling gising, amen, laging nakikipag-ugnayan sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen. Tayo rin po ganun, mga minamahal. Amen? Tinuturuan po tayo. Sila po nagsilbing halimbawa, magandang halimbawa, ehemplo, mga minamahal, na dapat po nating tularan. Alalahanin po natin, mga minamahal. Amen? Natulog tayo, biglang dumating ang ating dakilang Diyos. Sayang yung pinagparuto po natin, mga minamahal. Amen? Sayang na sayang. Bakit, mga minamahal? Amen? Napunta tayo dito, tinulugan lang natin, dumating ang ating dakilang Diyos, hindi tayo nakasama sa rapture of the church, mga minamahal. Sayang lang. Yung mga shampoo, yung ating sinuot, yung pinanglaba sa mga damit, mga sabon, kung ano pa, mga pabango, mamahaling pabango, mga minamahal. Amen? Sayang na sayang lang kung hindi tayo makakasama sa rapture of the church, mga minamahal. Amen? At alam niyo po, mga minamahal, ang kaaway, mga minamahal, amen, ang tulog ginawa ng ating dakilang Diyos. Subalit, mga minamahal, may oras ng pagtulog, mga minamahal. Amen? Ang oras na ito ay para po sa ating dakilang Diyos. Kahit ibigay po natin ang kapurihan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Diyos. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Diyos. Amen? Pag yung iba, mga minamahal, amen, talagang hindi na makapalakpak, mga minamahal. Amen? Parang walang ginawa ang mahal na Panginoon sa kanilang buhay. Amen? Parang wala lang, mga minamahal. Amen? Pag sinabing pumalakpak po tayo ng malakas, yung iba, napakabigat ng kamay. Amen? Hindi maitaas, hindi maipalakpak, mga minamahal. Amen? Ganan po ba, mga minamahal, ang ating igaganti sa ating dakilang Diyos? Ang palakpakan man lamang ang ating dakilang Diyos, hindi natin magawa, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal Jesus. Tayo po yung magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. At narito po ang ating pong beloved sister Martha Tamundong sa kanyang patutuo. Amen. At sundan po ng ating pong beloved brother Ian Rose Sirapika. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! Praise the Lord. At ako'y nagpapabot, dubling paggalang sa ating kagalang-galang na Pastor Willie Estrada Almeida, sa kanilang buong pamilya, Almeida Children. Ganon din po, lagi natin naaalala ang magagandang turo ng ating mahal na pastora, Lina C. Almeida, at pagbati rin po sa ating mga minamahal na mga manggagawa, sa inyong mga minamahal na kapatiran. Magandang hating gabi po sa ating lahat. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At muli ko pong mapasalamatan
ang kabutihang ginawa sa aking buhay, mga minamahal. Dahil dati-rati po ako'y ina ng tahanan, mga minamahal, na talagang walang kapayapaan sa puso't isipan. Dahilan po, adik po ako ng mga bisyo, mga minamahal. Pagsusugal, mga minamahal, at paninigarilyo, hindi ko po yan maalis-alis po noon. May laging dala po akong sigarilyo, mga minamahal. At kawawa po yung aking mga anak, mga minamahal, dahil ako po ang magulang, mga minamahal, imbis na sabihin ko pumasok po sila ng school. Baliktad po, mga minamahal, inuupahan ko po sila para hindi pumasok ng school at hindi po ako magambala, mga minamahal, sa aking pagsusugal dahil sila po ang mag-aalaga sa kanilang mga kapatid. Ganon po ako noon, mga minamahal, na dumating po yung punto, mga minamahal, na grabe po, na napakarami ko pong utang sa mga 5-6, sa mga taong mga minamahal. Dahil sa aking mga bisyong yan, na bagamat noon, nakarating po ng Saudi ang aking mahal na asawa, subalit, wala po akong naipon, mga minamahal. Buwan-buwan din po siyang nagpapadala, subalit sa aking po mga bisyong nagpahirap sa akin, mga minamahal. Kaya dumating po, mga minamahal, yung punto na grabing problemang dumating sa akin. Dahil hindi pa ako nakontinto sa mga padala ng asawa ko. Titulo ng kanyang lupa, mga minamahal, ito po isinangla ko po ng bangko na hindi po niya alam. Subalit, napakabuti po ating pinakamamahal. Amen. Hallelujah. Jesus. Year 1994, mga minamahal. Sa kahabagan na malapay, Jesus. Sa unang dalangin po ng ating mahal na pastor, ako'y nabot ang kanyang banal na salita, mga minamahal. Nagmula po, mga minamahal, na tinanggap ko ating mahal na Jesus sa gawaing ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Aking tinanggap, mahal na Panginoon Jesus, bilang sarili kong tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Mula, mga minamahal, noon nang ako'y nabautismuhan sa tubig sa pangalan ni Jesus, lahat po na aking nabanggit na mga problema, mga utang na yan, ito po, mga minamahal, sa kabagan na malapay, Jesus, sa panghalatang panalangin ng ating beloved pastor, kabalikat po ating mga minamahal na mga manggagawa. Ito po'y nilutas ng ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa kanyang kabutihan. At ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Jesus sa kapangyarihan na malapay noon, na bagamat, mga minamahal. Alam niyo po, ako po, mga minamahal, ay nanganak po, mga minamahal, hallelujah, na talagang 2 beses, mga minamahal, nangyari po sa akin na pagliligtas ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Year 2000, mga minamahal. Ako po'y nanganak, mga minamahal. Aking anak ay namatay na po sa loob ng aking sinapupunan. Alam niyo po, mga minamahal, nung dinala po ako ng ospital, mga minamahal, dahil hindi po lalabas yung bata, mga minamahal, dahil doon po ako nag-labor sa aming tahanan. Subalit, hindi po nila mailabas yung bata, mga minamahal. At dinala na po ako ng ospital.
Alam niyo po mga minamahal, aking mahal na anak na yan, sa kahabagan ng malapang Jesus, sa unat dalangin ng ating beloved pastor, ito po'y naipanganak ko ng normal sa kahabagan ng Praise the Lord. malapang Jesus. Hallelujah. Kaya maraming salamat sa malapinoon. At nandyan mga minamahal na pagkalabas po ng aking mahal na anak, patay po yan mga minamahal, namatay na po sa loob mga minamahal. At sa kahabagan, naipanganak ko po, nailabas ko po ng normal, subalit nandyan po mga minamahal na ako'y nag-bleeding. Sa patuloy ko pang pag-bleeding mga minamahal. Naubusan po ako ng dugo mga minamahal. 40. Subalit, sabi ko sa mahal na Panginoon, dahil hindi na po ako makahinga mga minamahal. Mahal na Panginoon Jesus, kung kukunin mo na ako, sabi ko, sana mapatawad mo ko sa aking mga pagkukulang, sabi ko po mga minamahal. Naalala ko po yung aking mga anak, mga minamahal. Sabi ko po, mahal na Panginoon, kahabagan mo po ako. Paghimalaan mo ako, sabi ko, buhayin mo ako dahil maraming anak na binigay mo sa akin. Alam niyo mga minamahal, bagaman napakahirap ko po huminga, patuloy po akong nananalangin sa isip mga minamahal dahil hindi na po ako makapagsalita. At alam niyo mga minamahal, pagdating ng alas 9 ng gabi, ako po'y nalagutan ng buhay, mga minamahal. Hallelujah. Subalit, sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Jesus, sa kanyang kahabagan, sa unat dalangin ng ating beloved pastor, pagdating ng alas 5 ng umaga, muli po akong binuhay ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya labis-labis akong nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Jesus. At alam niyo mga minamahal, sabi ng doktor sa akin, hindi ka na pwedeng manganak. Hindi na kaya ng matris mo, sabi nila. At sabi ko mga minamahal, sa isip ko lamang kung saganang akin. Ayoko na, sabi ko, dahil marami ng anak na ipinagkaloob mo sa akin. Subalit, takot po ako mga minamahal na gumamit ng mga makapagtatanggal ng bata. Dumating mga minamahal, pagdating ng 2003, muli mga minamahal, muli akong nabuntis mga minamahal. Nandiyan na. Sa takot ko mga minamahal dahil hindi po kasi ako buwan-buwan na nire-regla noon. Kaya hindi ko po alam kung buntis po ako mga minamahal, subalit lumalaki po yung tiyan ko mga minamahal. Dumating po yung punto na sa paglaki ng aking tiyan, hindi ko po naranasan na gumalaw yung aking mahal na anak. Parating matigas po aking tiyan mga minamahal. At ako'y natatakot mga minamahal at sabi ni Sister Liz noon sa akin, Sister Martha, magpa-check up ka, magpa-ultrasound ka para alam mo yung pinagbubuntis mo, sabi sa akin. Alam niyo po mga minamahal, ako po yung nagpa-ultrasound. Narinig po nila mga minamahal yung heartbeat po ng bata. Subalit, hindi po nila makita mga minamahal sa aking ultrasound. Kaya ako'y takot mga minamahal, natatakot kung anong aking pinagbubuntis. At sabi ng doktor sa akin, expected date mo December 22, pero first week ng December, magpa-admit ka na. Kung maari, magpa-CS ka na, sabi po nila sa akin, mga minamahal.
Alam niyo po, mga minamahal, dumating na naman po yung punto na hindi na inabot ng December, mga minamahal. November 16, nag-labor na po ako, mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan na ako muling natatakot, subalit pinakawagan ang panalangin pagsusumamo sa ating pinakamamahal na Jesus na ako'y muling gabayan ng mahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, sa kahabagan ng mahal na Jesus, 7:00 ng gabi, mga minamahal, ipinanganak ko po aking mahal na anak na taglay ang kalakasan, mga minamahal. Sa kahabagan ng mahal na Jesus, lumabas po na normal, mga minamahal, sa kanyang kahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus, sa unat dalangin po ng ating mahal na pastor at sa ating mga minamahal na mga manggagawa. Ako, aking mahal na anak ay naipanganak ko po ng normal, mga minamahal. Subalit, nandyan muli, mga minamahal, na hindi po nila mailabas po yung bahay bata, mga minamahal. At patuloy na naman po akong nag-bleeding, mga minamahal, na para lang po kung umiihin ang dugo, mga minamahal. Talagang muli, mga minamahal, na naramdaman ko po yung aking naramdaman na una, na talagang hindi po ako makahinga, mga minamahal. At ako po yung nagsumamo sa mahal na Jesus, mahal na Panginoon, kung gaano ako ingatan ng una. Pag-ingatan mo muli ako, sabi ko, gabayan mo ako, mahal na Panginoon, maghimala ka sa akin. Nandiyan po, mga minamahal, kaya pala, hindi po, mga minamahal, may labas yung bahay bata dahil napakalaking mayuma pala, mga minamahal, yung kakambal ng aking mahal na anak. Kaya hindi po makita yung bata, mga minamahal. Subalit, sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Jesus, alam niyo po, naririnig ko, panay dugo po ang kailangan nila, mga minamahal. Naririnig ko lamang dahil hindi po ako makapagsalita. Subalit, sa mahal na Panginoon po ako nakikipag-usap, humihingi ng habag. Kaya sa tulong at habag na mahal na Jesus, mga minamahal, dahil agaw buhay na naman ako, mga minamahal. Hindi na naman po ako makahinga. At noong napakababa po kasi yung dugo ko, kaya hindi po ako operahan. Subalit nung nasaksakan po ako, mga minamahal, ng 12 bag na dugo, mga minamahal. Sa kahabagan na mahal na Jesus, so nagdalangin po ng ating beloved pastor. Ako po inoperahan, mga minamahal, tinanggal po yung mayuma, na nabalot na po yung bahay bata, mga minamahal. Subalit, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Jesus at iningatan na aking mahal na anak, mga minamahal. At muli ko akong nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil dinugtungan muli aking buhay, mga minamahal. Muli po akong binuhay ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya labis-labis po akong nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa kanyang kabutihan, mga minamahal. Napakabuti ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. At sa kahabagan niya, mga minamahal, sa kabila ng lahat, nagrabe himala po nangyari sa akin. Naramdaman ko po, mga minamahal, noon na halos hindi po ko makadalo dahil nandyan, mga minamahal. Nauuna ko po yung cellphone. Pag dumalo ako, laging late. Hallelujah. Minsan hindi po nakakadalo dahil nauna ko po yung cellphone. Yung bagong cellphone ko, mga minamahal, na binili po ng aking mga mahal na anak.
nawala po mga minamahal na hindi ko po alam, nawala sa aming bahay. Grabe pong paghahanap ko ba, mga minamahal, bago pa yun, nawala mga minamahal, muli po akong binigyan ng cellphone. 2 bisis mga minamahal, kaya totoo ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Dahil sa pag-una ko ng cellphone, 2 cellphone ko mga minamahal, hindi ko po alam na wala po yan mga minamahal. Kaya sabi ko, ako'y nagsumamo sa mahal na Panginoon dahil nandyan dumating na mga minamahal na mayroon po mga minamahal na nagpabinggo. Doon po mga minamahal, halos tinalikuran ko na po yan. At alam niyo po, naisipan ko pong makabili mga minamahal ng yung race house na yung kawayan. Alam niyo po, sabi ko sa asawa ko, bilihan mo ako, gusto kong tumira doon. Sabi ko, hindi na dito, mainit. Alam niyo po mga minamahal, sabi niya, sige, bilihan kita, pero mabawasan yung puhunan. Sabi niya, ayaw niya akong bilihan. Kaya, alam niyo po, sabi ko, kung nung may nagtinda ng karton na mananalo ko ng 160,000, alam niyo po, ako'y natukso mga minamahal. Bumili po ako ng card para dahilan po mga minamahal na dumating po aking kahinaan at hindi po ako nakakadalo mga minamahal. Dumating po yung punto na ganun mga minamahal. Sabi ko, sige, magbinggo ako pag nakuha ko yung sabi ko, ibili ko na lang doon. Alam niyo mga minamahal, hallelujah. Nung ginawa ko yun mga minamahal, hindi po ako kahit minsan nakakuha, naubos pa mga minamahal, mga 5,000. Hallelujah. Dumating po yung punto mga minamahal na ako po'y napaalalahanan mga minamahal. Sunod-sunod mga minamahal, nasugat po ako sa aking paa ng salamin mga minamahal, na talagang matagal po yan na gumaling. Sumunod po na ako'y natrangkaso mga minamahal, na talagang grabe po ang aking naramdaman. At dumating pa mga minamahal sa aking pagtulog, nagising po ako, hindi po ako makahinga. Kaya ako'y natakot mga minamahal, ako'y lumuhod. Nagsumamo sa mahal na Panginoon Jesus, humingi ng tawad mga minamahal. Patawarin mo ko mahal na Panginoon. Sabi ko, hindi ko na gagawin yun. Natukso ko, sabi ko, patawarin mo ko mahal na Panginoon. Dahil talagang hindi po ko makahinga bigla mga minamahal. Kaya ako'y nagsisi, nagsumamo sa mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, patawarin mo ako, babalik na ako, sabi ko. Kung kalooban mo ako'y magpagamit muli sa'yo. Sa kahabagan ng mahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Muli akong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa kanyang kabutihan, sa kanyang kadakilaan, sa kanyang dakilang pag-ibig. Hindi man karapat-dapat, ako'y binalik bilang mga awit na pananabasan. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, kalwalhatian sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus mo lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung God bless you mga kapatid sa pinagpalang panutuan na yan. Tunay nga po mga grabe mga himala. Amen? Amen. Only God can do that. Tanging Diyos ang makakagawa ng mga bagay na yan. Sapagkat sabi nga ng Biblia, there's nothing hard for our God. At yan po ay talagang napakadali natin bagay. Sometimes may tayong mga pagkukulang, amen? May mga nakakamali tayo. But when we go to church and ask forgiveness, pag tayo dumalo, mga minamahal, ng kapatawaran, nakita niyo yung mga himala, bagamat tayo nagkukulang, pinapatawad tayo ng ating mahal na Panginoon. At
Magkaiba kasi yung pamumuhay sa kasalanan at saka yung kahinaan lang yan. Amen? Kapag yung yan nagagawa mo, like for example, sometimes pag magagalitin ka, amen? Sometimes ipinapanalangin yan. Nagagawa mo, pero after that, bigla kang hingi ng kapatawaran. Meron kang conviction na nararamdaman because yung Holy Spirit na malapit na sa iyong puso. Amen? Pero kapag yan ay pinapamuhay mo na, amen, ay yan na po ang hindi kalooban ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At ang ating mahal na kapatid, nakita niyo mga minamahal, every time magkamali, nandun ka agad ang paghingi ng kapatawaran. Yun ang nais ng ating mahal na Panginoon. Amen? Kasi going to perfection lahat tayo. Amen? Wala pa naman perfecto ngayon. Amen? Lahat tayo nagkakamali. Pero sabi niya na mahalaga niyan, bago ka matulog, amen? Hingi talaga tayo ng kapatawaran sa mga nagagawa natin pagkulang sa ating mahal na Panginoon. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Isa po magandang umaga aking nais paabot sa ating mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kaya nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Amen. Sa ating mga beloved viewers, magpatuloy lamang po kayo at tsaka kayo po ilubos na pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. We give you honor and respect sa ating pong sa beloved family ng ating pong beloved parents in the Lord. At ganun po, we cherish and remember all the blessed teachings and memories of our beloved pastor, Weldy Estrada Almeda, together of course ng ating pong beloved stand pastor, Lina Kumon Almeda. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Palagpakan po natin muli ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat ng gising sumigaw ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Narito na po ating beloved brother Yanro Serapica sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon at siya po'y sundan na ating pong beloved sister Jasmine Di Guzman. Amen. Praise the Lord. Tayo muna dumalangin para po sa ating pong breaking mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos na mambanal sa iyong pangalan namin, pinakamalapit. Maraming salamat po sa kalakasan. Taglay po namin sa mga oras at buhay. Bumula sa iyo, malapit ang pagkataon. Binibigay mo sa amin, kami sama-sama sa iyong pagpupulis sa bumagdamag na ito, malapit ang bapulat. Ay mi po pinapasalamatan lahat ng bagay, bawat kamay na ginamit mo, malapay noon, upang ayon pong breaking na ito, malapay noon, ay may pundar, malapay noon, magsilbing maggising sa ayon pong mga diwat. Patuloy namin mapakinggan lahat na mga pagpapala mo sa ayon pong mga buhay, malapay noon. At bawat kamay na ginamit mo, malapay noon, bawat Kristiyano pinagpala mo, malapay noon, ay balik mo makinig mong beses upang sila patuloy magamit sa bagay nito. Pagpalay mo po kami lahat, malapay noon, itong aming pasasalamat sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Jesus has table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He doth feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calling, come and dine. We may feast at Jesus' table all the time. He will find the multitude, turn the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. The disciples came to land, was obeying Christ the man. For the Master called to them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfied the hungry every time. Come and dine, the Master called, come and dine. We may feast at Jesus' table all the time. He will fill the multitude, turn the water into wine. To the hungry call it now, come and dine.
glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus we will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will friend the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. Need is manna he'll feed, and supplies our every need. Oh, this sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will friend the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will friend the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will friend the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. God bless you mga kapatid. At atin na po yung binibigay mo pagkataon sa ating mga kapatid. Beloved Brother Ian Ro Serafica. Praise the Lord. Amen. Sa kanya po salamat sa ating mga napay. Sundan po siya. At pong beloved Sister Jasmine Di Guzman. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpuri, paglulahati sa ating pinakamamahal na Piyos po namang. Hallelujah, praise the Lord. Doon po yung paggalang po sa ating minamahal at ginagalang mahal Pastor Will Estrada Almeida sa mga naiwang turot aral ng ating bilabatista Pastor Lina Almeida. Hallelujah, praise the Lord. Bibati ko po kayo mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord, na isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Ganoon na din mga minamahal sa mga gawa. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Sa gintong pagkakataon na pinagkalo po sa akin natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Upang maipay ko po sa inyo mga minamahal ang dakilang gawa na ginawa ng ating pinakamamahal na Jesus sa aking buhay. Hallelujah. Nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Dahil po mga minamahal, hallelujah, na sa pag-iingat, hallelujah, sa pang-araw-araw, hallelujah, sa aming lahat, hallelujah. Nagpapasalamat po ko sa ating pinakamahal na Jesus, hallelujah, sa nakarang last week mga minamahal, hallelujah, hallelujah, na ako po nakabasa, hallelujah, sa graded recitation, hallelujah. Nangkuhan po mga minamahal, hallelujah, bali sa po ng aming hallelujah, guro na mag-ready po para sa graded recitation. Hallelujah. Bali kayo pong lahat ng third year mga minamahal, medyo kinakabahan mga minamahal kasi sabi po nung teacher namin mga minamahal, kung yung sa graded recitation, kung hindi po namin napasa yun, hallelujah, simula prelim to midterm, hallelujah, Lord. Kung bagsak kami doon mga minamahal sa graded recitation, see you next year, sabi nung teacher namin, hallelujah, nung kan na po mga minamahal, bali may 2 days po sana ako para makapag-review, kaso sabi po nung teacher namin, biglaan, hallelujah, sabi po niya na maghanda ko at
ngayon yung grade recitation nyo, sabi sa amin na, hallelujah po sir. At nung ko na po mga minamahal, dali po akong naligo, hallelujah po sir. At nung ko na po mga minamahal, nung nasa school na po ako mga minamahal, hallelujah. Kung hindi po ko nakakambalin, 20 or 30 minutes lang po ako na nag-review, hallelujah po sir. At nung ko na po mga minamahal, bali, ang dami po nun, hallelujah po sir. Nasa 115 pages po yun, hallelujah po sir. Hindi ko po alam kung ano po yung uunahin ko doon. Hallelujah po sir, kasi biglaan po na nagpa-grade recitation yung teacher namin. Hallelujah po sir, nung ko na po mga minamahal, bali habang nag-review ako, hallelujah po sir, nalangin po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah po sir, at nung ko na po mga minamahal, bali sabi ko sa mga Pinon, sana itong nireview ito, itong isang hallelujah po sir, nireview ko, na ito lang malapit sana ito po yung lumabas sa tanong, hallelujah po sir. Anong pagpasok ko po mga minamahal, bali may nasa harapan po namin na hallelujah po sir, na mga papel, hallelujah, marami po yun mga minamahal, hallelujah po sir. Anong pagkuha ko po nung isang papel mga minamahal, kuno ko po, tapos nireview ko po, hallelujah po sir. Sabi ko mga minamahal, hallelujah po sir, hallelujah ka ako, hallelujah po sir. Nung ka na po mga minamahal, pagbukas ko po mga minamahal, yung pinalangin ko po mga minamahal, yun po yung lumabas, hallelujah po sir. Kaya nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah po sir. Kasi po mga minamahal, hallelujah. Sa ng akin mga minamahal, grabe, namamangha ako sa gawa ng ating pinakamamahal na mga Panginoon, hallelujah po sir. Dahil po mga minamahal, isipin niyo po 115 pages po yun, hallelujah po sir. Pero yung nabunok ko po mga minamahal, yung pinalangin ko po, hallelujah. Sa una pahalangin ng ating pinakamamahal, ating mahal na Pastor Willie Estrada Almeida. Hallelujah po sir. Kaya nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah. Dahil nakapasa po ko doon sa grade station, hallelujah po sir Lord. Nagpapasalamat po din po ko sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah po sir, sa pagpapagaling, hallelujah po sir, sa aking sakit na skin allergy, hallelujah po sir. Nung ka po mga minamahal, nung dumadalo po ako mga minamahal, nandiyan po yung kapasawayan, hallelujah po sir. At dumating po sa akin yung paalala ng ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah po sir, na grabing paalala po yun sa akin mga minamahal. Nung ka po mga minamahal, sa Agos ng hallelujah po sir, sa libutan po mga minamahal, hallelujah, nakasama ko po yung barkada ko po mga minamahal at kayo po ay hallelujah po sir, nag-inuman, hallelujah po sir. Anong ka na po mga minamahal, pagdating po ng hapon mga minamahal, napansin ko po sa aking katawan, hallelujah po sir, na sobrang kati, hallelujah po sir, hindi ko po mapaliwanag sa sobrang kati. Hallelujah po sir, anong ka na po mga minamahal, akala ko normal na kati lang. Hallelujah po sir, anong ka na po mga minamahal, punta po ko sa banyo at para maligo. Pagkatapos po ng mga minamahal, sobrang kati talaga, hallelujah po sir. Noong ko na po mga minamahal, sa sobrang kati, pinaisip po ko pinaisip po ng mga Pinon yung mga ginawa kong kasalanan, hallelujah po sir. Nung ako pinarumbalik sa paglilingkod, hallelujah po sir, nagseryoso, hallelujah po sir, yung skin allergy po yun, hallelujah po sir, bigla pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah po sir. Nung ako po bumabiyahe mga minamahal sa dating kong pinagkatrabuhan, hallelujah po sir, napabayaan ko po ang pagdalo, hallelujah po sir Lord. Nung nasa daw po ng Pampanga mga minamahal, napansin ko po yung ngipin ko, hallelujah po sir, na parang sumasakit, hallelujah po sir. Nung ko na po mga minamahal, yung sakit mga minamahal, pasakit mo ng pasakit, hallelujah po sir. At nagtataka po ko mga minamahal kasi po, pinasik ko po yung aking ngipin, hallelujah po sir, wala naman pong butas, hallelujah po sir. Pinaisip po sa akin na ating pinakamamahal na Jesus na pabayaan ko na po ang aking pagdalo, hallelujah po sir. At nung ako na po hallelujah po sir, dumalo rin, hallelujah po sir, bahil ko po ang unang pag-ibig natin, pinakamamahal na Jesus. Yung sakit po sa ngipin, hallelujah po sir, unti-unti pong pinagaling na ating pinakamamahal. Praise the Lord, amen. Jesus, hallelujah po sir. Nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah po sir, sa pagpapagaling, hallelujah po sir, sa aming mga karamdaman, pag-ingat, hallelujah po sir, sa mga minamahal ko po sa buhay. Hallelujah po sir, at ako po binalik na ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah po sir, bilang mga awit, hallelujah. Kaya hanggang dito na lang po mga minamahal, hallelujah po sir, ang pinakamataas na pagpupuri, pagsalamat, pagluwalhati sa ating pinakamamahal po sa mga hallelujah po sa mga. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunan na yan. Tunay nga po mga minamahal, minsan natin napatunayan ng Diyos ay Diyos na nagpapagaling. Amen.
Even before, alam na natin yan mga minamahal, but sa pagkakataon ng ating mga kapatid talaga nagkaroon ng karamdaman, nakita niyo mga minamahal gaano kabuti ang Diyos. Amen? At yan po mga minamahal, ang kainaman na tayo po may Diyos na buhay. Amen? Na mayroon tayong mga pangangailangan, pwede natin siyang tawagan. Hindi tayo naglilingkod sa Diyos na bato. Amen? Ang Diyos natin ay buhay na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Magising na po tayo mga minamahal sapagkat maya lamang ay talagang tayo na po ay dadako sa pinakamahalagang bahagi ang pakikinig ng mga buhay na patuto. And siyempre, yung ating po pagkakalap natin kasapong bahagi at mga dog. Narito na po ating mga minamahal, ating mga kapatid, beloved Sister Jasmine Di Guzman sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved brother June Dumundon. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwahati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lang. Praise the Lord. Amen. Okay, nagpapaabot po ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal na kagalang-galang na Pastor Wildy Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors po. Magandang madaling araw po. Amen. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil po last year po, nagpa-check up po ako sa doktor. Sabi po, may ano po kasi ako sa PCOS po. Ngayon po, sobrang stress po ako noon kasi halos gabi-gabi hindi po ako makatulog, makasakit po yung tiyan ko, tas lumalaki po. And then, ano po, tumataba po ako noon. Nagiging obesity po yung ano ko. Tapos po, nung nakakilala ako dito sa Miracle Crusade po, since yung beloved mother ko na sumakabilang buhay na po, is naging choir din dito po. And then po, yung ate ko is naging choir. Inibitan po ako dito na dumalo po. And then po, nung first day po na nagpunta po ako dito, talagang sobra po yung pagpapala na spiritual po ng mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. And then po, September po, ng mga 3 months ko po na dumadalo, pinagaling po ko ng mahal na Panginoon po. Naging regular po yung inspiration ko po. And then po, nung after a month po, nagkaroon po ko ng yung bukol sa leeg po, yung thyroid po. Sabi po ng doktor, magpa-biopsy daw po ako. Then nagpa-biopsy po ako after days. Tapos po, after 2 weeks, ng resulta po, sabi nila for operation po. Natatakot po kasi ako magpa-opera. Kaya lang, sabi ko, through prayers na lang po, dadalo na lang po sa mahal na Panginoon, na kahit hindi po ako operahan, gagaling po ako. Amen. And then, nung tuloy-tuloy po, continuous po yung pagdalo ko, unti-unti po akong pinagaling ng mahal na Panginoon. Praise the Lord. Nawala na po yung sakit ng leeg ko, yung after biopsy po. Amen. Masakit po yung ulo ko, halos araw-araw po na parang wala na akong wala nang araw na hindi masakit ang ulo ko. Na halos namimilipit po talaga ako sa sakit. And then po, sabi ko, mahal na Panginoon, dagdagan mo pa po yung buhay ko. Kasi po, hirap na po ako eh. Yung araw na yung halos parang wala ka nang mapuntahan. Through prayers na lang din po. Yun na lang po yung kinakapitan ko eh. Yung patuloy na manalangin sa mahal na Panginoon. Praise the Lord. Magayono po na kahit anong mangyari, mahal na Panginoon ang bahala sa buhay ko. That's right. Yun po, pinagaling po ko ng mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Sobra-sobra po yung pasasalamat ko sa mahal ng Panginoon kasi yung himala na sa buhay ko. Tapos yung mga pagpapalang, mga pinansyal, na kahit ganito po yung buhay, simple, mahirap. Patuloy niya pa rin po kung binibiyayaan ng mga pagpapalang That's right. na hindi ko inaasahang dumarating sa buhay ko. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon dahil nung day of Miraculous po, pagdalo po yun eh. Sabi ko,
Sumakit po kasi yung tiyan ko noon, na halos, yung kumikirot po talaga na hindi ko alam kung anong gagawin ko. Hindi po ako uminom ng gamot po noon. Ang ginawa ko po, nag-ayuno lang po ako, nanalangin ng buong magdamag po noon. And then sabi ko, mahal na Panginoon, hindi pwedeng hindi ako makadalo. Sabi ko, dadalo ako. Pagalingin mo lang ako, Panginoon. And then after po nung pagdalo, gumalik po yung sakit ng tiyan ko, nawala na po. Amen! Praise the Lord! Kaya, yung paniniwala ko dito sa Miracle Crusade po. Jesus Miracle Opo, Crusade po. Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ay sobra-sobra po, higit pa sa buhay ko. And then po, magpapasalamat pa rin po ako sa mahal ng Panginoon dahil noong isang araw po, bigla pong lumindol. Akala ko po malakas po yung hangin sa labas. Kasi po yung frame po ng yung window glass po sa bahay namin is gumagalaw po. Sabi ko, malakas naman, parang malakas yung hangin. And then nung after seconds po, yung kama po na hinihigaan ko, bigla pong gumagalaw. Sabi ko, parang lumilindol. Hindi po ako bumangon noon. Nanatili po ako nakahiga noon kasi natutulog pa kami. Mga 6 o'clock po. And then, nireview ko po yun ng Hallelujah in Jesus' name. Paulit-ulit ko pong sinabi yun ng Hallelujah in Jesus' name. And then, after noon, seconds po, huminto na po yung lindol po. Praise the Lord, amen. Purihin ang mahal ng Panginoon. Nagpapasalamat din po ako sa mahal ng Panginoon sa patuloy po na binibigay niyo pong kalakasan sa pinansyal, sa material, at higit po sa lahat ang pagpapalang espiritual. Hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Nakita niyo mga minamahal, that's power of faith. Amen? Yan po ang kapangyarihan ng pananampalataya. Yung pananampalataya niya mga minamahal, hindi niya kailangan siyang operahan. Amen? Amen? At yan ang pagkakilala niya sa mahal na Panginoon. Kaya siyang pagalingin, maski na hindi siya operahan. Yan ang kanyang faith. At take note, hindi siya nang tumigil. Ang ginawa niya, nagpakainit siyang dumalo ng dumalo. Basta bahala na. Yung word na, bahala na ang Diyos sa aking buhay. That's working out our faith. Yan ang pagsagawa ng ating pananampalataya. Amen? Kapag ginawa natin, nakita ng mahal na Panginoon niya, mga minamahal, doon natin nakikita ang himala galing sa Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Parating sinasabi sa Biblia, mga minamahal, pinagaling ka ng iyong pananampalataya. Amen? Kaya napakahalaga nun mga minamahal. Hindi pwedeng pawindang-windang ang ating pananampalataya. Lalo pag tayo may mga prayer requests sa mahal na Panginoon, talaga dapat solido, mamatay, mabuhay. Amen? Alam natin mga minamahal, kapag nabuhay tayo, pinipala tayo. Pag patay, sa piling tayo mahal na Panginoon. Amen? Ang importante, nananatili tayong nananampalataya sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy po tayo mga minamahal. Narito na po ating mga kapatid. Brother June Dumundon, sa akin pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya na ating pong beloved sister Cynthia Castro. Amen. Minsan na pa natin palakpakan ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. The highest praise, majesty, and thanksgiving belongs to our Lord Jesus. At double honor and respect our beloved praise in the Lord. At ganun sa pag-aalala sa mga turo at aral po ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganun din pong pagbati, praise God, sa ating po mga Almeida children, sa kanilang mga manugat nga po, praise God, sa inyong pinagmamahal na Panginoon. At ganoon din pagbati po sa ating po nga beloved ordained preacher, ating beloved Kuya Bubino niyo, praise God, hallelujah, at kanyang pong beloved daughter, ating Vines Neal, friend po ating pinagmamahal na Panginoong Jesus.
At ganoon din pagbati sa mga beloved elders, sa mga manggagawa, ganoon din sa mga beloved choir members, sa aking mga kapwa manunugtog, purihin po ating pinakamahal na Panginoon, at ganoon din pagbati, praise God. Magandang umaga po sa ating mga taga-subaybay, sa ating pong livecast, sa ating Facebook at YouTube, purihin po pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ako po muling magpasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa kanya pong mga kabutihan sa aking buhay. Praise God. Hallelujah. Tunay po mga minamahal, napakadakilan ating pinakamamahal na Panginoon natin pong siya isulatihin, mga minamahal, sa kanya pong kagilagiralas na gawa sa ating buhay. Praise God. Hallelujah. Mga minamahal, tunay po mga minamahal na isa rin po mga minamahal sa mga minamahal na lugmok, mga minamahal. Hallelujah. Sa masamang mga bisyo, praise God, sa libutang ito, praise God, hallelujah. At ganoon din po mga minamahal, hallelujah. Ako rin po mga minamahal, hallelujah, ay naglilingkod mga minamahal sa dating higanting relihiyon, mga minamahal, na tunay po mga minamahal, akala ko po mga minamahal, ito po ay nasa katotohanan, subalit mga minamahal, tunay po mga minamahal, wala pong pagbabago ang aking buhay, praise God, hallelujah. Nariyan po mga minamahal ang aking mga samang bisyo, aking mga samang ugali, praise God, hallelujah. Ako po ay problema po mga minamahal na aking mga mahal sa buhay, praise God. Tunay po mga minamahal, napakadakilang ating pinakamamahal na Panginoon, aking masimpungan mga minamahal. Ang nagawain ito mga minamahal sa dako ng Metro Manila Central Church, mga minamahal, praise God, hallelujah. Tunay po mga minamahal, ito po ay aking pinaunlakan, mga minamahal, bagamat mga minamahal, lingid po mga minamahal sa aking po mga dinadaluhang mga gawain ng araw, mga minamahal, sapagkat mga minamahal, ako rin po ay isang mananampalataya sa ibang mga sikta, mga minamahal, at tunay po mga minamahal, ako po mga minamahal, naghanap ng buong katotohanan sapagkat mga minamahal, dahil nga po mga minamahal sa napakadami pong relihon, mga minamahal, na aking pong nadaluhan mga minamahal, at tunay po mga minamahal, lingid po sa kaalaman mga minamahal, na mga nangunguna mga minamahal sa aking pong mga dinadalang gawain, praise God. Patuloy pa rin mga minamahal ang aking mga masamang mga bisyo, at kaya po mga minamahal, hinanap ko po mga minamahal ang tunay na pagbabago sa aking buhay, praise God. At ang bunas na sumpuan ko po mga minamahal ang banal na gawain ito sa dako ng Nubalichis, praise God, hallelujah. At napakabuti ng Diyos mga minamahal. At habang ako po mga minamahal, praise God, hallelujah, nagpapatuloy mga minamahal, nandiyan po mga minamahal, at akin pong napagtanto ng aking sarili mga minamahal, ako po mga minamahal, unti-unti pong mga minamahal ay binabago natin pinakamamahal na Panginoon ng araw, praise God, hallelujah. Hanggang sa dumating po ang tayo mga minamahal, ako po ay mag-decide na magpabautismo, mga minamahal, na tunay mga totally po mga minamahal, ang aking mga masamang mga bisyo, praise God, hallelujah. Maging po mga minamahal yung pong taglay kong karamdaman, mga minamahal, praise God. Ito po ay pinagaling ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. Puhin ng Diyos, mga minamahal, hallelujah. Ako po mga minamahal, nalulong po mo sa drug addiction, mga minamahal, at tunay po mga minamahal. Problema po ko ng lipunan sapagkat mga minamahal, praise God, hallelujah. Nandun po mga minamahal, talagang hinahanap ko po mga minamahal ang aking sarili, praise God, hallelujah. Naroon pa mga minamahal sa masamang mga bisyo. Natuto po ako magbinta mga minamahal na pinagbabawal na gamot para lamang po pangtustos mga minamahal sa aking mga masamang mga bisyo, praise God, hallelujah. Natuto po ako mga minamahal kumuha ng mga gamit, mga kapitbahay, mga minamahal, aking mga loved ones, mga aking pong ito mga minamahal, binibinta mga minamahal para lamang po makasurvive ako mga minamahal sa aking bisyo. Tunay po mga minamahal na wala pong kapayapaan, wala pong kagalakan ang puso't isipan mga minamahal. At tunay po mga minamahal na nandiyan po mga minamahal na hindi po ako napapalaya mga minamahal sa masamang bisyo. Hanggang isang araw mga minamahal, praise God, sa dako ng Metro Manila mga minamahal, praise God, hallelujah. Ako po mga minamahal, hallelujah, ay patuloy na nagpupuri mga minamahal, at nandun po ako po mga minamahal ay naghandog ng aking pag-ayuno mga minamahal nung ako po mga minamahal ay makakilala sa gawain ito, praise God, hallelujah. Hanggang sa dumating ang tayo mga minamahal, ako rin po mga minamahal ay ginamit sa banal na gawain ito mga minamahal bilang isang mga awit po sa dako ng Metro Manila mga minong araw sa aking kabataan. Ako rin po membro mga ng isang single square sa dako ng Metro Manila nung araw, praise God, hallelujah. Hanggang dumating ang tayo mga minamahal,
sa patuloy po namin paglilingkod, patuloy kong pagdalo mga minamahal. Naging siya rin po kung manggagawa mga minamahal at tunay po mga minamahal, napakabuti ng Diyos mga minamahal at sa pamamagitan mga minamahal ng gawang ito mga minamahal, dito ko po natutunan mga minamahal lahat ng kabanalan, pagpupuri, tunay na pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. At mga minamahal, napakabuti ng Diyos mga minamahal, dito rin po tinuruan kung paano po magpuri, kung paano po tumugtog mga minamahal, sapagkat mga minamahal ng araw mga minamahal, ang aking mga lolo, mga minamahal, ang aking pong mga loved ones ay mga manunugtig din mga minamahal, praise God, hallelujah. Akala ko mga minamahal, masaya na po ko mga minamahal pag ako po tumutugtog sa libutan mga minamahal, subalit mga minamahal, yun pala mga minamahal, pagpupuri mga minamahal sa kalaban ng Diyos mga minamahal, at napakabuti ng Diyos mga minamahal. Nung ako po mga minamahal, napadako sa gawain ito mga minamahal, ako po tinuruan ng ating pinakamamahal ng Panginoon ng kanyang mga kalangit na awitin, praise God, hallelujah. Agar sandaling ito mga minamahal, praise God, puri natin pinakamamahal ng Panginoong Hesus, hallelujah. Ako pong inalay mga malaking buhay sa mga minamahal. Ako po ay isang manunugtog mga minamahal sa gawang ito mga minamahal. At nung araw mga minamahal, mabibilang na lang po sa daliri mga minamahal ang talaga mga manunugtog sa napakabuti ng Diyos mga minamahal, sapagkat mga minamahal, kami po ay pinagpalaan natin pinakamamahal na Panginoon kami magamit sa kanyang pamalawakang gawain, praise God, hallelujah. At kami po nakarating mga minamahal sa iba't ibang mga outreaches mo mga minamahal ng ating banal na gawain mga minamahal, praise God, sa Luzon, Visayas at Mindanao mga minamahal. Nagyabang lingkod mga minamahal ay nakarating po sa ibang mga outreaches mga minamahal at sa kabagan ng Diyos mga minamahal bilang isang manunugtog mga minamahal ng araw, praise God, hallelujah. Tunay po mga minamahal, hallelujah. Kami po mga minamahal ay bumabata po ng 8 oras, 4 na oras sa pagpupuri mga minamahal. Babad po kami mga minamahal, subalit napakabuti ng Diyos mga minamahal. Hindi po namin ito mga minamahal niinda mga sapagkat alam po namin ang ating pong pinupuri, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. At mga minamahal, dahil nga po mga minamahal sa akin pong grabe pong sakripisyo mga minamahal, paghandog ng aking pong buhay sa ating pinakamamahal na Panginoon, praise God. Mga minamahal, unti-unti pong tinawag ng ating pinakamamahal na Panginoon, aking mga loved ones, praise God, hallelujah. Ang aking mga in-laws, mga minamahal, praise God, tunay po napakabuti ng Diyos, mga minamahal. Kung tayo patuloy na maglilingkod sa Kanya, mga minamahal, lahat po ng bagay, idaragdag na po natin pinakamamahal na Panginoon. Ang abang lingkod, mga minamahal, praise God, hallelujah. Tunay po, mga minamahal, sa dako ng Metro Manila, praise God, naranasan ko po mga minamahal na maglakad o patungo ng gawain, praise God, hallelujah. Ako rin po mga minamahal, nasa na po mga minamahal, nakiusap mga minamahal sa mga bus driver, mga minamahal, habang padalo po sa gawain, praise God. Isa nga po akong mga awit ng araw, mga minamahal. Tunay po na napakabuti ng Diyos, mga minamahal, sapagkat nandiyan po ang pagkapala ng Diyos, mga minamahal, sa mga sandaling ito. Ang biyat pagkapala ay talaga pong binuhos ng ating pinakamamahal na Panginoon. At hanggang dito na lamang po, mga minamahal, ang lahat ng mga kapurihan, pagkapala at pagpupugay ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At yun na po mga minamahal, ay dyan na po nagtatapos yung ating pong pagkiling na mabuhay na patutuo, sapagkat wala na po tayong oras. Ay habang nag-aanda na po ang ating pong beloved choir, tayo muna tumayo at umawit tayo sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. Praise the Lord. Magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoong Hesus. Isang bagay na di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoong Hesus. Isang bagay na di magagawa na mag-isa. At kung tayo magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Pumalakpak sa Panginoon ng may kagalakan. Pumalakpak sa Panginoon ng may kagalakan. Purihin na
sambahin ang pangalan niya na may pusong maligaya. Hallelujah. Ligaya ko'y pumalakpak sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya ko'y pumalakpak sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya ko'y pumalakpak sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya ko'y pumalakpak sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya ko'y magpuri sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya ko'y magpuri sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya ko'y magpuri sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya ko'y magpuri sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. At ating samahan mga minamahal, ang ating pumaminamang mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating mahal na Panginoon. Beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, beloved Singles Choir. Amen. Praise the Lord.
in your presence, thinking of the good things you have done. Waiting patiently, just to hear your still small voice again. Holy, righteous, faithful till the end. Savior, healer, redeemer, and friend, I will worship you for who you are. I will worship you for who you are. I will worship you for who you are, Jesus. I will worship you for who you are. I will worship you for who you are. I will worship you for who you are, Your promise true, your love endures always. My soul sings good. Your promise true, your love endures always. My soul sings good. Your promise true, your love endures always. I will worship you for who you are. I will worship you for who you are. I will worship you for who you are, Jesus. I will worship you for who you are. I will worship you for who you are. I will worship you for who you are, Jesus. I will worship you for who you are. I will
Praise the Lord. Hallelujah. Lift my hands to honor you, because your word is true. I will sing. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Don't know where to start, but as you give me grace, with all that's in my heart, I will sing, I will praise, even in my darkest hour, through the sorrow and the pain, I will sing, I will praise, lift my hands to Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. It's true, I will sing. Lord, it's hard for me to sing all the things that you have for me. But I will put my trust in you, knowing that you died to set me free. But I don't know what to say, I don't know where to start. But as you gave the grace, with all that's in my heart, I will sing, I will praise. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Through the sorrow and the pain, I will sing, I will praise. Lift my hands to honor you, because your word is true. I will sing, I will praise, even in my darkest hour, through the sorrow and the pain, I will sing, I will praise. Lift my hands to honor you, because your word is true. I will sing, I will praise, even in my darkest hour, through the sorrow and the pain, I will sing, Hallelujah, hallelujah, hallelujah. I will praise, lift my hands to honor you, because your word is true. We will sing, we will praise, even in our darkest hour, through the sorrow and the pain, we will sing, we will praise, lift our hands to honor you, because your word is true. I will sing. Sabi ng awitin,
Kumisan para napakalayo ng Diyos sa atin. Para bang malabo natin makita kanyang mga plano at pangako sa ating buhay. Pero sinasabi ng awitin, bagamat malayo ang ating mga pakiramdam, patuloy pa rin dapat ating pinupuri ang Diyos. Hindi natin hinahayaan mga minamahal matapos ang pagpupuri. Hindi mo mabanggit ang mga salitang pasasalamat sa Diyos na nagpala sa iyo. Hindi madamot ng Diyos, mga minamahal. Sa sino mang humihingi, binibigyan. Sa sino mang kumakatok, binubuksan. Humingi ka ng kagalakan. Humingi ka ng kainitan sa paglilingkod. Pagkakaluban ka ng ating Diyos na buhay. Para sa huling awitin, hiniling ko natin manalangin. Dahil ito ng dakilang Diyos, mambanal sa pangalan ng aming pinakamamalapay ng Isus. Wala kami nais malapay noon sa buong magdamag nito. Kundi ikaw ay aming pasalamat. Dakilain ang dakilang pangalan. Ano man nakikita mo sa puso ng mga anak, humingi kami kapatawaran. Sa mandalangin namin, ginagamit kami ng Malabang sa Estrada, Almeda. Linisin mo kami. Gawin mo kami karapat-dapat tumanggap na iyong pagpapala. May pabudnawa namin na mapapuri ito sa iyong banal na kaloob. Diyan sa iyong banal na trono, malapay. Pagpalain mo po kami lahat at lahat ng demonyong hadlang aming sinasaway sa pangalan ni Jesus kasama. In Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen. Praise the Lord. Please. Please. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord.
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Amen, praise the Lord. Diyos, salamat po sa mga pagpapaalam, sa mga biyayang laging natatanggap po. God bless you, Lord. Pag-ibig mo, kaya buhay ko ay alis sa iyo. Ikaw ang aking mahal. Jesus, ikaw ang aking pinagmamahal. Pag-ibig ko ito'y magmamahal. Kailanman ikaw ang aking mahal. Diyos, salamat po sa iyong Espiritu. Salamat ang sa aking totoo. Salamat po sa dugo ng iyong totoo. Para po sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal. Jesus, ikaw ang aking pinagmamahal. Pag-ibig ko ito'y magmamahal. Kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you, thank you. And those that are for me to say, what is in my heart? I just pray. I know that I am here, my only one life in life. You are my Savior, now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say, what is in my heart? I should say. I know that I love you, my only one life to offer you. You are my Savior, now and forever. I'm my Savior, now and forever. You are my Savior, now and forever. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Tunay nga po mami na mahal. Yan ang sabi nga, kayamanan ng mga tunay na Kristiyano. Amen. Amen. At yan po mami na mahal. Magamat ang dami-dami mo pera, pag hindi ka pinagpala ng Diyos, hindi mo mararamdaman ang banal na presensya ng Diyos. Amen. It is only given to those whom the Lord loveth. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At yan po mga minamahal, kapag tayo po humingi ng kapatawaran, talagang nagsumamo tayo mga minamahal, ay talagang ang Diyos talagang nahabag sa bawat sa atin mga minamahal. Kaya yan na kahalagahan na tayo dumadalo. Miyerkules, Biyernes, Linggo, mga minamahal, na mga banal na gawain natin, dapat dinadalawan po natin yan upang tayo po mga minamahal ay magningas sa ating pong paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Pumalagpag po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Muli, isang magandang umaga, aking pinaabot sa ating pong maminamal na mga bisita, sa ating mga beloved viewers. Welcome po kayo sa banal na gawain natin mga Panginoon. Overnight prayer ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. We give you honor and respect sa beloved family, ating pong beloved parents in the Lord, and we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor, Will Estrada Almeida, ating pong beloved Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, magandang umaga po. Sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising na gising sumigaw ng praise the Lord.
Amen. Magising na po tayo mga minamahal. At tayo po mga minamdadako sa pagpapaliwanag ng ating pagkakaloob na ikasampung bahagi at mga handog. Sabi dito mga minamahal, sa Aklat ng Deuteronomio, Kabanata 11, talata 26 hanggang 28. Sabi diyan, narito, inilalagay ko sa harap ninyo sa araw na ito ang pagpapala at ang sumpa. Ang pagpapala kung inyong didinggin ang mga utos ng Panginoon yung Diyos na aking iniutos sa inyo sa araw na ito. At ang sumpa kung hindi nyo didinggin ang mga utos ng Panginoon yung Diyos, kundi lilihis sa daan na aking iniutos sa inyo sa araw na ito upang sumunod sa ibang mga Diyos na hindi nyo nakikilala. Palakpakan po natin ng malakas mga minamati mga Panginoon. Amen. Ang Diyos mga minamahal, gusto niya tayong bigyan ng pagkakataon na pumili at magkaroon ng tinatawag nating pagdidesisyon. Sino ba ang gusto nating sundin? Ang salita ba ng mahal na Panginoon o salita ng mga sabi-sabi lang? Amen? Marami sapagat sabi nga from time to time, magkaiba yung aral ng Diyos na salita ng mahal na Panginoon at yung sinasabi ng mga tao. Amen? Sabi ko nga, kapag ikaw ay gusto mo ay problema ka, magbigay ka sa pabagit handog. Pero sasabihin ng tao, mag-ipon ka. Hindi ko sinabi masamang mag-ipon. Amen? Pero ang sabi diyan, ipunin mo yung para sa iyo. Pero ibigay mo pa rin dapat ang ikasampung bahagit handog. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? So those are contrary to each other. Utos pa ng Diyos o utos ng tao ang susundin mo. Kapag ikaw ay may leukemia, for example, high blood, sabi ng Diyos, mag-overnight ka, dumalo ka ng balagawain, magpakainit ka. Pero sabi ng doktor, ay, huwag ka magpupuyat. Eh, yung ating mga kapatid, leukemia ang karamdaman niya, pero sa pag-overnight, pinagaling ng mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? So, mapapatunayan natin dito, mga minamahal, na sa dalawang pagpipilian natin, kung ano ang ating kikilingan. Ito ba yung utos ng Diyos o ito yung sasabi-sabi ng mga tao? Ang isang pagpapala o isang sumpa? Amen? Ang sabi ng Biblia, kapag gusto mong pagpapala ang kukunin mo, sumunod ka sa utos ng Diyos. Hindi lang pakinggan, kundi sundin mo ang utos ng mahal na Panginoon. Pero kung ayaw mo, gusto mo nung sumpa, di sige, huwag kang sumunod. Magpakahayahay ka, dahil ganyan lang yan. Amen? Pero dire-diretso ang paghihirap, hindi ka makakaahon wala kang maramdamang kapayapaan sa puso at isipan. Amen? Amen? Pero sabi ng Biblia, mga minamahal, kaya tayo nagpapaka-puyat sa pag-overnight dahil gusto natin ang buhay na walang hanggan. Amen? Kaya tayo nagtatapat dahil gusto natin magmana ng buhay na walang hanggan. Dumadalo tayo ng Miyerkules, Biyernes, Linggo. Tayo na nagsusunod na may kabanalan. Gumaganap tayo. Pag sinabi may kabanalan, lumalay tayo sa kasalanan. Amen? Ibig sabihin, ba't natin ginagawa? Dahil gusto natin magmana ng buhay na walang hanggan. Gusto natin ng pagpapala. Bakit hindi na natin tuduhin, mga minamahal? Amen? Wala dapat nilalaktawan sa katotohanan. Wala dapat nilalaktawan sa salita ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal, pakatandaan po natin, mga minamahal, na ang sabi ng yung awitin na kanina, mga minamahal, hindi man kita maramdaman, mahal na Panginoon, pero alam ko, nandiyan ka lang. Amen? Bagamat hindi ko makita yung plano mo sa akin, pero alam ko, dahil nandiyan ka, dahil namatay ka para sa akin. Amen? So, ibig sabihin, mga minamahal, that's faith. Yan ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal. Kaya sabi ni Haris, mga minamahal, sabi diyan, sa awit, ang Kabanata 37, 25, sabi niya, ako'y naging bata at ngayoy matanda. Gayon may hindi ko nakita ang matuwid na pinabayaan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Hindi ka pinababayaan ng mahal na Panginoon kapag ginaganap mo ang kalooban ng mahal na Panginoon. Amen? Sabi niya, ni ang kanyang lahi man ay nagpapalimos ng tinapay. Lahat ng araw ay nahahabag
at nagpapahiram at ang kanyang lahi ay pinagpapala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Clear yan, mga minamahal, ha? Take note, ha? Ang sabi diyan, kapag ikaw daw ay talagang matuwid at talagang ginagawa mo kalubang malapay noon, nagtatapat ka, with or without the eyes of people around you, ay ginaganap mo ang kalooban malapay noon, nagbibigay ka sa bagit handog mo minamahal, nagbumuhay ka ng kabanalan, maski na mainit. Amen? Amen? Nandun dapat. Amen. Pero sabi ng Biblia mo minamahal, kapag tayo daw po gumaganap niyan, itong sabi niya, ang kanyang lahi man ay, hindi mo nakita mga minamahal, ang kanyang lahi ay nagpalimos ng tinapay. Amen? Ibig sabihin, hindi magkikaos ang lahi mo. Ikaw at ang lahi mo. Talagang pagpapalain kang malapay. Isa pa mga minamahal, sabi niya, lahat ng araw ay nahahabag. Ibig sabihin mga minamahal, we see our difference doon sa mga taong ayaw sumunod sa salita ng Diyos. Pero ang ating nararamdaman ay hindi pagmamalaki, kundi pagkahabag sa mga kapatid natin na bagamat patuloy na pinangungusapan, nagawin ninyo ang salita malapay noon, ayaw pa rin nila. So ang tanging natin mahabag at ipanalangin. Yan ang ginagawa ng mga pastor. Kaya banal na kahit banal na gawain, ipinapangaral ang pagbibigay. Ang ilan, natuliglig na, hintayin ka nila, alam ko na yan. Hindi nila pinapakinggang mainam. Pero this is not about just memorizing the verses. Ito'y patungkol sa pangungusap ng Diyos na kapag ginanap mo ito, kapatid, lalaya ka dyan sa kahirapang meron ka. Lalaya ka dyan sa problemang meron ka. Na kapag ginanap mo ang pagbibigay ka sa mong bagit handog, ikaw ay palalaguin ng ating mahal na Panginoon iyong kabubuhay. Hindi ka maghihirap. Sabi nga dyan, sabi dyan, hindi ka na raw, hindi ka nagpapahiram, at nagpapahiram. Sabi dyan, ikaw yung nagpapahiram, hindi ka mangungutang. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? So, ibig sabihin mga minamahal, nandun ang pagpapala. At ang kanyang lahi ay pinagpapala. Grabing salita na mahal na Panginoon yan. Amen? Pero despite we hear these words of God, still, some of us, naging, kumbaga sa kuwan, hardened our ears. Na tumigas na yung ating mga pagdinig. At yan po, mga minamahal, ang parating nire-remind sa atin, kaya may banal na gawain, mayroong pangangaral ng pagbibigay ni kasamang bagit handog. Dahil kapag hindi natin ito gawin, mga minamahal, paano tayo makatatagal sa paglalakbay hanggang sa pagbabalik ng Diyos? Amen? Paano mo mararamdaman ang presence ng Diyos sa iyong buhay kung sa bawat ba na gawin para ka na lang natuod dahil hindi ka nagtatapat, hindi ka na gumaganap ka na bumalapay noon. Hindi mo maramdaman ba na presensya ng Diyos? So sa isipin mo, ay, wala ng Diyos. Balik na lang ako sa dati kong gawa. Balik na lang ako sa Egypto. Yan ganun ang inisip ng mga Israelita noon. Amen? Pero sa bawat araw, ipinapakita ng Diyos ang kanyang himala sa mga Israelites as they go, as they journey papunta sa Kanaan. Amen? Bakit? Para hindi mawala sa kanilang isipan na sila'y hindi iniiwanan, pinababayaan ng ating Diyos na buhay. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pero kapag hindi natin gawin ito, mga minamahal, titigas ang iyong puso. Hindi mo dahil walang darating ang pagpapala. So, ibig sabihin, mga minamahal, sasabihin mo, ay, pinabayaan na yata ako ng Diyos. Kaya sabi natin, gawin mo ang susi ng pagpapala. Kapag ibigay mo ka sa mong bagit handog, hindi ka lugi. Panalo tayo parati. Amen? Dapat din sa bawat pagpapala. Supposed to be, wala tayo yan. Pero sa bawat pagpapala, ikasamong bagit handog, 10% ang tithes, another 10% sa ating handog, mga minamahal. So, minimum is 20%. Sa totoo lang, wala tayo yan dapat. Pero dahil sa pagtatapat natin, mga minamahal, darating yan. Pero sa bawat natin ng pagpapala, ihiwalay mo kagad ang para sa Diyos. Huwag na huwag mong gagalawin. Yan ay banal. Sabi ng Leviticus 27:30. Yung 80 na meron ka, desisyonan mo kung anong gusto mong gawin doon. Amen? Kung gusto mong patunayan sa Diyos na talagang mahal na mahal mo siya, kulang ang 10% mahal na Panginoon. Yung aking handog, dagdagan ko. It's your decision. Amen? Anyway, ang sabi ng Biblia, the more you give, the more you will be blessed.
Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Hindi yung kung kailan na tayo, mga minamahal, talagang nandyan na sa, grabe na sa karamdaman, saka lang tayo papayag na gumastos ng malaki. Amen? Oh, pag na-hospital ka, grabe yung isang gastusin mo, lumalabas ang kayamanan mo. Pero kapag ikaw ay at ispa, kumbaga, mga minamahal, ayaw na ayaw mong bitawan, pati para sa malapang ginagalaw natin. Hindi dapat gano'n ang mga anak ng Diyos. Kaya sabi ng Biblia, mga minamahal, sabi dito sa Aklat ng Malakias, Kabanata 3:7, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinaliba. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manumbalik sa inyo. Sabi niya, ibalik niyo sa akin yung kinuha niyo at ako'y babalik sa inyo. Huh? Yung mga hindi niyo binibigay, ibalik sa akin at ako'y babalik sa inyo. See? Ganun lang kasimple ang salita ng mahal na Panginoon. Sino man ang pinakamagaling sa Biblia, sabihin niya kung paano ang explanation nito at paano niya ipilipitin yan. Ito'y salita ng Diyos. Parating sinasabi, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Ibig sabihin, Diyos ang nagsasalita dito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At ang sabi niya, mga minamahal, sabi niya, ngunit siya sabi, saan kami manunumbalik? Ano ibabalik namin? Nanakawan baga ng taong Diyos? Gayon may ninanakawan niyo ako. Ngunit yung sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasapung bahagi at sa mga handog. See? Ibig sabihin, mga minamahal, yung hindi natin pagkaloob na ikasapung bahagi at handog, gaano man kaliit o gaano man kalakihan, mga minamahal, tayo po ay nagkukulang sa harapan ng mahal na Panginoon. At kung gusto mong makalaya, ang sabi niyan, piliin mo ang pagpapala. Huwag mong piliin yung sumpa. Inilatag yan sa harapan natin, mga minamahal, sa bawat araw ng ating buhay. Sa bawat dating ng pagpapala. Amen. Huwag mong isipin kung anong pangangailangan mong mga babayarin. God is able, may kakayahan ng Diyos na magbigay ng katugunan sa lahat ng panalangin meron ka. Huwag mong isipin hindi ka nakikita ng Diyos. Huwag mong isipin na hindi ka na nararamdaman na malapay yung kalungkutan, nahihiya ka, gano'n? Hindi mo isipin, hindi niya alam yan. Makapangyarihan ng ating Diyos. Pero bakit hindi niya ibuhos ang dahil hindi mo ginagamit ang susi na meron ka. Amen? Kung magtapat ka lang sana, yung 50 mil ko, walang magkakilala, pero binigyan ako ng tao hindi ko nakilala. It's miraculously solved yung aking problem. Sinong magbibigay ng 50,000 sa taong hindi mo kilala kung hindi hinipo ng Diyos? Gamitin mo lang yung susi na mayroon tayo, mga minamahal. Amen? At yan, mga minamahal, sinong yung mga ating araw-araw, mga napakinggan natin, sinong gumagawa behind that? Amen? Sinong hihipo ng employer na mas magagaling yung mga kasabay mo, pero ikaw ang pinipili niya? Diyos ang gumagawa ng lahat ng yun. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang ating mahal na kapatid, sabi niya, nagmais kami. Yung aking mais na pabayaan ko dahil pumunta kami ng Umingan at nag-sounding. So nung una tinatawanan ako ng aking katabing lupa dahil bagtulot yung aking mais. Ang himala ng himala nung mag-ani na sila. Amen? Nung mag-ani sila, mas marami pa yung inani ng ating mga kapatid kasunod sa kanyang katabi. Bakit? Inuna niya ang Diyos eh. Amen? Ginamit niya yung kanyang susi. Sinunod niya yung pagpapala, hindi yung sumpa. Kaya dapat sa atin, mga minamahal, kung pagod ka ng nasa kahirapan, pagod ka ng parang napakabigat ng buhay mo araw-araw. Kapatid, itong aral na ito'y ibinibigay para sa ating lahat. Ang pagsunod lamang ang tanging meron ka na hindi namin pwedeng ibigay sa iyo. Amen? Pero itinuturo natin kung paano pagpalain. Sundin mo lang ikasampung bagit tandog, magkaloob ka niyan. Pinakamababa na yan. Amen? As you grow your faith, hindi ka papayag parating kasampung bagit tandog lang yan. Amen? Pero sige lang, magsimula ka kung talagang nahihirapan ka. Simula ikasampung bagit handog lang. Within the standard, pinaka-minimum. Basta nasa minimum lang, walang problema doon. Amen? Pero sabi niyan, as you grow, maniwala ka sa akin, mararamdaman mo kung paano ang Diyos lalakip ang kanyang mga himala sa iyo. Lalakip ang kanyang pagkalinga. Lalakip ang kanyang pag-provide.
kagaya ng ginawa sa amin sa mga Kristyanong nauna sa inyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat na nakaunawa, sumigaw ng praise the Lord. Anong gagawin natin sa kasambumbagit handog? Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, sa talatang 10, mga minamahal, ang sabi niyan, dalhin nyo ang buong kasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. So, ibig sabihin mga minamahal, kailangan pala yan, yung mga pagpapala na yan, kaya binigay sa atin, para yung ikasampung bahagi handog ay dalhin natin sa pastoral house, sa banal na gawain. Yung banal na gawain na yan, hindi yung nasa bus, hindi yung kung nasaan-saan mga minamahal na pagdating mo doon, may karamdaman, pag-alis mo, may karamdaman ka pa rin. Nainting kupong-kupong ka naman tumadalo dyan, wala pa rin pagbabago ang buhay mo. Ay naku, hindi yun ang kamalig ng Diyos. Pag sinabing kamalig ng Diyos, lumalakip ang tanda at ebidensya na kapag ikaw ay naglingkod sa malapay, tinanggap mo sa malapay ng Jesus sa bilang sa rin kapag ligtas Diyos at hari ng buhay, mga minamahal. Pagguling mo, pagdatanggap mo. Sabi nung ating mahal na kapatid, grabe, ang ginawa lang niya, mga minamahal, bahala ka na sa aking malapay noon. Alam ko, sabi nung tutor, operahan yan. Sabi niya, hindi na. Alam ko ang Diyos na magpapagaling sa akin. Anong nangyari, mga minamahal? Pinagaling siya ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit? Yun ang totoong kamalig ng Diyos. Yun ang totoong gawain ng mahal na Panginoon. Yun ang totoong taturo. Nandoon ang man of God, mga minamahal. Amen? At yun ang tinanggap ng bawat isa sa atin, kaya lumaki pa mga ebidensya, mga minamahal. Gumaling ang ating pangmakaramdaman. Nagbago yung ating masamang pag-uugali. Ngayon inayos. Dati black sheep ang tingin sa iyo ng tao. Ngayon kapag may problema, ikaw ang nilalapitan. Bakit? Binihisan tayo ng ating mahal na Panginoon. Palapahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kapag dinala natin yan, mga minamahal, magkaroon daw ng pagkain sa bahay ng mahal na Panginoon. Sa bahay ng mahal na Panginoon, dapat may mga gastusin yan. Kuryente, tubig, gasolina pagpunta sa Bible study. Kapag may pupunta, siyempre yung ating mga beloved workers, papasyalan ng ating mga kababayan may sakit. May mga pupuntahan na mga araw-araw na gampanin, link sa pagliligtas sa kaluluwa ng mga kababayan natin. These are financial requirement. May mga pangangailangan mga financial yan. Ito yun. Hindi ka man ikaw na pupunta doon, na pupunta bahay-bahay, because sa pagtatapat mo, kasama ka, isang bulto yan, isang pamilya, isang one body of Christ. Amen? Dahil hindi naman lahat tayo mga minamahal gifted, masasabi natin talagang may pangaral o may memoryado mga bersikulo o talagang mag-share. Mahihayin tayo, amen? Although lahat tayo tinatawagan gumanap ng bagay na yan. Amen? Pero bagamat hindi ka nakaabot sa Coron, Palawan, pero nagtapat ka, ibig sabihin mga minamahal, kasama ka doon na nag-aabot ng kaluluwa, bawat kaluluwa maligtas doon. Yung mga naligtas doon, mga kitongin, kasama ka. Bakit? Sa iyong pagtatapat na gamit ng Diyos sa kanyang kamalig. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At ang sabi ng Biblia, mga minamahal, subukin niyo ko ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon na mahukbo. Kung hindi ko bubuksan sa inyo dungawan sa langit at ihulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Grabe. Take note, ang pinakamabigat doon, parating narinig nyo, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Hindi si Brother Joben, hindi ating beloved Lord and preacher, hindi ang mga pastor na nagsabi. Sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Amen? Pag sinabi ng Diyos, mangyayari yan. Amen? Oo, totoo yun. Hindi nagsisinungaling kailanman ng Diyos. Amen? So kapag sinabi niya, paniwalaan mo, mangyayari. Siya nagsabi. Okay lang kung chismis lang yan. Pero hindi. Ang sabi niyan, sabi ng Panginoon na mahugbo. Ang kailangan lang ngayon, kapatid, pumili ka. Gusto mo pagpapala, sumunod ka. Kung ayaw mo, gusto mo sumpa, huwag ka sumunod. Okay lang, bahala ka. But take the consequences. Kapag yung ikaw pinagpala, you enjoy the blessing. Pero kapag ikaw ay napunta sa sumpa, dahil decision mong ayaw sumunod, huwag ka nga ngawa-ngawa mamaya. Huwag ka magtatanong. Huwag ka magsisisi kanino man. Amen? Huwag mo sisisihin ang sino man. It is your decision.
nasa atin ang pagdidesisyon. So sa bawat ba na gawain, is a chance for us para na sa ganoon mapatunayan sa mga Panginoon kung gaano natin pinagkakatiwala ng kanyang mga salita. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At atin na pong hawakan yung ating pong kasambagit handog. Di panalain po ng ating mga kapatid, ating beloved elder, Brother JR. Amen. Praise the Lord. ating mahal na Panginoon, yung gising na palakpak sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord!
Lord to God, Amen. At tayo natin tumayo, mga minamahal. Tayo natin tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Tayo natin po minamahal mga aral. Ating beloved elder, Brother Romy Benitez. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Elder Joben Ferrer. Tayong lahat mga minamahal ay magkaisang manalangin sa ating dakilang Diyos upang tayo ay kanyang samahan at gabayan sa umagang ito. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, Ama naming banal na mapagpala Diyos na magkapangyarihan sa lahat sa pangalan mo. Aming pinakamamahal na Panginoong Isus, aming pinapaabot, sama-samang nagpapasalamat sa iyo, Panginoong Isus, na muli kami iyong sinamahan, Panginoong Isus, sa aming pagsamba sa umagang ito, Panginoon. Maraming salamat na patuloy na kami iyong kinakahabagan, Panginoong Isus, na sa lahat ng bahagi yugto ng aming pananambahan na ito'y iyong nilangisan at binasbasan, patunay na iyong ipinadama ang iyong matamis at banal na presensya sa aming kalagitnaan. Maraming salamat, aming pinakamamahal na Panginoong Isus, at narito kami, Panginoong Isus, dumudulog sa banal na trono ng iyong biyaya, humihingi ng kapatawaran. Patawarin mo kami sa aming mga pagkukulang, pagkakasala ayon sa iyong pangako, Panginoong Isus, na if we confess our sins, you are faithful and just and cleanse us from all unrighteousness. Linisin mo kami, hugasan ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo, at sa pag-aaral ng iyong salita sa ganang akin, wala akong magagawa, Panginoong Isus. Ikaw ang magbigay ng karunungan. Let my lips be thy lips, Panginoong Isus, at buksan ang puso, pang-unawa ng bawat isa, Panginoong Isus. Once again, O Lord, bless thy word, and through the first prayer of dearly beloved Pastor William Estrada Almeida, we bind and cast out the power of darkness, unbelief and doubt. Cast out in Jesus' name. Hallelujah. Praise the Lord. Lahat ng gising na gising ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. At ang pinakamataas na papuri, pagsambat, pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At we give ating pinapabot, mga minamahal, ang ating paggalang sa ating parents in the Lord. At sa mga hindi natin makalimutan turo at aral ng ating beloved Pastor Willie Estrada Almeida at ang ating Assistant Pastor Lina Kumon Almeida. Isang mapagpalang umaga sa bawat isa sa atin, sa ating beloved visitors, sa ating mga live webcast viewers. Isang mapagpalang umaga po sa bawat isa sa atin, at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos, at nakahanda na po ba ang bawat isa na makinig ng buhay at pinagpalang salita ng ating dakilang Diyos? Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. Naalala ko, mga minamahal, ang salita ng ating dakilang Diyos na ang sabi, mga minamahal, na sabi ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, na ang sabi, upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. Amen. Kung ating titignan, mga minamahal, yung word doon na nabanggit na church, maaring iniisip natin, mga minamahal, na ito ay isang malaki o napakagandang gusali o building, mga minamahal. Ngunit ang tinutukoy dito na church, mga minamahal, tayo, mga minamahal, ang bawat isa. At ang church na tinatawag sa Greek word, mga minamahal, ay ecclesia, na ang ibig sabihin, the called out ones. Tayong lahat
ay tinawag ng ating dakilang Diyos. Amen. Kaya sa umagang ito mga minamahal, talagang tayo mga minamahal ay talagang tayo ay makinig mga minamahal at talagang tayo ay talagang gising na gising dahil ang ating papakinggan ay ang salita ng ating dakilang Diyos. At ating buksan mga minamahal ang ating mga Biblia dito po sa aklat ng Proverbs chapter 22 verse 1. Kindly po, pakibasa po. Proverbs chapter 22 verse 1. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Kawikaan, Kapitulo 22, ang talata po ay 1. Ganito po sinasabi, ang mabuting pangalan ay maiging piliin kaysa malaking kayamanan at ang magandang kalooban kaysa pilak at ginto. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkabasa ng kanyang salita. Ito mga minamahal ang sinabi ng isang tao, pinakamayaman na tao, pinakamatalino na tao sa kanyang kapanahunan. Mga minamahal na ang sabi mga minamahal, ang mabuting pangalan ay maiging piliin kaysa malaking kayamanan at ang magandang kalooban kaysa pilak at ginto. So bakit sinabi ito ni Haring Solomon mga minamahal na mainam o mabuti na piliin ang magandang pangalan? Lahat tayo mga minamahal, since na tayo ay ipinanganak, mayroong tayong kanya-kanyang pangalan at mayroong tayong kanya-kanyang apelyido. Amen. Ngunit sinabi ni Haring Solomon dito mga minamahal na mabuting piliin ang magandang pangalan kaysa pilak at ginto. Sa ating panahon, mga minamahal, kung ating titignan sa buhay ng mga tao, mga minamahal, ano ang kalimitan, ano ang laging ginagawa ng tao, ano ang laging pinagsisikapan, pinagkakabalahan ng tao, mga minamahal? They are chasing the great riches. Amen. Hindi po masama mga minamahal na magkaroon ng mga bagay na yan mga minamahal. Dahil kung iyong piliin, ating pipiliin mga minamahal, ang mabuting pangalan mga minamahal, ikaw, tayo ay magkakaroon ng magandang pananampalataya. Kung mayroon kang mabuting pangalan, magkakaroon tayo ng mabuting paglilingkod, mayroon tayong mabuting pagbibigay. Amen. So ito ang kalimitan, karamihan na pinipili ng tao mga minamahal. Sa buhay ng tao, kung ating titignan mga minamahal, ang iba talagang ang gabi ay ginagawang araw upang ma-accumulate, magkaroon ng maraming kayamanan mga minamahal. Andyan pa nga mga minamahal na maraming tao na gagawin ang lahat, manlamang sa kapwa, manlamang sa negosyo. Andyan na ating nababalitaan o naririnig na mayroong mga tao na nangi-scam. Amen. Upang sila ay makapag-accumulate ng maraming kayamanan, mga minamahal. Hindi masama na ang bawat isa sa atin na magsikap, mapaganda ang iyong buhay, ang ating buhay. Ngunit bakit sinabi ito ni Haring Solomon mga minamahal? Dahil ang taong mga minamahal, pag marami ng
wealth, marami ng great riches, mga minamahal, nakakalimutan na ang ating dakilang Diyos. Amen. Nakakalimutan na ang ating dakilang Diyos na nagbigay ng pagpapalang ito, mga minamahal. Ang sabi sa aklat ng Ecclesiastes chapter 7 verse 1, mga minamahal, ang sabi ulit dito, mga minamahal, a good name is better than precious ointment in the day of death than the day of one's birth. Ang mabuting pangalan ay maigi kaysa mahalagang ungkwento, at ang kaarawan ng kamatayan kaysa kaarawan ng kapanganakan. Amen. Kung titignan sa ating buhay, mga minamahal, kung nais natin mapaluguran ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, piliin natin ang mabuting pangalan. Amen. Dahil ang ating dakilang Diyos, God is not impressed by silver and gold. Bakit, mga minamahal? Dahil ang ating dakilang Diyos, siya ang may-ari ng lahat ng bagay dito sa sanlibutan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Bilanggit dito ni Haring Solomon, mga minamahal, dahil ito ay kanyang naranasan, mga minamahal, kaya't ito ang kanyang inire-remind, pinapaalala sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Dahil ang tao, mga minamahal, pag maraming wealth, riches, talagang nakakalimutan ang ating dakilang Diyos. Ipinagpapalit ang pananampalataya, ipinagpapalit ang paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ano ang patunay, mga minamahal? Na kahit nasa iyo na, nasa atin na ang kayamanan na yan, mga minamahal. Ano po ang sinasabi, mga minamahal, sa aklat ng Matthew chapter 16 verse 26? Kindly po, pakibasa. Dito po sa aklat po ng Mateo sa kabanata 16, talatay 26, sapagkat ano ang pakikinabangin ng tao kung makamtan niya ang buong sanglibutan at mawawalan siya ng kanyang buhay? O ano ang ibibigay ng tao na katumbas sa kanyang buhay? Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kung halimbawa sa oras na ito, mga minamahal, papipiliin tayo, mga minamahal, kung ano ang iyong pipiliin, ang mabuting pangalan o ang great riches, mga minamahal. Ating nabasa dito sa aklat ng Mateo, mga minamahal, malinaw ang sabi dito, mga minamahal, na makamtan man ang buong sanlibutan ng mga minamahal kung mapahamak naman ang ating kaluluwa, mga minamahal. Maaring sa ating mga minamahal, ang iba sa atin, you will choose, or majority, they will choose great riches, mga minamahal. Ngunit malinaw, mga minamahal, ang sinabi ni Haring Solomon, na mabuti na piliin ang magandang pangalan. Amen. So itong ating tinatalakay, mga minamahal, ating bigyan ng titulo na the important of your name. Mahalaga ang iyong pangalan, ang ating pangalan sa ating dakilang Diyos. Amen. Mamaya-maya ating makikita kung bakit mahalaga ang iyong pangalan, ang ating pangalan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na kung bakit mainam na piliin ang mabuting pangalan.
Kung sa lumang tipan mga minamahal na ang sinabi na maiging piliin ang mabuting pangalan mga minamahal, ano naman ang sinasabi sa bagong tipan mga minamahal? Ating basahin mga minamahal in the book of 2 Timothy chapter 2 verse 1 up to 2. Kindly po pakibasa. Dito po sa ikalawang sulat ni Apostol Pablo kay Timoteo, ang kabanata po ay 2 at ang talata po ay 1 hanggang 2, ito po sinasabi, kaya nga anak ko, magpakalakas ka sa biyayang nasa kay Kristo Jesus, at ang mga bagay na iyong narinig sa akin sa gitna ng maraming saksi, ay siya muring ipagkatiwala sa mga taong tapat na magkapagtuturo naman sa mga iba. Amen. Amen. Praise the Lord. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Doon sa ating teksto, doon sa ating nabasa mga minamahal, that King Solomon telling us a good name to be choose. Amen. Bakit mainam na piliin ang magandang pangalan mga minamahal? Dahil sa iyong pangalan, andyan ang iyong mabuting reputation mga minamahal. A good name. Amen. Dito sa ating nabasa mga minamahal, na sinabi ni Apostol Pablo mga minamahal, kaya Timoteo, ang sabi mga minamahal, do therefore my son be strong in the grace that is in Christ Jesus. Ito ang sinabi ni Apostol Pablo mga minamahal. Be strong in the grace that is in Christ Jesus. Kung inyong pansinin mga minamahal, dito sa ating nabasa, hindi sinabi ni Apostol Pablo mga minamahal kay Timoteo na be strong in money, be strong in silver, in gold, be strong in the riches in this world. Amen. Na ang sinasabi ni Apostol Pablo kay Timoteo mga minamahal, na it's all about God ang kanyang sinasabi, na kung ano ang kanyang narinig, ano ang kanyang napakinggan, ano ang naituro ni Apostol Pablo sa kanyang mga minamahal, ito ay kanyang ipamuhay. Amen. Na naituro sa kanya ang mabuting pananampalataya, naituro sa kanya ang may pagkatakot sa ating dakilang Diyos. Ganon din sa iyo, sa ating buhay, na ituro na lahat ang kahalagahan ng pananampalataya, na ituro kung paano tayo matakot sa ating dakilang Diyos, na ituro kung paano tayo maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na nais ng ating dakilang Diyos sa bawat isa sa atin, na kung ano ang iyong natutunan, ano ang iyong napakinggan, ay ibahagi din, iyong ituro din sa iba mga minamahal. Amen. So yun yung kahalagahan ng iyong pangalan, ng ating pangalan mga minamahal, na ano ba yung maituturo mo, ano ba yung maituturo natin sa ating mga kapitbahay, sa ating mga kababayan, mga minamahal, mga ating katrabaho, mga minamahal. Amen. Na kung ano yung iyong napakinggan, at ikaw, tayo ay tumino mga minamahal dahil sa iyong napakinggan na salita ng ating dakilang Diyos, na ito din ay ituro mga minamahal. Amen.
ang ating iginagalang na Ebanghelista, mga minamahal, Pastor Willie Estrada Almeida, na iniwan ang marangyang buhay, iniwan ang politika, mga minamahal, at pinili na maglingkod sa ating dakilang Diyos, ipangaral ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ikaw, ako, tayong lahat ay naabot ng salita ng ating dakilang Diyos. Amen! Yun ang ligasiya na naipamana ng ating dear beloved pastor sa bawat isa sa atin. Amen. Although hindi tayo napamanahan ng mga bagay dito sa sanlibutan, mga minamahal, ngunit yung kanyang ligasiya, yung kanyang naipamana sa bawat isa sa atin, ang salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Ating palagpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang tanong, mga minamahal, are we living in the legacy na mayroon tayong maiiwan, mga minamahal? Halimbawa, mayroon ba tayong maiiwan sa ating mga anak na legasiya, mga minamahal? Maipamana sa kanila ang salita ng ating dakilang Diyos. Although wala tayong maipamana na mga bagay, mga minamahal, mayroong maipapamana sa kanila na nandito sa kanilang isip, nandito sa kanilang puso, ang salita ng ating dakilang Diyos. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kung nais nating malugod ang ating dakilang Diyos, ma-impress sa iyong buhay ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, choose a good name, mga minamahal. Amen. Mayroon kang pangalan, which is ibig sabihin, ikaw yan. Mayroon kang apelyido, mayroon tayong apelyido, mga minamahal. Mayroon tayong family name. Your first name is about you. Yung ating last name naman, mga minamahal, yan ang nagbibigay, mayroong impact sa buhay ng tao. Mayroong influence na tinatawag, mga minamahal, mayroong legasiya. Amen. Di po ba sa atin, yung ating mga pangalan, minsan ipinagmamalaki natin ang ating pangalan. Amen. Bakit natin ipinagmamalaki ang ating pangalan, mga minamahal? Look, mga minamahal, tignan po natin, mga minamahal, sa ating buhay, sa sanlibutan, sa mundo, mga minamahal, ating tignan ang mga bagay na tinatangkilik ng lahat ng tao, mga minamahal. Ano ang mga tinatangkilik ng mga tao? Andyan ang mga tinatawag na mga bag, mga imported na bag, mga mamahalin. Andyan ang Hermes, Louis Vuitton, Kentucky. Kentucky, yan po ay apelyido yan. Sa mga sasakyan naman, mga minamahal, andyan ang Diesel, Honda, Kawasaki, Ford, Mercedes-Benz. Yan ay family name, lahat, mga minamahal. Amen. Tignan nyo naman, mga minamahal, kung gaano ka-impact ang mga apelyido na yan sa buhay ng bawat isa, sa buhay ng tao. So sa iyong buhay, sa ating buhay, mga minamahal, bilang Kristiyano, bilang mananampalataya ng ating dakilang Diyos, we have to choose a good name, mga minamahal. The Word of God give us to choose
Amen. Katulad ng ating beloved pastor na pinili niya ang mabuting pangalan, mga minamahal. Amen. At kahit saang part ng Pilipinas, maging sa ibayong dagat, andyan ang good name ng ating beloved pastor. Amen. Ganon din sa ating buhay, mga minamahal. Kaya't napakahalaga na piliin mo ang magandang pangalan. Amen. Dahil pag pinili mo, pinili natin, mga minamahal, ang magandang pangalan, mga minamahal. Gusto mo, gusto ko, gusto nating lahat ang magandang pangalan, mga minamahal. Tayong lahat ay dadalo 3 times a week sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos. Amen. Pag ikaw ay may magandang pangalan, mga minamahal, pinili mo ang magandang pangalan, mga minamahal, mayroon kang kabanalan. Pag pinili mo ang magandang pangalan, andyan ang patuloy na naglilingkod, hindi humihinto sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At sa patuloy na paglilingkod, ikaw ay patuloy na pinagpapala ng ating dakilang Diyos. Amen. Ating napakinggan sa mga nagpatutuo kanina, mga minamahal, na sila ay talagang patuloy na pinagpala ng ating dakilang Diyos dahil sa kanilang patuloy na pagdalo. Tingnan niyo, mga minamahal, pagdalo lamang ang ginagawa. Dahil totoo ang salita ng ating dakilang Diyos. Na pag pinili mo ang mabuting pangalan, mga minamahal, ano sabi sa salita ng ating dakilang Diyos, na ikaw, ako, tayong lahat ay bibigyan ng kapangyarihan, mga minamahal. Amen. Acts chapter 1 verse 8, mga minamahal, na bababa sa inyo ang Espiritu ng ating dakilang Diyos at bibigyan tayo ng kapangyarihan. At lahat ng napatungan ng iyong kamay, sila ay magsisigaling at magsisilayas ang mga masasamang espiritu. Amen! Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na ang sabi nga, Lucas chapter 10 verse 20, na ang mga masasamang espiritu ay nagsisilayas, mga minamahal. Dahil ikaw ay mayroong kapangyarihan na galing sa ating dakilang Diyos. Ngunit ano, mga minamahal, ang sabi, mga minamahal, kung nagsisuko ang mga masamang espiritu sa iyo, nagsisuko ang mga demonyo, mga minamahal, ang sabi, huwag ninyong ikagalak yan. At ang sabi, ang inyong ikagalag, ang inyong mga pangalan ay nakasulat doon sa langit. Praise the Lord. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya ganon kahalaga ang mabuting pangalan, mga minamahal, ganon kahalaga na talagang mabuting piliin ang mabuting pangalan kaysa great riches. Amen. Of course, hindi masama na tayo ay magsikap, hindi mapasama na mabigyan ng kinabukasan ang ating mga pamilya. Ngunit, huwag tayong hihinto sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Amen. Dahil ang nagbibigay ng lahat ng mga bagay na ito, ng mga great riches, silver and gold, walang ibang nagbibigay kundi ang ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Pag mayroon tayong mabuting pangalan, mga minamahal, tumitibay ang iyong pananampalataya, ang ating pananampalataya, mga minamahal. Amen. So, ibig sabihin, maganda pala ang magandang pangalan, ang mabuting pangalan, mga minamahal. Amen.
At last verse na mga minamahal, kindly po, pakibasa po sa Revelations chapter 3, verse 5. Dito po sa Apokalipsis ni Juan ng Kabanata po ay 3 at ang talata po ay 5, ito pong sinasabi, ang magtagumpay ay daramtang gayon ng mga puputing damit at hindi ko papawiin sa anumang paraan ang kanyang pangalan sa aklat ng buhay at ipapahayag ko ang kanyang pangalan sa harapan ng aking Ama at sa harapan ng kanyang mga anghel. Amen. Praise the Lord! Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Tingnan niyo mga minamahal, ang sinabi dito mga minamahal. Ang magtatagumpay. Malinaw mga minamahal, ang magtatagumpay ay daramtang gayon ng mga mapuputing damit at hindi ko papawiin sa anumang paraan ang kanyang pangalan. Ganyan kahalaga ang iyong pangalan, mga minamahal. Amen. So napakahalaga pala, tama yung sinabi ni Haring Solomon na maigi, na mainam, na piliin ang magandang pangalan. Although sa ating buhay, talagang tayo ay dumaranas, mga minamahal, dumadanas ng pagsubok, persecution, pag-uusig. Ano yung ating nabasa kanina mga minamahal? Be strong! Sabi doon sa ating binasa. So, ibig sabihin, magpakalakas ka, magpakalakas tayong lahat, mga minamahal, upang pagdating ng panahon, mga minamahal, haharap tayong lahat doon sa kalangitan, sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Tingnan niyo ang pangako ng ating dakilang Diyos at hindi ko papawiin sa anumang paraan ang kanyang pangalan. Amen. Hindi papawiin, mga minamahal. Hindi papawiin ng ating dakilang Diyos ang mga pangalan ng mga nagtagumpay, mga minamahal. So lahat ng nagtagumpay, lahat ng magtatagumpay ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos at yan, mga minamahal, ang salita ng ating dakilang Diyos. Yan ang ating pipiliin, ang mabuting pangalan. Dahil pag pinili mo, pinili natin ang maiging pangalan, andyan na lahat, mga minamahal. Pag pinili mo ang mabuting pangalan, patuloy kang maglilingkod, patuloy na dadalo 3 times a week, mga minamahal, patuloy na magbibigay ng may katapatan, mayroong kabanalan, mga minamahal, at hindi tayo manglulupaypay. Amen. Kung sa ating buhay sa ngayon, mga minamahal, hindi pa natin pinipili ang mabuting pangalan. Sa oras na ito, piliin muna ang maiging pangalan. Amen. Dahil ang ating buhay, ang iyong buhay, mga minamahal, hindi natin alam kung hanggang kailan tayo dito, mga minamahal. Amen. Hindi natin alam kung kailan tayo kukunin ng ating dakilang Diyos. Kaya't habang malakas pa, habang buhay pa, ay piliin na natin ang mabuting pangalan na sinabi ni Haring Solomon, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord!
purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At yan po ang salita ng ating dakilang Diyos na nawa mga minamahal ay mailagay natin sa matabang bahagi ng ating puso na huwag baliwalain ang salita ng ating dakilang Diyos na ating napagkinggan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. You did not wait for me to draw near to you, but you clothed yourself with frail humanity. You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me. I'm forever grateful to you. I'm forever grateful for the cross. I'm forever grateful to Jesus that you came to seek and save the lost. These are the God. You did not wait for me to draw near to you, but you clothed yourself with frail humanity. Yes, O Lord. You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me. For I'm forever grateful to you. I'm forever grateful for that cross. And I'm forever grateful to Jesus that you came to seek and save the lost. And I'm forever grateful to you. Yes, hallelujah, hallelujah. I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to Jesus that you came to seek and save the lost. Simple is the Word of God. Alam po niyo mo, minamahal, madaling sabihin, pumili ng maging maganda yung pangalan. Hindi walang batik na pangalan. Pero kapag nandun ka na sa sitwasyon, hindi napakadaling pili. Kakailanganin mo ng kalakasan na nanggagaling sa Diyos. Kakailanganin mo ng tatag na kaloob ng ating malabay. Kahit kung sa oras ito mga minamahal, we all have the decision always to choose having good name. Let us be thankful unto God. Maging mapagpasalamatin tayo sa Diyos. Amen. Sabagat sa bawat buhay na mayroon tayo, sa bawat araw na mayroon tayo, siya ang Diyos na kumakalinga at gumagabay sa atin. Sa oras ito mga minamahal, tayo lahat ay magpasalamat sa Diyos. Tayo dumalangin. Heavenly Father,
Maraming salamat po, mahal na Panginoon, sa lahat ng pagpapalat, pagkalinga mo sa aming buhay. Madalas nagkakamali kami. Madalas ang desisyon namin hindi ang ayon sa iyong banal na kalooban. Madalas nasusunod ang aming kalooban at hindi ang iyong kalooban. Ngunit kami mapalad, meron kaming Diyos na mapagpatawad. Meron kaming Diyos na nagmamahal sa bawat isang makasalanang tulad namin. Iyon ang aming pinanghahawakan, mahal na Panginoon. Hindi ka bumibilang ng kasalanan. Ngunit naghihintay ka ng paghingi ng kapatawaran. Sa oras nito, mahal na Panginoon, guide us. Help us. Gusto namin magmana ng buhay na walang hanggan. Tulungan mo kami. Gawin ang mga desisyon sa aming mga buhay ayon sa iyong banal na kalooban. Sa panalangin ng aming ginagamit, Marabangarista Estrada Almeida, ayon po maminal ng mga gawa. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Sa ating mga beloved newcomers, ating beloved visitors, ating beloved viewers, saan man kayo naroon sa oras ito, tanggapin niyo, mahal na Panginoon. Huwag niyong pabayaan matapos ang banal na gawain, hindi niyo tinatanggap ang Diyos. Hindi pinangako ang bukas. Ngayon, ang araw ng kaligtasan. Sa oras ito, may namahal, sama kayo naroon. Ganapin niyo ang pagtanggap sa ating mahal na Panginoon. 4 ang reglamento ng kaligtasan. Unang-una ay pananampalataya. Manampalataya ka sa isang Diyos. Walang ibang ating mahal na Panginoong Isus. Pangalawa ay pagsisisi. Lahat ng tayo may magkasalanan. Lahat ng tayo nagkakamali. Kaya kailangan magsisi tayo, pero hindi sa tao. Kundi magsisi tayo mismo sa Diyos. Sapagat ang Diyos natin ay buhay. Walang ibang ating mahal na Panginoong Isus. Pangatlo ay bautismo sa tubig sa pangalan ng Panginoon. Acts 2:38. Pag ginanap natin daw ito, mga minamahal, tatanggapin natin ng Espiritu at tayo magkakapangyarihan. Kapangyarihan palayasin lahat ng gawa ng kaaway sa ating buhay. At ang pang-apat ay ang bautismo sa Espiritu. Kung paano madama ang banal presensya ng Diyos. Pagpapala yan. Sapat yan ay mismo gumagawa ang ating mahal na Panginoon. Kahit sa oras na tanggapin niyo, mahal na Panginoon, lahat ang aking sasabihin sa mga kayo naroon, sabihin niyo, mahal na minamahal, dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan, aming pinakamamahal na Panginoon Isus. Maraming salamat po sa iyong salita na aking napakinggan sa araw nito. Humihingi ako ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawang pagkasala. Mula nung ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Patawarin mo ko. Nais ko magmana ng buhay na walang hanggan. Isulat mo nawa ang aking pangalan sa kalatang buhay dyan sa kalangitan. Sampu ng aking mamahal sa buhay. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Gawin mo kung ito ay Kristiyano sa isip, salita at katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming sawat panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Kami na lang po maminamahal. Dakilang Diyos, ang mambandal sa iyong pangalan, pinakamamahal sa mga narito yung mga anak. Saan man sila naroon, tumugon sa iyong panawagan. Sila tumanggap sa iyo, mahal na Panginoon. Ano man kanilang pangangailangan sa oras ito, tagunin mo sa mga kaparaanan. Walang bagay na mahirap sa iyo. Walang imposible sa iyo, mahal na Panginoon. Ano man kanilang mga karamdaman, ano man mga kahilingan ng iyong mga anak, mahal na Panginoon. Alam kong walang bagay na mahirap sa iyo. Sa pandalangin na aming ginagamit ng Marabangarista Estrada Almeida, ay pumaminaman ng mga gawa. Ito ang aming inalalapit sa mga Panginoon. Patawarin mo po sila sa kanilang mga napagkasala. Gawin mo silang tunay na Kristiyano sa isip sa katotohanan. Hindi una tuloy naman naway tumala Panginoon, kundi simula pa lamang ito upang kasi aming makasama sa paglilingkod hanggang sa iyong pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating mga personal na pangangailangan. Tayong lahat ay dumalangin. Hallelujah. Kung tayo po may mga karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po may mahal sa buhay, nais nating ilapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay taas. Walang imposible sa Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Nakinang Diyos ang bandas yung pangalan ay pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talastas mo bawat puso, mahal na Panginoon. At ayon sa salita, pag aming malang Santong Espiritu, kami kapag palasin at tanggaw ng kaaway. Sa oras na ito,
sa pandalangin na aming ginagamit ng Evangelista with Estrada Almeida, ang pumaminam ng mga munggaw, sama-sama namin sinasaway lahat ng demonyo na makaramdaman, TB, diabetes, cancer, leukemia, drug addiction, kasaut in Jesus' name, mga pananapay-pay, pananamig, kasaut in Jesus' name, pagkababagi sa iglesia, kasaut in Jesus' name, datang uri ng karamdaman, ay kumatugas out, be healed in Jesus' mighty name, kasaut in Jesus' name, in Jesus' mighty name, amen, be blessed, hallelujah, hallelujah, be blessed, hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Tayo natin tumayo mga minamahal, amen. At the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord. At huwag magbibiro mga minamahal, sabay talon mga minamahal, ang ginin natin with faith na yung ating mga panalangin, ito'y ating na pong natanggap na. Amen? Lahat po muna pinagpali pong malakpak ng malakas ating mga Panginoon. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and amen. Praise the Lord. At dyan po tatapos sa ating pong pagkakasalita ng Diyos. At tayo po idudako sa ating pong mga announcement. Narito po ang ating pong beloved elder, our brother Juna Mara. Praise the Lord.